Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ating pong beloved Ate Vine, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. At tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay pinagtipon-tipon ng ating dakilang Diyos sa dakong ito upang ating po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Wala po tayong ibang gagawin kundi ang magpuri sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Ano man ang ating pagod, amen, sa ating mga trabaho, mga minamahal, amen, tayo pa rin po ay hindi makakalimot, mga minamahal, amen, sa dakilang araw na ito na itinalaga ng ating dakilang Diyos na ating po siyang papupurihan, pasasalamatan, mga minamahal, amen, sapagkat ang ating dakilang Diyos ay napakabuti sa ating mga buhay, amen, napakabuti ng ating dakilang Diyos na tayo patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos saan man tayo pumunta, saan man tayo dako naroon, mga minamahal, amen, nariyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Yung kalakasan, kalusugan, kagalingan ng ating mga karamdaman, yung pagbabago ng ating mga buhay, yung mula tayo sa isang mahirap, tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos, amen, tayo binigyan ng kapayapaan, katahimikan, kagalakan sa ating puso't isipan, amen. Tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy na pinagtatagumpay ng ating dakilang Diyos sa mga pagsubok na ating pinagdaraanan. Kaya wala tayong ibang maigaganti sa ating dakilang Diyos, kundi ang ating po siyang papurihan, amen. Sa papurihan, amen, aawitan po natin siya ng makalangit na awitin, mga minamahal, amen. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. May kapangyarihan sa pagpupuri, kaya wag po nating tipirin ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Gaya po, mga minamahal, amen, ng isang puno. Ang puno kapag nagpupuri, nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Kaya kung ang mga Kristiyano ay magpupuri, mga minamahal, amen, matutulad ang isang Kristiyano doon sa puno na nagpupuri. Amen. Kung ang Kristiyano, mga minamahal, amen, ay may mga problema, suliranin, mga pagsubok na pinagdaraanan, isa lamang ang nais ipagawa sa atin ng ating dakilang Diyos, ang atin po siyang pupurihin, mga minamahal. Amen. Kaya bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, tayo po muna ay tumayo, ang lahat ay nihiling na tumayo, ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O rigil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, kami po malapinoon ay hallelujah, lubos na nagpapasalamat sa araw na ito, sa patuloy na pag-iingat sa bawat isa sa amin, sa dakilang pagkakataon, na patuloy mong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba o malapinoon, hallelujah, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved assist, sa mga beloved song leader, kami aming mga minamahal mga kapatid na mabibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat, ipahayag ang iyong dakilang pag-ibig sa kanilang buhay o malapinoon. Hallelujah. Tambahan mo po sila sa mga mag-a-assist sa patutuo, sa mga kukuhan na magpapatutuo, sa mga papuring awitin na iaalay po malapinoon. Hallelujah. Na mapinagpalang mga awit sa araw na ito mula po sa kapunan ng Beloved Children Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Kumilos ka po malapinoon. Hallelujah. Sa aming kalagitnaan na iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo kaming lahat malapinoon, yung Santong Espiritu. Hallelujah.
at sa aming pagbibigay na aming kasabong bahagit handog, patuloy mo kaming tulungan o malapinoon makasunod sa iyong banal na kalooban. Buksan mo po pang unawa kaisipan, hallelujah, lalong-lalo na mga nag-aalinlangan, hipuin mo po ang kanilang mga puso, malapinoon, hallelujah. At higit sa lahat, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na amin pong hallelujah mapapakinggan sa araw na ito, dadalhin ang aming pinagpalang mga aral sa araw nito malapinoon, hallelujah. Lakipan mo po ng kapangyarihan, hallelujah. Samahan mo po siya, gawin mo po siyang daluyan ng masaganang pagpapala sa mga tagapakinig na ito po'y tumimo sa aming mga puso't isipan, hallelujah, aming maipamuhay o malapinoon. At sa aming mga minamahal mga kapatid na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, hallelujah, i-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas, lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At bago po tayo umawit ng mga joyful songs, isa po munang malumanin na awitin para po sa ating napakabait na Diyos na buhay. Amen. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurian, pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurian, pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Every day with Jesus, sweeter than the day before.
Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, amen, hallelujah, is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Every day I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly
I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for there is Jesus, day after day. I live for there is Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Lay your hand, mighty Lord, on the waves. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hands, mighty Lord, on the waves. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds
clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God and Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous thing, who only doeth wondrous thing. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the
whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of a great King. Down His glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. More to be desired are they than gold, yet much by gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, enlightening the eyes. More to be desired are they than gold, yet much by gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous altogether. More to be desired are they than gold, yet much by gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like You, my dear Lord. As for me, I will behold Thy face
face. O aming Diyos, inaasang mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Jesus is the joy of living, is everything to me. I will do as He commands me, and where He leads I go. He is the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. I will do as He commands me, and where He leads I go. He is the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. When I counted all my blessings, and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul, and He made me whole, and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing
He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, when I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the whirlwind I was speeding round. You stopped the speeding, give me a beginning from a solid ground. No, life has a purpose, life not a circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Now my souls are very clear, white here is standing near. Everything seems black and white since I saw your love. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through.
I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. Oh, loving and patient he must be. He's still working on me. There really ought to be a sign upon my heart. Don't judge him yet, there's an unfinished part. But I'll be perfect just according to his plan, fashioned by the master's loving hand. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. In the mirror of his word, the reflection that I see makes me wonder why he never gave up on me. He loved me as I am and helps me when I pray. Remember, he's the potter, I'm the clay. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. His love for me is suffered from agony. His love for me, he died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. His love for me, he suffered from agony. His love for me, he died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan.
kalangitan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Oh, when I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. Now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through each valley and each ride. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on each breath and you each day. And with love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through each valley and each ride. There's a love that I can depend on each present you each day. And with love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Oh, what peace, oh, what joy, oh, what irreplaceable comfort I enjoy when God's children get together and sing praises to the King. This feeling I just couldn't trade for anything. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better
When God's children get together, it feels so good just being here again. Just look around and you will see happy faces where those faces used to be. Jesus saved us by His mercy, placed the saint in His family, and now His fellowship meant all the world to me. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga lakad karamdam ay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig.
kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalahiyas. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, kasalanan nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay nakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, you are so good to me, oh Jesus. You are so good to me, oh that is Jesus. You are so good to me, you've been good. We praise your name. And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way,
And when I think of where I could have been, I just got to stop and say, oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. You've been good. We praise your name. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit, sabay-sabay na humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit, sabay-sabay na humimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. O kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. O kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. O kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay at ating ikaw ay sabayan mo ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. O kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. O kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay at ating ikaw ay sabayan mo ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalambot pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. O Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalambot pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan.
sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, awit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! At taas ang Diyos kami, humaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho.
may awit, may sayaw, sa pagpupuring para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapangal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen. Hallelujah, hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoong Jesus. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, cause the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. We'll try Jesus, my Lord and my God. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing nakilaang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Napakabuti mo sa akin. Amen. Hallelujah. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot,
sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, Ikaw Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-rati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city and street. Singing everywhere you go, tell everybody on beat. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah, proclaim it on the city and street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. I came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, spill on every one of them, and the wind that blew at Pentecost. Praise God! It's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keep blowing and blowing again. The wind is blowing again, hallelujah. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I will give him glory, I will give him praise, I will shine his light deep into the night. I will give him glory, I will give him glory,
I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart has to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang
Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Amen, hallelujah. Purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Trina, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Hallelujah, hallelujah. Purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Trina, bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. O si Jesus Trina, o purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Amen. Hallelujah. Come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise His coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a sure victory. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus. We have the victory. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, ye children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Hallelujah, amen, amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, ye children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya,
wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Walang karamdaman, amen, sa kalangitan. Walang karamdaman sa kalangitan. Walang karamdaman sa kalangitan. Tunay na masaya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus na mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Hallelujah! Ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping us alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping us alive. My Jesus, keeping us alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. He's all over me, and he's bubbling up beside, bubbling up beside, bubbling up beside. He's all over me, and he's bubbling up beside. My Jesus, bubbling up beside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up beside, bubbling up beside, bubbling up beside. All over me, and it's bubbling up beside. My Jesus, bubbling up beside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless his holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus.
Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful songs at tayo na po ay darako sa mga solemn songs. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. At habang naghahanda po, ating minamahal na kapatid, mga minamahal, muli tayo po'y manalangin, mga minamahal. Amen? Sama-sama po muna tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dahil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Hallelujah. Marami pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, mahal na Panginoon, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkakulang, sa aming mga kahinaan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagad mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat papuring awitin aming iaali po sa iyo, maging ang hallelujah ang mangunguna po, mahal na Panginoon, sa pagpapaawit. Gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala. Kabagan mo po ang bawat isa. Ibuhos mo po, mahal na Panginoon, sa aming kalagitnaan ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, at sa pangkalatang dalangin ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At uli, mga minamahal, amen. Habang ating hinihintay, ating pong minamahal na kapatid, tayo po muna umawit, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang pagpapala mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako
sawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Langing aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi akong sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa Panginoong Jesus. Purihin ka. Sadyang kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lahat. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko't damdamin, tatapatin, pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw, maasahan, lagi maging hanggang wakas dito. Hiya, oras kita'y ating pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, sa ugat ng aming lahi. Mundo'y makunaw, maasahan, lagi maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigotin, tagumpay mang hinaroon, haluin ang pag-asa kung kailan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin, doon hanggang iyon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ng tunay,
magmula pa sa mukha ng aming lahi. Buhay makuna maasahan lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Sadyang kay buti ng aking Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyahe niya'y patuloy na laan. Katulad ng sikat na itong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Hiyak sa puso ko ng damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ng tunay, magmula pa sa katangang lahi. Buhay maghunang maasahan lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, pagod ng laging nagdarama ko. Tabi mo ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng lamang siyang samantala, sagot sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Kung na malaman saan ako pupunta, maaaring sa hangin pa ako nagdilang saan tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman saan ang tungo. Sumasabay sa ahos ng mundong ito, ako'y gulong. Di ko na malaman
mong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkot, walang pagbabago. Pagkulang ng langit, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman, siyang magsamantala, sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring saan pa ako nagbilang sa kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, hindi alam saan hanap. Napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Pwede pong magbabalik ko, malapit na. Anak sa hinay, lumapit ka. Sabihin ko ikaw mamahinga. Ulo ko'y hiling sa aking dibdib, binding ng puso ko iyong marinig. Handang labis kita iniibig. Handang napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Panin mong magbabalik ko'y malapit na. Anak sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo ko'y hiling sa akin, ang puso ko'y iyong marinig. Handang labis kitang iniibig.
anak sa akin na lumapit ka. Sa bisig ko ikaw mamahinga. Hulumuin sa aking ngiti, hindi na gusto kong iunahin. Anak, labas kita iniibig. Kailan ba bibigyan ang buhay mo lakas sa kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya kung wala na pagkakataon. Huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kung kailan pa? Kailan ba ibigay ang buhay mo at lakas sa kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala nang pagkakataon, at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kung kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y maglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa buhay? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibang, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaraan ng mga pagsubok? Ikaw ay aking kinalikuran, ngunit ako iyon pinabalikan. Bakit pinili mo iyong malibit na nalalambing
sa paglilingkod nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinaranasan sa ako'y hinuhubog, dinadalisan upang tumibay, maging tunay? Bakit sa aking paglilingkod ay dumaraan ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo iyong malibit na lalambing sa paglilingkod hanggang kakabalik? Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo iyong malimit na nalalambing sa paglilingkod nagkukulang, nagkakamali? Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Ayoko nang mawali pa, o Jesus, sa iyong presensya, pagkat ngayon ang buhay ko walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may naging bawat umaga, magmula nang makilala ka. Ayoko nang mawalay pa, o Jesus, sa iyong presensya, kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko nang mawala sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, o Jesus, sa iyong presensya, pagkat ngayon ang buhay ko walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga, magmula nang makilala ka.
ayoko nang mawala sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus. Ayoko nang mawala sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawali pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, sunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus. Ayoko nang mawala sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ngayon at kailanman. Alam kong malapit ka sa akin, kahit na malayo ang namin. Narin ka sa akin ay nagpapantay, upang ako hindi maago ng kaawa. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang namin. Nariyan ka sa akin ay nagpapantay, upang ako'y hindi maago ng kaaway. At kung dumaraping ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako pinibig-o. Isang tawag sa'yo, matatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, uli ako nagpapalit. Narita, kahit na anong nangyari, patawad mo sa akin ay lagilaan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumaraping ang aking kahinaan, ikaw, Jesus,
ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako hinihimon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw susigaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw susigaw ang aking kalakasan. Pag ako'y nalulubog, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw susigaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Pag ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi marinas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Halika, lumapit ka, at akong nawala. Mga kasalanan mo ay nilibot ko na. Sabik ako na mayakap ka sa tuwina, ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, at akong nawala. Mga kasalanan mo ay nilibot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. At sa tuwina ay makapiling ka. At sa tuwina ay makapiling ka. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. At Diyos, ikaw
awa ay totoo. Landas ko ay nasa kadiliman, nagdiriyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo pinatagpuan, lahat ng hirap pinaparan. Buhay ko'y dahil pinagod niya tundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya hanggang sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dahil hinagod niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dahil hinagod niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. He'll never be up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. There could be up, hill, there could be up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry, yes, Lord, hallelujah. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. There could be up, happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. Oh, how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 yes, Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy now. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 yes, Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. So happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 yes, Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian,
believe in your word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, happy, happy. Happy na Lord, o napakahuli mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y natanap at natatakot sa aking paglalaban. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagkulan, lalo't higit ang pagtutunguhan. Subalit kung nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog kong buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man paunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging halaga. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng kapal. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi dapat sasayang
ang lahat ng kabago. Doon ay pinaluluhan, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailangan na mangyari at bagong maging huli, hit siya yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y magapit. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Basta't mo karoon siyang liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat na magpakailan. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Basta't mo at naroon siyang liwanag ang lahat. Siya'y sisikat na magpakailanman. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung na'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung na'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang gawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung na'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to praise Him, come to praise her coming King. We come to praise Him. We come to praise her coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. The name of Jesus, in the name of the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, Lord. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, Lord. And for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen. Praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise
Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had gone, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him high. Living our life, what's a life at all? I know sin. Hallelujah. Nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my heart be healthy. Walking His safest way, I've been born. Living for Jesus, my King. Ride of faith, wait for the victory. Ride of faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as the trouble on thy way. Let it down go by the faithful hand. And it's all bring out there the joy begin. Pray down, you down, is your ride of faith wait today. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, Jesus is mine. My bread of berry, my bread of cherry. Mine, Jesus is mine. Mine, oh, I will is mine. Every promise in Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. And every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. See men, see men, see men, the children of the Lord. See men, see men, see men, the children of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, Jesus made me whole. Some people understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling and it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, Jesus made me whole. People don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling and it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang kamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapabuot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist Pastor Orville Estrada Almeda. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din, ako'y bumabati sa kanilang beloved children. Sa buong angkan po ng ating beloved pastor. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na ating beloved instrumentalists, beloved choir, ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo po minamahal ay dadako na kung saan ito ay pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Ito ay pagpapala na nagmula sa ating dakilang Diyos. Ito ay paghahayag na personal na karanasan ng mga Kristiyano, hallelujah, buot nung sila makakilala sa ating buhay na Diyos, hallelujah. Na kung saan minamahal at para po sa kapakanan, maging ating mga minamahal na bisita, maging ating mga viewers, hallelujah, na kung saan at dati-dati na kung saan napakagulo ng buhay, walang direksyon ng buhay, napakaraming karamdaman, mga problema, hallelujah. Ito'y personal na karanasan kung saan nandun ang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Dahil dati-dati nga walang direksyon, nandun naranasan ang grabing biyaya ng Diyos ng buhat ng makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang ang kanilang mga buhay, aming mga buhay ay nagkaroon ng direksyon, minamahal, pinagaling sa mga karamdaman, mga problema, nilutas ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Tunay po maging sa ating mga minamahal na beloved viewers, hallelujah. At sa mga magbabahagi po ng buhay na patotoo, dito po'y walang binabayaran. Ito po'y talagang himala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya amin hindi ko kayong iniimbitahan sa ating mga beloved viewers, kung saan man kayong lugar sa buong mundo, manamahal. Hallelujah. Kaya dumalo na po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kayo po'y tumanggap at magpabautismo na po sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. At upang inyong maranasan mga bagay na pinapatotoo po dito at inyong masasabi, buhay talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil dati-dati rin minamahal, nung kami rin ay baguhan, nung nandiyan manamahal talagang kami rin, sabi nga rin naman talaga namin mga binayaran yata yung mga nandiyan minamahal. Ngunit nung aming naranasan talaga minamahal na dumalo kami sa ministeryo ito minamahal, talagang naranasan namin ng mga aming napapanood lamang dati, aming napapakinggan lamang dati minamahal. Yan ay nangyari din sa aming buhay. Kaya amin din nasabi na talagang buhay ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na magbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Talagang ihayag ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, huwag ikahiya. Sabi nga po ng banal na kasulatan, atin talagang huwag ikahiya. Sabi nga po ng 2 Timoteo, Kapitulo
1, ang talata po ay 8, huwag mo nga ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Atin daw talagang huwag ikahiya ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. Kaya mangyari lamang din po, manamahal. Talagang sa ating mga, minsan may mga magpapatotoo, manamahal, ayaw magpatotoo, manamahal. Ito'y grabing pribileyo, manamahal. Talagang ito lamang ating magagawa, yung magpasalamat sa dakilang Diyos. Wala tayong may gaganti sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ginagawa ng Diyos sa ating grabing pagpapala, ang ating lamang magagawa, manamahal, talagang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. May praise the Lord. Kaya sa mga hindi pa ho nakapagbabahagi ng buhay na patotoo, talagang samantalahin na po ang pagkakataon. Hallelujah. Talagang hindi natin hahawak ang bukas, manamahal. Baka mangyari, hindi pa tayo makapagpatotoo, manamahal. Kaya tayo magpatotoo na po, manamahal. Talagang ito'y grabing pagpapala po sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, manamahal. Sabi nga rin po ng Hebreo 13:15, ganito po, sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid baga ay ang bunga ng mga labi ang pagpapahayag sa kanyang pangalan. Tignan nyo, minamahal, sabi nga ng Balang Kasulatan, talagang yun daw maging bunga ng ating mga labi, minamahal, yung paghahayag sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon, yung pagsasabi ng lahat ng mga ginawa ng dakilang Diyos sa ating mga buhay, minamahal, na kung saan dati-dati mga buhay natin talagang napakagulo, grabe mga problema. Ngunit talagang tunay ngayon, minamahal, talagang binigyan kalunasan at kalutasan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin lamang po magitin yung mga ating minamahal na kapatid na mapalad na magbabahagi ng buhay na patotoo upang sila makapaghanda. Amen. Praise the Lord. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved Brother June Amaro. Amen, praise the Lord. Siya po unang magbabahagi. Sudla po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan, ating beloved Brother Domingo Serafica Jr., ating beloved Sister Corazon Juan, ating beloved Brother Mario Fernandez, ating beloved Sister Ashley De Los Santos, ating beloved Brother Fernando de Guzman, ating beloved Sister Ashley Serafica, ating beloved Brother Norman Intrada, ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved Brother Romel Morante, ating beloved Sister Jonelyn Milan, ating beloved Brother June Dumondon, ating beloved Sister Avelina Rosario, ating beloved Brother John Carlo Rosario, ating beloved Sister Hannah Villaros, ating beloved Brother Lemer Saklit, ating beloved Sister Christine Qualquera, ating beloved Brother Perry Castillo, at ang ating beloved Brother Sister Marisol de Vera. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Sila po ang mga mapapalad na magbabahagi ng buhay na patotoo ngayon. Hallelujah, mangyari lamang po sa mga nabanggit po na pangalan. Mag-ready na po, manamahal. Talagang pagreadyhan, manamahal. Talagang pagkakataon yung magpasalamat sa dakilang Diyos. At sa hindi na rin po pagtatagal, manamahal, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother June Amaro. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, paparanghal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay papaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Welestrada Almeida. At ganoon din po sa di malinmutang mga aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga elders na kasama natin ngayon. At ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Uboy Deer, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Binesneer. At sa atin po mga live webcast viewers sa Facebook at YouTube, praise the Lord. At sa inyo po mga minamahal ko mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa lahat ng mga pagpapala, himala, mga paalala na ginawa niya sa aking buhay.
Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, ang aking karamdamang positive 300 na diabetes. Sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ako po ay pinagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. At ganoon din po, hallelujah, anong COVID-19 ko po mga minamahal, na ang buong akala ko, katapusan ko na po. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa mga back-up prayer ng ating mga beloved pastoral workers, at sa unang panalangin ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ako din po ay pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pag-ingat sa akin nung nagtatrabaho pa ako sa ibang bansa. Hallelujah. Nandyan yung kanyang pag-ingat, habag sa akin mga minamahal. At labis ko po pinapasalamatan, hallelujah, ating pinakamahal na Panginoon Jesus, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalang pala, maging sa pisikal, sa material, financial, at higit sa lahat, ang pagpalang espiritual. Kaya dito lamang po, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother John Amaro sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay minamahal talagang isang napakahirap na bagay, lalo na yung nagdaan COVID nga po minamahal. Talagang nang magkaroon ng COVID. Tunay na dahil nakita ko rin po at naranasan ng aming pamilya, nagkaroon din ng COVID. Talagang napakahirap minamahal. Talagang nandun na talagang matindi yung mga karamdaman na yun na talagang lumaganap ng gusto minamahal. Ngunit ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Mapalad na lamang tayo dahil nasumpungan tayo ng dakilang Diyos. Talagang nandun minamahal na Diyos na nag-iingat po sa atin minamahal. Nandun na talagang nagpoprotekta sa atin. Hallelujah. Bagamat minsan sa atin din na may mga nagkaroon minamahal ng COVID minamahal. Ngunit andyan pa rin ang ating Diyos na nagpapagaling sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming minamahal. Talagang imagine, maraming mga tao minamahal na talagang nandyan, mayayaman pa ho sila minamahal. Talagang nagkamandamatay lang din, milyon-milyon ang kanilang ginastos. Ngunit sa mga anak ng Diyos, tunay na pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun grabing pagpapala, walang ginastos minamahal. Puro pagpupuri at pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. So, ng dalang beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawin na mahal, ang mga anak ng Diyos, pinagagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos at talagang mapalad sa lahat ng mapalad. Minamahal talagang sa araw-araw ng ating buhay, nandyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising na mahal upang lubos po tayong pagpalain ng ating dakilang Diyos. Atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating malapatid at beloved sister Norma Binluan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Domingo Serafica Jr. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida. At ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po, mga beloved kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Papasalamat po ako dahil andito po ako sa iyong harapan upang maipahayag po ang mga kabutihan po ng ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig, sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po,
binago po ako, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan, inalis din po ang aking bisyo na yan, ang aking pagmumura, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba, maiksi, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking kagalingan po dahil noon po mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala na po akong makita, wala na po ang kung hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po. Ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat Praise the Lord. ang aking mga kapatid, takot po sila, di pa po sila save. Talagang ako po'y tinakbo po sa ospital dahil hindi ko rin po sinabi sa kanila. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa hospital po, talaga ang tiyan po na, talagang nandyan na talagang ako po'y in-examine po, chinik up. Sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang andyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na talagang ako po'y inobserbahan, chine-check up, in-examine. Alam niyo po, ang lumabas po na sakit ko po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ayaw ko po silang magkawatak-watak. Alam niyo po, nung ako, sabi po ng aking beloved ate, dahil nung pagkasabi po ng cancer sa matris po, sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi niya po sa akin. Alam niyo po, andyan po, na nung nandun nga po ako, talagang inobserbahan, sabi po ng doktor ay, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, andun po na nagmumukmuk po ako, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Talaga andyan halos takot po akong kumalaw dahil naranasan ko po na mag-bleeding po na halos parang puso po yan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako, pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya po sa akin, dahil marami pong gamot na ibinigay, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo itapon mo, sabi niya po sa akin, sumama ka sa gawain, sabi niya po, sabi ko po, hindi ko po kaya ate, sa kalagayan kong ito, sabi ko mahina po ako, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, yun nga po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa barangay Papuldokban po, ang gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po ay nagpupuri. Hindi po ako humiga, sumabay po ako, nagpuri na po ang nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Talagang pinalakas po ako ng Praise aking the Lord. Hallelujah, pinakamamahal na hallelujah. Jesus. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una't panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Tunay po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Panginoong Jesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Right, amen. na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil kanina po,
ang aking beloved apo na si Joyce Ann po, kanina po siya rin po ay talagang nag-graduate po siya kanina po sa kursong Bachelor Science Information Technology. Siya rin po ay nabigyan ng isang award po, nakasama rin po sa nabigyan ng award. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po, talagang napakabait po, mapagpala po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napagamat noon po, talagang andyan po, napakahirap nung baguhan po kami. Talagang napakahirap po ang aming bahay. Talagang nandyan, butas-butas po. Talagang ang sahig po namin talagang lupa. Talagang kawayan din po ang bubong. Tuwing bagyo lumilipad po yan, umaalis po kami sa kabilang bahay. Alam niyo po, talagang hindi ko po yung tinignan po. Nagpatuloy po ako kahit ako po yung inuusig. Tinatawanan kung saan daw po kami kumukuha ng pagkain, pamasahe. Dahil dalo daw po ako. Kaya hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Ngayon po ang aming bahay, pinalitan na rin po, talagang inayos na rin po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hindi na po kami nababasa, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na pagamat ang paglilingkod po, hindi puro rosas, minsan may pagsubok, minsan nandyan. Nakakaramdam po tayo panghina na nagkakasakit, pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po tayo pinapabayaan. Siya po ang nagpapagaling po sa atin. Talagang Right, amen. hindi na po tayo gumagamit ng gamot sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang tunay po, andyan lagi na siya po'y kasama po natin. Karamay po natin kahit may pagsubok. Andyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po ang aking beloved anak po, siya po'y kinagat din po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang, sa amin pa po Barangay Tandok. Alam niyo po, sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nung pagdating niya po sa aming bahay, talagang binalot niya po ang kagat ng ahas na ipinakita po sa akin. Sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Nanginginig po yan sa takot. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil, wala ka na, patay ka na. Pero napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang Amen. ating Praise the Lord. beloved Hallelujah. anak. Pinag-ingatan po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking beloved manugang po na talagang siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Talagang andun po sa Maynila po yan dahil may trabaho po siya. Talagang nung nagpa-ultrasound po, talagang mayroon po siyang bato sa abdo. Alam niyo po, hindi na po yan kumakain, 2 kutsara po. Isinusuka na po niya, talagang hindi nakakatulog. Umiiyak po yan, nasa sulok daw po siya. Alam niyo po, dahil ang aking anak lalaki po, sabi ko po sa kanya, magbakasyon ka, sabi ko po, dahil isasama ka namin sa gawain namin dito sa San Carlos. Alam niyo po, talagang siya po'y talagang nagbakasyon po, umalis po sa kanyang trabaho po, nag-resign po. Talagang siya po'y isinama po namin dito sa banal na gawain po natin. Talagang siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa 6 months po yan na
nanatili po dito, nakasama po namin overnight Wednesday, Sunday po. Talagang sa 6 months po yan, kasama-kasama po namin. Nung nainip na po, talagang dahil nandun po ang aking anak, dahil driver po siya, umalis na po, umuwi na po sa Maynila. Alam niyo po, pagdating niya po sa Maynila po, siya po yung nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po yung bato sa abdo niya po, talagang lumabas po, talagang clear po. Wala na po yung bato sa abdo niya. Praise the Lord. Pinaganda Hallelujah, po hallelujah. ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat-lahat ng mga pagpapala, sa pag-provide po ng pang-araw-araw po namin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito na lamang po nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat ng mabiyaya, pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritual. Lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Thank you so much. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Norma Binluan sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na ating po nakita ang grabing pagpapala ng Diyos sa buhay ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. At minamahal ang mga grabing pag-iingat, maging pagpapagaling sa mga karamdaman. Hallelujah. Ang ating kapatid ay mayroong sakit na cancer, minamahal. Hallelujah. At tunay po maging nandun ang mga grabing pagpapala ng Diyos dahil maging mga bisyo, minamahal. Talagang dati ang ating mahal na kapatid ay dati rin manginginom, minamahal. At tunay napakababaeng tao, minamahal. Ngunit talagang grabe, minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. At talagang napakaraming mga karamdaman na pinagaling ng ating dakilang Diyos, hallelujah, at mga grabing pagpapala. Ngunit ang mga bagay na yan, mga bonuses lamang po yan, minamahal, hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, huwag mong ikagalak kung gumagaling ang karamdaman mo, kung yung mga maging sa kagat ng ahas, minamahal, talagang hindi tumatalab, minamahal. Ngunit iyong ikagalak ang iyong pangalan nakasulat sa aklat ng buhay sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Dahil yan po ang katunayan, minamahal, na sa mga bagay na yan na ating mga pinapatotoo, minamahal, yan ang katunayan, minamahal, ng ating mga pangalan na nakasulot sa aklat ng buhay, minamahal. Kaya grabing pagpapala po yan, minamahal, ang mga nangyayari, minamahal. Sabi nga po ng banal na kasulatan, yan ang tanda, minamahal. Talagang grabe, minamahal. Talagang nandyan, minamahal, talagang binibigyan tayo ng patotohanan ng ating pinakamamahal na Panginoon at nating hindi nasasayang yung ating paglilingkod, minamahal. Talagang nandun, minamahal, na talagang mga bagay na yan. Sabi nga, huwag mong ikagalak, maging ang mga demonyo, minamahal, nagsuko. Kaya pag tayo po yung nanalangin, minamahal, maging sa mga demon possessed, talagang nandun, minamahal, talagang yan ay napapalaya, minamahal, dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal Panginoon. Sa unang dalangin ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, minamahal. Talagang tunay, minamahal. Grabe ang mga himala na nangyari sa atin, minamahal. Sa unang dalangin ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Medyo inantok na po yung mamamahal. Tayo po minsan tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Domingo Serafica Jr. at sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po, mga mahal, hallelujah. Ang paborit, pagdadakil at pagsama sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang, hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, maminamahal sa ating ginagarap mga pastor. Will Estrada Almeida, ganun po sa mga turo. At aral po, maminamahal na iniwan po ng ating assistant, Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong beloved children. At inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah, bagon mo datihan, sa kapwa kumawit, tug, maminamahal sa ating, hallelujah, mga elders, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobainer, mga minamahal, hallelujah, isa mapagpalang hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi man po karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, pang magpasalamat, mga minamahal, sa kamangamang gawa, mga minamahal, hallelujah, na nagawa sa aking buhay mula po, mga minamahal, nung ako'y naglilingkod, mga minamahal, hallelujah, sa gawain ito, mga minamahal, hallelujah, dahil wibag po, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa po ako, mga minamahal, sa paglilingkod niya ito, mga minamahal, hallelujah. Napakagulo po, mga minamahal, ng aking buhay, mga minamahal, nung araw, mga minamahal. Hallelujah, ako po, mga minamahal, hallelujah, ay umiinom ng alak, mga minamahal, hallelujah, ako po ay naninigarilyo, mga minamahal. Ako din po, mga minamahal, hallelujah, ay gumagamit ng marijuana, mga minamahal, nung araw, mga minamahal. Hallelujah, sari-saring mga barkada ang aking nakasama, mga minamahal, napasama rin po ako, mga minamahal. Hallelujah, sa isang samahan, mga minamahal, ito'y fraternity, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah. Grabe mga minamahal nung ako ay pumasok diyan sa samahan na yan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal ang gawa ng kaaway, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, kapag tuwing mga minamahal, hallelujah, nung kami baguhan, mga minamahal, hallelujah, almost massacre ang aming tinanggap, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa mga minamahal, hallelujah, nung ako mga minamahal ay hallelujah, nakapasok sa samahan na yan, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal.
na mayroon din po akong posisyon, mga minamahal. Ako rin po, mga minamahal, ay pumapalo, mga minamahal, hallelujah, sa mga baguhan, mga minamahal. Hallelujah, kaawa-awa, mga minamahal, hallelujah, ang mga baguhan, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal na kahit napapalood na, mga minamahal, hirap ng tumayo, mga minamahal, pinipilit po namin yang itayo, mga minamahal, matapos lamang, mga minamahal, hallelujah, ang aming ginagawa, mga minamahal, hallelujah. Sa pagbarkada, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, marami rin akong nakasama, mga minamahal, hallelujah, sa aking pag-inom ng alak, mga minamahal, napasama rin po ako, mga minamahal, sa isang patayan, mga minamahal, na ito'y sanhi, mga minamahal, ng aking pagkakakulong nung araw, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa aking pag-inom, mga minamahal, second year pa lamang po ako, mga minamahal, hallelujah, natuto na po akong uminom ng alak, mga minamahal. Hallelujah, hanggang mga minamahal, hallelujah, ako'y nakapag-asawa, mga minamahal. Balik mga minamahal, nung wala pa po akong asawa, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal sa aking pag-inom ng alak, sa sugapap, mga minamahal, sa alak, mga minamahal. Hallelujah, araw, gabi, mga minamahal, umiinom po kami kahit tanghaling tapat, mga minamahal. Nandyan ang aking mga barkada, mga minamahal, nagyayaya na yan, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, sa laging ganun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nasugat po yung aking lamang loob, mga minamahal. Hallelujah, ako na po yung nagdudura ng dugo, mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, yung aking dinudura na dugo, mga minamahal, may matigas na po, mga minamahal. Natakot po, mga minamahal, ang aking magulang, mga minamahal, pina-check up po ako sa doktor, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, madaling sabi, niresitahan po ako ng gamot, mga minamahal. Subalit ang gamot na yan, mga minamahal, hindi ko po yan ininom, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, bata pa lamang po ako, mga minamahal, naisama na po ako, mga minamahal, ng aking bayaw, mga minamahal, sa daw ko po ng linggayin. Hallelujah, sa ating banal na gawain, mga minamahal, hallelujah. Nag-decide ako, mga minamahal, hallelujah, nadalhin po ako sa pastoral, mga minamahal, hallelujah. Ang dinala po ako sa pastoral, mga minamahal, ako po'y pinanalangin ni Lehans, mga minamahal, hallelujah, nagdaan ang mga araw, mga minamahal, linggo, mga minamahal, hallelujah, sa unat pagluhod, pananalain ng ating ginagalang mga Pastor Will Rustada Almeida, mga minamahal, sa makapangyariang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, yung aking karamdaman, mga minamahal, na pagdudura ng dugo, mga minamahal, yan po'y pinagaling, mga minamahal, ng Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. buhay, mga minamahal. Hallelujah, napakagulo ng aking buhay, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, kahit walang kasalanan, mga minamahal, kapag napagtripan po namin, mga minamahal, hallelujah, sinasaktan po namin yan, mga minamahal, maging yung abang lingkod, mga minamahal, kahit walang kasalanan ang tao, mga minamahal, kapag nagkursunada, mga minamahal, hallelujah, nangungursanada rin po ako nung araw, mga minamahal, hallelujah, dahil po minamahal, iba ang aking kaisipan nung araw, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa ako po'y nakapag-asawa, mga minamahal. Hallelujah, yung aking vision na yan, mga minamahal. Dala-dala ko pa rin, mga minamahal. Hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Napakagulo ng aking tahanan, mga minamahal. Pambili ng gatas ng aking anak, mga minamahal. Pinambibili ko pa ng aking bisyo, mga minamahal. Minsan umuwi ako hating gabi na, mga minamahal. Minsan umaga na, mga minamahal. Mayroon pa nga po yung time, mga minamahal. Hallelujah. 2 araw, 1 araw, hindi po ako umuwi sa aking bahay. Kasama ko ang aking mga barkada, mga minamahal. Hallelujah. Kahit tumatawag, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, hindi ko yan sinasagot, mga minamahal, kapag kasama ko na ang aking barkada, mga minamahal. Ganun kagulo, mga minamahal. Ganun, mga minamahal. Hallelujah. Ang aking buhay nung araw, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, hindi man po kami karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah. Tatawagin kang pala kami, mga minamahal, ng mahal na Panginoon sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hindi man karapat dapat, mga minamahal, kami pala'y gagamitin, mga minamahal, ng mahal na Panginoon Jesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hindi ko sukat akalain, mga minamahal, hallelujah, na dati-rati, mga minamahal, nung wala ka pa kami sa paglilingkod na ito, grabing hirap, mga minamahal. Ultimo, bisikleta, mga minamahal, hindi ko kayang bilhin, mga minamahal, utang dito, utang doon, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, minamahal, nung kami baguhan na, hallelujah, narinig po namin, minamahal, pagbibigay isang susi ng pagpapala, mga minamahal.
Hallelujah, hindi man po ako karapat dapat mga minamahal. Hallelujah, ako po'y sumunod sa bahaging po yan, mga minamahal. Dumating pa nga po yung time, mga minamahal, na sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, wala na tayong pambibili ng ating kakainin sa susunod, mga minamahal. Subalit hindi ko yan pinakinggan, mga minamahal. Bagkus pinakinggan ko kung anong laman ng aking puso at isip, mga minamahal. Hallelujah, hindi ko inisip, mga minamahal, kung hallelujah, mayroon kaming kakainin sa susunod, mga minamahal. Bagkus ang inasa aking isip, mga minamahal, makasunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hindi po namin namalayan, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal. Dumaan yung buwan, mga minamahal, taon, mga minamahal. Unti-unti na pala kaming pinagpapala ng mahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hindi man po kami karapat dapat, mga minamahal. Na yung aking tahanan, mga minamahal, napakaliit, mga minamahal. Hallelujah, parang ganyan lang po, mga minamahal. Hallelujah, kung aking kung aking isipin, mga minamahal, ilang square meter lang, mga minamahal. Hallelujah. Kung hindi ako nagkakamali, 12 feet by 12 feet lang, mga minamahal. Napakaliit, mga minamahal, nandun ang aming mga gamit. 4 ang aking mga anak, mga minamahal, siksikan kami sa loob, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang Diyos na ating nakilala, Diyos na mapagpala, mga minamahal. Right, amen. Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Amen. Nandiyan, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, yung aking tahanan na yan, mga minamahal. Ginawang 2 grados ng Praise aking the Lord. dakilang Hallelujah, Diyos, mga hallelujah. minamahal. Hindi ko sukat akalain, mga minamahal, kung aking isipin ang kalalagayan ko noon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko kaya magpatayo ng ganyang bahay, mga minamahal. Subalit ang pagpapala ay nagbubuhat sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. At hindi lang po yan, mga minamahal. Hallelujah, binigyan po kami, mga minamahal, ng negosyo ng ating dakilang Diyos na buhay. mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Hallelujah, nasabi ko, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko kayang gawin, mga minamahal. Hallelujah, yung ganyan, kung hindi ko kayang ipatakbuhin, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang aking kalakasan ay nagmumula sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Right, amen. Dahil po, minamahal, nung bago po namin itayo yung negosyo, mga minamahal, iniisip na po namin kaagad, mga minamahal. Hindi pa napatayo, iniisip na po namin talaga kaagad, mga minamahal, yung first fruit, ibibigay po namin sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi pa kami nagbubukas ng pwesto, inaayos pa lamang po namin, mga minamahal, may bumibili na, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpus na nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Nag-open kami 2020, mga minamahal. Hallelujah. Last week ng January, mga minamahal, nan po yan, mga minamahal, ng lockdown dahil po sa COVID, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay sa pagbibigay, mga minamahal, bago dumating yung lockdown, mga minamahal, may pinagkaloob na tubo o kita, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, hindi yan naging aking kahinaan, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, doon na dumaan nga po yung lockdown, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, sa pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung negosyo na yan, mga minamahal, lalong pinagpapala ng ating Praise dakilang the Lord. Diyos na Hallelujah, buhay, mga hallelujah. minamahal. Sabi nga, mga minamahal, meron akong narinig na patotoo, mga minamahal, huwag kang makontento sa 20%, mga minamahal. Kung gusto mo pang pagpalain, gawin mo 30%, mga minamahal. Hallelujah, sinabi ko yan sa aking beloved wife, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, habang sinasabi ko yan, mga napapangiti-ngiti pa ako, mga minamahal. Iba ang aking kagalakan, mga minamahal. Sabi ko, sa aking mahal na asawa, mga minamahal, gawin din natin 30%. Sabi ko ganun sa kanya, mga minamahal, kapag may kita ang negosyo, mga minamahal, yung aming pwesto, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, iniisip pa lamang namin, mga minamahal, pinaplano pa lamang namin, mga minamahal. Ginawang doble, ginawang triple, ginawang full play. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang ipinakita ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi ako makapaniwala, mga minamahal. Inulit-ulit ko yung kwenta, mga minamahal, hanggang 5 beses, mga minamahal. Hallelujah, baka nagkamali ako, mga minamahal. Subalit, yun talaga ang pagpapala na ibinigay ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hallelujah. At noon din, mga minamahal, idagdag ko lamang po, mga minamahal. Nung wala pa po ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal, nagpa-opera po ako ng cyst sa aking daliri, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nung kami na ay naglilingkod sa gawain ito, mga minamahal, kami ay baguhan, mga minamahal. Natubuan uli ako ng cyst, mga minamahal.
Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, bilang baguhan, mga minamahal, hallelujah, dumaan sa aking isipan, mga sumagi sa aking isipan ang pagpapaopera, mga minamahal, inischedule ko na po yan, mga dahil maapektuhan po ang aking trabaho, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, ipatong mo ang iyong kamay sa may karamdaman, ang karamdaman ay gagaling, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal, hindi yun ang nangyari sa akin, mga minamahal. Bilang baguhan, mga minamahal, nandoon yung pag-ibig, nandoon yung kainitan, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal, na kahit saan, mga minamahal, hallelujah, kahit napakalayo, mga minamahal, krusada, pinupuntahan ko po yan, mga minamahal, nung nagbigay na po ng mahal na Panginoon ng brand new tricycle, brand new single, mga minamahal, ang mahal na Panginoon sa amin bilang pagpapala. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, tinignan ko yung aking sis, mga minamahal, nung aking naalala, yung aking sis, mga minamahal, tinunaw na pala ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, kaya lubos din po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus, mga minamahal, nung malilit pa ang aking mga anak, mga minamahal, kahit inaapoy yan ng lagnat, mga minamahal, hindi ko yan pinaiinom ng gamot, mga minamahal. Hallelujah, sa unat pagluhod pa, lamang ng panalangin natin, ginagala mo na Pastor Wilsada Almeida, mga minamahal, sa magpatong ng kamay, yung aking mga anak, mga minamahal, pinapagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At lubos din po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hindi man po karapat dapat, mga minamahal, bilang tumatayo sa banal na pulpito, mga minamahal. Hallelujah, ng mga ngaral, mga minamahal, hindi man po karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, sa pagkatawag, mga minamahal. Hallelujah, subalit ako'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hallelujah, noon, mga minamahal, high school graduate lamang ako, mga minamahal. Hallelujah, wala akong karunungan, mga minamahal. Hallelujah. Madaling sabi, mga minamahal, hindi ganun ang aking karunungan, mga minamahal, sa aking isipan, mga minamahal. Subalit kapag ang mahal na Panginoon pala ang nagbigay ng karunungan, mga minamahal. Hallelujah, lahat ng bagay ay mangyayari, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba, mga minamahal, ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Ating beloved brother Domingo Serafica Jr. sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay po, minamahal, na napakapalad po natin, mahal na kapatid. Dati-dati talagang gulo ng buhay, minamahal. Talagang napakaraming bisyo. Talagang ayon sa kanyang patuto, minamahal. Talagang parang priority niya sa buhay niya ang kanyang barkada. Minamahal, grabing mga bisyo, minamahal. Ngunit grabe magpalang ating dakilang Diyos. Sino mag-aakala, minamahal, na yung dati natin buhay talagang wala ng direksyon talaga. Ngunit nung tayo makakilala sa ating dakilang Diyos, di natin sukat akalain, minamahal, na talagang ganun na lamang, minamahal, parang isang pitik lamang, minamahal, ang grabing pagbabago at grabing mga pagpapala, minamahal, maging sa pagbibigay po, minamahal. Talagang ito nga po ay laging pinapangaral sa atin, minamahal. At tunay po, minamahal, may mga iba pa rin na nag-aalinlangan, minamahal. Ngunit talagang pinapatutuon ng ating mga kapatid, talagang nakasubok, maraming beses na nakasubok, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na talagang grabing mga pagpapala, minamahal. At actually, kanila pa nilalampasan yung standard ng pagbibigay, minamahal. Hinihigitan pa nila, minamahal. Ngunit talagang hindi natin mahigitan kailanman ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa pagbibigay. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Imagine, grabing pagpapala. Iniisip pa lang na ibibigyan ka ng first fruit, minamahal. Talagang yung kanilang kita, minamahal. Iniisip pa lang nila na ibang bibigay sila ng first fruit, minamahal. Yung kita, ginawa ng doble, triple, o ilang beses pa, minamahal, na nagdoble-doble ang ating mahal na kapatid. Akala niya nagkamali lang siya sa pagkukwenta, ngunit inulit-ulit na maraming beses. Ganon magpala ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tunay, minamahal, talagang hindi natin mahigitan ang ating dakilang Diyos sa pagbibigay, minamahal. Talagang ang nais talaga ng ating dakilang Diyos, talagang pagpalain tayong lubos. Actually, ang lahat ng mga bagay na ay bonus yan, minamahal. Sa ating patuloy na paglilingkod, ang nag-aantay sa atin, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, pagpupuri, pagluluhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobleng Amen. Praise the paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, sa mga turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong lahat, mga kapatiran, mga baguhan, datihan, maging po sa mga webcast viewers po. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating pong lahat. Amen. Ako Praise the Lord. pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po noon. Nung taong pong yun, marami po akong taglay po nakaramdaman. Andyan po yung pananakit po na aking ulo, maging po pananakit po na aking dibdib, maging po sa aking likod. Yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, yung sakit ko po na anemia, na tinaglay ko po ito simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, nagkapamilya. Subalit maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, napabautismo po sa tubig sa pangalan po niya. Alam niyo po mga minamahal, yung sakit ko po na aking nabanggit po ay wala po akong ininom po na kahit na isang gamot po sa kahabagan po sa pangunang panalangin po ng ating pong mga mamagulang sa mahal na Panginoon. Ako po'y pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At dumating din po yung time po na taong din po yung 1994 po, nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na ako po kinahabagan po at ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Simula po noong 1994 po hanggang sa mga oras pong ito. Andyan po yung mga pasapo na inalis at pinagaling po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kaya ako Hallelujah. pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kagalingan po na aking po natanggap. Alam niyo po, noon po talaga pong sa edad ko po na 20 lang po, alam niyo po, grabe po ako noon. Talaga pong sa hinahangad ko po na ako pigagaling. Nagagawa ko po yung luluhod po. Simula po doon sa altar hanggang sa simula po doon sa simbahan po sa harap hanggang makarating po ako ng altar. Ginagawa ko po yun para po sa kagalingan ko po. Subalit, bigo po ako. Kaya ko pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po, naabot po ako kami po ng panalangin po na ating pong mga magulang sa mahal na Panginoon. Sa po akong pinagpala po. Kaya ko pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na noon po, maliliit pa po yung aking mga anak. Wala pong nakakaalam po yung sakit ko po na sahin po ng leukemia. Kami lang dalawang mag-asawa po. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal sa taong din po yung may kasabayan po ako na nagkaroon po ng ganyang sakit. Matagal na po siyang nawala. Subalit, ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na maraming taon po na dinugtong mo ng ating po Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Panginoon hallelujah. sa kahabagan po. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking pong mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na totoo po ang pagbibigay susi po ng pagpapala. Alam niyo Right, po, amen. mga minamahal noon po,
Grabe po. Bali, 4 po yung anak ko po na nakarating po ng ibang bansa. Subalit, minsan po, nauna po yung pangangailangan. Alam niyo po, grabe po. Wala pang 1 linggo. Kasi po hindi po ako nagtatapat. Minsan iniisip ko po sa susunod na padala sa kana ako magbibigay. Subalit, ayaw pala naman na Panginoon yun. Alam niyo po mga minamahal, pagkatanggap ko nung pera, 1 linggo wala na po lahat. Hindi ko na po alam kung saan po ako kukuha. Subalit, simula po nung nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon, kasi po noon po, mga minamahal, ako lang po ang dumadalo po. Gawa po siguro ng yung hindi ko po pagsunod po sa pagbibigay. Alam niyo po mga minamahal, subalit, sabi ko po, pag dumadalo po ako, mag-isa ko lang po. Dinadalangin ko palagi sa malapay noon na aking pong mga minamahal na mga anak, aking pong mga pamilya ay makakasama ko po. Alam niyo po ang ginawa ko po. Nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon na magmula po ngayon, panghawakan mo po ako sa pamamagitan po ng pagbibigay. Ang para sa iyo ay para sa iyo. Alam niyo po mga minamahal, di ko po namalayan po na nung sinunod ko po yun. Alam niyo po, kusa po na isa-isa po na dumalo po yung aking mga minamahal na mga anak. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya ako po yung napupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat din po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Maging po aking anak po na isa po na nasa Baguio po. Hindi ko rin po in-expect na siya po ay magpapagamit po bilang isang finance choir na bagamat 3 na po yung anak niya, lalaki po yung aking anak. Subalit, andyan po na kinakabagan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon, nagagampanan niya po sa tulong po ng ating po pinakamamahal na Panginoon ang kanyang tungkulin bilang sa mga awit. Kaya ako pinapupuri na salamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Maging po dati-dati po noon, ang grabe po yung hirap po na aming pong buhay. Yung aking mahal na asawa po noon, para lang po kami makadalo, magre-rent po kami ng tricycle po. Grabe-grabe po yung pinagdaanan po namin. Subalit, di po kami tumingin doon. Nalam ko po na pagdating ng panahon, pagpapalain po din po kami na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi po nagkulang po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Dumating po yung time na binigyan po kami ng tricycle po na aming po magagamit po. Praise the Lord. Hallelujah. Napagamat po noon, wala po kahit isang tricycle po. Subalit sa ngayon po, isa-isa na pong may tricycle pong akin po mga minamahal na mga anak. Praise the Lord. Humingi po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na naririnig ko po sa pulpito na kapag humingi ka, sabi ko po kasi noon, pagpalain mo po kami na kahit siganhan po na sasakyan po, sabi ko po. Subali noon narinig ko po yung sa pulpito na paghihingi ka, humingi ka na lang ng branyo. Maraming salamat din po sa mga Panginoon na sa kabagan po. Pinakalooban din po kami ng bagong L300 po sa kabagan po natin po. Praise the Lord, hallelujah. Kaya pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakapalam. Mahal na Panginoon na ito po ginagamit po namin, nagagamit po namin sa pagsamba po, maging po sa paghahanap buhay po. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang yan, maging po, pagaman hindi po ako karapat, dapat muli po na binalik po ako na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus at nirapat po muli na ako po'y magamit po bilang isang adult choir. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang yan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Corazon Juan, sa pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay na grabing pagpapala, talagang siksik, liglig, minamahal, hallelujah. Ang nandun, grabe mga pagpapala, grabing mga karamdaman, minamahal, hallelujah. Imagine, leukemia, minamahal, cancer, minamahal, grabing pagpapala. Kung siguro, kung di pa tayo nakakilala, grabe ang gastusin natin, minamahal. Ngunit wala pang kasiguruhan, minamahal. Maraming ang mayayaman na nagkaroon ng leukemia, talagang hindi na natugtungan ng kanilang mga buhay. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, buot lang ating siya makilala, minamahal. Mga grabing mga karamdaman, minamahal, at yung mga grabing pag-iingat, talagang tunay po, minamahal, sa katapatan, minamahal, sa pagbibigay, minamahal. Lagi nga pinapangaral, lagi pinapaalala sa atin na tayo talagang magtapat sa pagbibigay, minamahal, dahil nandiyan nakapaloob nga po yung tatlong pagpapala, minamahal, pagpapalang material, physical, lalo tigit ang spiritual. Talagang aalisin ng dakilang Diyos yung mga mananakmal. Tunay nga po, sabi na ipatuto ng ating mga kapatid, manamahal, na talagang nung hindi siya nagtapat, manamahal, maging yung kanyang mamahal sa buhay, talagang nandun na nangawala sa paglilingkod. Ngunit nung binalik, manamahal, yung pagkanyang pagtatapat, isa-isa ring nanumbalik yung kanyang mga mahal sa buhay na naglingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, dahil sabi nga po ng dakilang Diyos, talagang pag kung tayo mananatiling tapat, manamahal, talagang aalisin ng dakilang Diyos ang mga mananakmal sa ating buhay. At tunay po yung kawalan natin ng gana at talagang hindi paglilingkod sa Diyos, yan ay mananakmal. Hallelujah. Tunay naman mahal, talagang napakarami pa manamahal. At tunay, grabe mga pagpapala, marami na nakasubok manamahal. At tunay manamahal, talagang ito tunay walang kalugihan sa ating paglilingkod manamahal. Talagang dito lamang natin yan natutunan sa tunay na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil tunay nga po, sabi nga ng banal na kasulatan, na grabing magpalang ating dakilang Diyos. Grabing dito po sa may aklat ng awit, 103. Amen, praise the Lord. Ang talata po ay 8, manamahal. Ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya at banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Grabing kasaganahan, minamahal. Andun, minamahal, talagang nais ng Diyos, talagang tayo labis talagang pagpalain. Talagang sumunod lamang sa kalooban ng Diyos. Talagang nandun ang grabing pagpapala, laging nag-aantay sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At medyo inaantok ko huli yung iba. Minsan pa ho tayong tumayo muli at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, say amen. Kung ikaw ay masaya, say amen. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say amen. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, naglalakad sa gintong danan. Doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong danan. Doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Inabig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan,
bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya. Lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan. Tunay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan. Tunay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay masaya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mahal, sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo at ating nang binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, at sundan po siya ng ating beloved Sister Ashley de los Santos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating Amen. pong lahat Praise mga the Lord. minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, ngayon pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, andyan na aki po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang panalangin, minamahal, na palagi po ang sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya palagi. Hanggang sa dumating yung araw, minamahal, na ako'y nag-decide, minamahal, na akin po siyang pinaulakan, minamahal, at sumama sa kanya, minamahal. Na akin pong nakita, nasaksiyan ang banal gawain, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, hallelujah, andyan ang mga layaw sa mga aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Pagka ganitong weekend, minamahal, andyan yung mga layaw sa laman ng aking ginagawa, minamahal. Andyan yung pag-inumpo ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito po ay aking ginagamit sa aking pagsundo at paghatid dito sa ating balgawain, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating balgawain ng tawin, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade. And praise the Lord. Ang araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon, Hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan ng araw na yun, minamahal.
Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andiyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan po ng December noon, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon Lord. na wala pong anumang tinamaan sa amin sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong mga anak, minamahal, na bagamat kami ay magkahiwa-hiwalay, minamahal, dahil po sa kanilang trabaho, minamahal. Andiyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalog din po sa kanila, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Napakapalad po natin, mga minamahal. Amen. Tayo po'y isa sa pinili ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Ating beloved kapatid, mga minamahal, alam niyo po, yung kanyang tricycle, Honda. Amen. Yung Honda, mga minamahal, amen, yan po ay mainit sa mata ng mga magnanakaw, mga minamahal, amen. Merong mga noon, mga minamahal, amen, merong pong may mga magnanakaw, mga minamahal, pag nakita yung motor natin, mga minamahal, Honda, sinasabayan nila, mga minamahal. Yung iba, mga minamahal, alam nyo pong nangyari, mga minamahal, kinuha na yung motor, binawian, kinitlan pa ng buhay yung may-ari, mga minamahal. Kaya napakapalad natin, mga minamahal. Amen. Kaya sabi ng magnanakaw, yung ating beloved kapatid, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Kaya tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Tayo pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Ashley de Los Santos at sundan po ng ating pong beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagal na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong mga beloved children at sa mga beloved workers at sa elders po na kapiling po natin ngayon at maging sa inyong po mga kapatiran. Ako po'y nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Ako Lord. po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon na ipinagkalob niya po sa akin upang pong mapasalamatan siya sa mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin pong buong sambahayan at sa aming pong mga beloved parents, sa kanila pong pagpasok sa kanila pong mga trabaho at ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin at sa pagpaprovide niya po ng aming pangangailangan sa bawat araw at na bagamat hindi man po namin ito hinihiling ay kanya pa rin po itong ipinagkakaloob at ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding at sa
pag-iingat niya po sa amin. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil last Monday lamang po ay ako po yung nagdaos ng aking kaarawan at Amen. diyan po Praise na the Lord. patuloy pa rin po na binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial at higit sa mga pagpapalang spiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat ay ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Ashley de los Santos sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kahit kung tayo mga minamahal, amen, ay nagnanais ng mahabang buhay. Sa ating pong mga beloved viewers, amen. Nais nating madugtungan. Humaba yung ating buhay, mga minamahal, amen. Maglingkod tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Bakit? Mga minamahal. Amen. Sinasabi ng ating pong beloved parents in the Lord, amen, lahat ng ating mga karamdaman, amen, pagagalingin ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. Ang karamdaman, mga minamahal, amen, dumarating yan, amen, Kristiyano man o hindi Kristiyano, mga minamahal, mahirap, mayaman, malakas, mahina, matanda, bata, dumarating yan, mga minamahal. Amen. Subalit sa isang Kristiyano na naglilingkod sa totoong Diyos, nariyan ang kagalingan ay pinagkakaloob ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Maging ang disgrasya na tinatawag yung aksidente, mga minamahal. Amen? Nangyayari din yan sa lahat ng tao, mga minamahal. Amen? Subalit, ang kaibahan, mga minamahal. Amen? Sa isang taong hindi naglilingkod sa ating dakilang Diyos, kapag dumating ang disgrasya sa Kanya, mga minamahal, amen, agad binabawian ng buhay. Amen? Subalit sa isang totoo at tunay na Kristiyano naglilingkod sa ating Diyos na buhay. Amen? Kapag dumating ang disgrasya, kapag nabangga ng sasakyan, mga minamahal, pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung iba nga, mga minamahal, sabi po, nabangga ng owner type jeep. Amen? Tumilapon. Ilang metro ang layo ng pinagtilapunan, mga minamahal. Amen? Pagtilapon, tumayo agad, amen, nagpagpag ng alikabok. Yung owner type jeep, mga minamahal, amen, UP, yung kanyang bumper. Amen. Pag-iingat yan ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. At tayo po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Amen. Sa ating pong beloved brother Fernando de Guzman at sundan po ng ating pong beloved sister Ashley Sirapika. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, pagsamba, ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, beloved Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa hindi malilimutan, turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Ordin Preacher, Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa kanyang minamahal na anak, si Sir Vice. At ganoon din po sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, at ganoon din po sa mga beloved viewers. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y napupuri, nagluluwalating nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. Mga minamahal, nung araw na wala pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. 20 years ako po na nagtrabaho rin po sa mga kumpanya, mga minamahal. Sa aking buhay, mga minamahal, wala rin po akong nabili na gamit sa akin personal, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nung ako'y
Ako po, mga minamahal, nasa akin ang mga bisyo pong ito, mga minamahal, ang pag-iinom ng alak, mga minamahal, at paglalasing, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay hindi ko rin mabago-bago ang aking sarili, mga minamahal. Habang tumatagal, mga minamahal, talagang lumalala ang aking bisyo, mga minamahal. Talagang wala na rin po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Talagang ang buhay ko po, mga minamahal, ay wala na po, mga minamahal, walang kapag-asa sa mga minamahal. Subalit nang ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa pamamagitan ng aking kuya, mga minamahal, ako po'y kanyang binahiginan, mga minamahal, sa ministeryo pong ito. Nakita ko po ang himala ng Diyos sa kanya, mga minamahal. Talagang pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Bata pa ako na ang bumibili sa kanyang gamot, mga minamahal. Naroon pa kami sa Sambales, mga minamahal. Talagang hirap na hirap po kami sa mga karamdaman, mga minamahal. Subalit, sabag ng Diyos, mga minamahal, kami tinawag din po sa ministeryong ito. Sa una't panalangin ng ating minamahal at ginagalang beloved pastor, mga minamahal. Yun po ang aking mga bisyo na yan, mga minamahal, sa pagpunta sa mga beer house. Yan po, mga minamahal, pag ako'y nakainom na, mga minamahal, yan po ang libangan ko po, mga minamahal. Talagang buwan nagbababad po ako dyan, mga minamahal. Yung sahod ko po, mga minamahal, na kinsinas po, mga minamahal, diyan ko po nauubos, mga minamahal. Sa patay sindi na po yan, mga minamahal. Ako uuwi, mga minamahal, naglalakad po ako, mga minamahal. Magtatrabaho na naman ako, mga minamahal. Ganun po ako noon, mga minamahal. Subalit, sabag ng Diyos, ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Iniisip ko po ang kabutihan ng Diyos sa aking buhay nang siya'y aking nakilala, mga minamahal. Yung po mga minamahal, hindi ko po hinayaan na mawala ako sa mahal na Panginoon. Dumalo po ako ng 3 bisis, mga minamahal. Doon ko po naramdaman muli ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yun po, grabe pong kagalakan sa pagpupuri na lang po, mga minamahal. Talagang diyan po ako galak na galak sa spiritual, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal. May karamdaman din po ako, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal. Lagnat, trangkaso, sakit ng ulo. Yan po, mga minamahal. Talagang wala rin pong kagalingan niya, mga minamahal. Pabalik-balik yan, mga minamahal. Suwalit na ako'y nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Saan po yan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa oras pong ito, hindi na po bumalik yan, mga minamahal. Karamdaman ko ng sakit ng ulo po, mga minamahal. Sabalit kung ako'y nagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, dumadalo lang po ako ng 3 bisis na ang palataya ko sa mahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal, ako'y pinapagaling ng ating pinakamamahal sa Panginoon Jesucristo. Dito po mismo sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat ang bahay ng Panginoon ay nandito po ang aking kagalakan, mga minamahal. Pero sa labas, wala akong kagalakan. Nandun po lagi ang kabagabagan ng isip. Mga minamahal, pag ako'y nakadalo na, mga minamahal, nawawala po yung kalungkutan ko po, mga minamahal. Nandito po ang kagalakan talaga. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa pagbabago ng buhay at kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal, talagang pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kasama natin ang Diyos, mga minamahal. Sa bawat hakbang ng aking mga minamahal, talagang ginagabayan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa paggawa sa mga bagay na hindi dapat gawin. Nandiyan ang mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga biyaya na yan. Nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Salamat sa pagbabago ng aking buhay at kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamama na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo po'y pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kung tayo'y hihiling, amen, hingiin natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, yung kagalakan. Amen. Yung kagalakan sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Amen. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sa oras na mawala ang kagalakan na yan, mga minamahal. Amen. Mawawala tayo sa gawain na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya nga mga minamahal, amen, kapag ito ay ibinigay ng ating dakilang Diyos, bakit mga minamahal, amen? Kapag ibinigay ito sa atin ng ating dakilang Diyos, yung kagalakan, anumang pag-uusig, amen, baliwala. Bakit mga minamahal, amen? Nasa atin ang kagalakan, amen, ang espiritu ng ating dakilang Diyos, anuman ang ating kalagayan, katayuan sa buhay, amen, mahirap man tayo sa lupa, mga minamahal, amen, baliwala yan, hindi natin yan makikita, mga minamahal, mga kadalamatian, amen, mga pagsubok, amen, sapagkat nasa atin ang kagalakan na yan, mga minamahal, amen. Lahat ng bagay, mga minamahal, amen, kaya nating malampasan sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kung hindi tayo pumapalakpak, ibig sabihin wala na tayong kagalakan sa paglilingkod. Amen. Kung hindi na tayo dumadalo, mga minamahal, amen. Pag dumalo tayo, pag dalo natin, late na tayo, mga minamahal, ibig sabihin wala na yung kagalakan natin. Amen. Mga minamahal, amen. Totoo po yan, mga minamahal. Amen. Kung nasaan yung kagalakan natin, mga minamahal, masayang-masaya tayo, mga minamahal. Amen. Pag tayo pumasok, maaga-maaga tayo, bakit? Galak na galak tayo. Bakit, mga minamahal? Amen. Makikita natin, amen, yung ating mga classmate, mga minamahal, amen. Lalong-lalo na sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Unang-una, amen, ang presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Ikalawa, makasalamuhan natin ating mga minamahal mga kapatid sa pananampalataya. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Diyos. At tayo po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Ashley Serapica. Amen. At sundan po ng ating pong beloved brother Norman Entrata. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na papupuri, pagdalawati, pagdakila sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Doble Praise the Lord. paggalang po sa ating pinalang Honorable Pastor Luis Almeida. At ganon din po sa hindi po malilimutan, iniwanan turot aral nating Assistant Pastor Lena Almeida. Pabati rin po sa ating beloved children, pabati rin po din po sa ating beloved Olden Preacher at ganon din po sa kanyang minamahal na anak. Praise the Lord. Ako po'y napupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang na binago po ng lubos sa aking papa sa kanyang bisyo. Amen. Napupurit Praise na the Lord. papasalamat din po ko sa ating pinakamamahal Jesus po lamang na pinagaling ang aking karamdaman na halos hindi po pa makahinga. Malala ko lang po, mga minamahal, na nung ako po ay pumasok sa aking eskwelahan at hindi ko po inasahan na ako po'y sinumpong na halos hindi po makahinga, mga minamahal. Nung tinawag po ang aking advisor, mga minamahal, tinanong po ako kung saan po ko iuwi. Sabi ko, mga minamahal, na ipunta na lang po ako sa pastoral house upang makapagpuri sa kanyang Amen. Praise the Lord. panalabasan, mga minamahal. Nung ako po'y napunta sa pastoral house, pinalangin po ko na ating preacher, mga minamahal. Hallelujah. Nung pagkatapos po ko pinanalangin, mga minamahal, ako po ay pinagaling ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. po lamang. Ako po ay napupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal po lamang
na pinagaling din po ang aking malaina sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Napupurit na papasalamat din ako sa pinakamamahal Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napupurit na papasalamat ako sa ating pinakamamahal Jesus po lamang na nung ako'y pasumpong-sumpong na halos di makahinga, ako po'y nagsisi sa ating pinakamamahal Jesus po lamang na patawarin ako sa ginawa kong di niya kinahugan. Praise the Lord. Praise the Lord. Napupurit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng papurin. Pasalamat sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan ay di kita'y magbabalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon.
Puso ko'y laging mayawit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa amin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita.
ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Ashley Serapika sa kanyang pinagpala at buhay na matotoo maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakabuti po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Talagang kung galing sa puso, mga minamahal, yung ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Napakabuti. Amen. Ipinaparamdam niya, mga minamahal. Amen. Ibinubuhos niya ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po yung magpatuloy, mga minamahal. Amen. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo, atin pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Norman Entrada at sundan po ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong ginagalang pinamahal na mahal na Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Bumabati rin po ako sa ating pong beloved mga mahal na magagawa, sa ating pong mga minamahal na beloved elders, sa lahat po ng minamahal na mga manunutog, mga awit, lahat po ng minamahal na kapatiran. Puwi bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po. At ako rin po nagpupuli, nagkapasalamat at pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako na naman po, mga inamahal, ay nabigyan ng pagkakataon na siya po ay aking mapasalamatan. At tunay po, mga inamahal, na nais ko rin pong pasalamat ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung araw, mga inamahal, talagang doon po yung bago po ako nakilasa at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Doon po yung kaguluhan po ng aking buhay, mga inamahal, dahil wala pong kapayapaan, dahil andun po yung mga bisyo, mga inamahal. Talagang tunay po, mga inamahal, na pinakamalala, mga inamahal, na talagang naging bisyo ko po, mga inamahal, yung talagang ako po'y natutong gumamit po ng pinagbabawal na gamot, mga inamahal. At tunay po na hindi lang po yun, mga inamahal. Dan po yung talagang nagbinta pa po ako, mga inamahal, nung araw, mga inamahal. Yung pinagbabawal na gamot na yun, mga inamahal, talagang tunay po, mga inamahal, na talagang hindi ko po mapigilan na aking sarili, mga inamahal, at talagang hanggang sa
ito rin po, mga inamahal, ay talagang nagbunga na rin po, mga inamahal, ng karamdaman, yung mga pagbibisyo na yan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na andyan po na talagang lalo pong naging magulo, mga inamahal. Talagang dyan na lalo pong nawalan ng kapayapaan, mga inamahal. Dahil ako po, mga inamahal, ay talagang walang kakayahan, mga inamahal, na talagang magpagamot, mga inamahal. Talagang tunay po, mga inamahal, na hindi ko po talagang mapilit yung aking mga tiyahin ng araw, mga inamahal, na talagang ako po kanila pong ipagamot, mga inamahal. Dahil talagang walang-wala po, mga inamahal. Talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa mga pagsubok na yan, sa karamdaman na yan, mga inamahal, talagang ako po'y natutong nung time na yun, natutong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naisip ko po, mga inamahal, yung mga kamalian na yun, mga inamahal, at tunay po, mga inamahal, na talagang bilang sa kinagis ng relihiyon, mga inamahal, talagang sa mga pagsubok na yun, natuto po akong magsimba, mga inamahal. Subalit talagang sa akin pong pagsimba, mga inamahal, talagang hindi ko po nasumpungan, mga inamahal, yung kagalingan, yung kapayapaan, mga inamahal. At talagang doon po ako'y nagsusumamo ng tao sa puso. Subalit ako po'y nagpupulit, nagkapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon, dahil nasumpungan ko po yung ating pong banal na gawain, mga inamahal. At tunay po na talagang ando po yung pangaral ng ating pong ginagalang at minamahal na Evangelista. At talagang siya lamang po, mga inamahal, ang talagang nung time na yun, sa kanya ko lang po na pakinggan yung mga patutuo, mga inamahal, mga kapatiran, na talagang doon po yung pagbabago, kagalingan ng karamdaman. Tunay po, mga inamahal, talagang ako po tumanggap, mga inamahal. Ako po tumanggap sa bautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. At talagang ako po nagpatuloy, mga inamahal, sa pagliliwas sa pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga inamahal, talagang hindi ko po nawalayan yung mga karamdaman ko pong doon po yung pagkakaroon po ng high blood, mga inamahal, sakit sa bato. Doon po yung nakitaan din po ko, mga inamahal, ng sakit sa puso, mga inamahal. Dahil tatlong klase po yung gamot na ininom ko nung time na yun, mga minamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang sakit pong pagpatuloy, mga inamahal, sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko po namalayan, mga inamahal, na ako pala unti-unti nang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po, mga inamahal, na sa tulong at habag natin pinakamamahal na Panginoon, sa unang panalangin ating ginagalang ang mahal na pastor, talagang ako po'y nakapagpatuloy, mga inamahal. At yan po'y pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, nais ko rin pasalamatan sa pinakamamahal na Panginoon, dahil nung araw, mga inamahal, sa akin pong pamamasada ng jeep, mga inamahal. At isang araw, mga inamahal, talagang mga bandang alas 4 ng hapon po yun, mga inamahal, na bigla po akong pinawisan ng malamig, mga inamahal. At andyan po na talagang parang pakiramdam ko, mga inamahal, ako po'y parang nabibingi, mga inamahal, at parang wala akong marinig, mga inamahal. Andyan po yung parang nanlabo yung aking paningin, mga inamahal. Andyan yung parang yung dibdib ko, mga inamahal, parang may mabigat, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang nung time na yun, mga inamahal, talagang hindi ko po alam ako po'y nag-alala, mga inamahal, at talagang hindi ko po alam aking gagawin. At dahil may mga pasahero po kung sakay, mga inamahal, at ang ginawa ko, mga inamahal, talagang karakadaka, mga inamahal, ako po'y nanalangin sa pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y humingi ng kapatawaran sa Kanya, mga inamahal, at talagang ako po'y nagmamadali, mga inamahal, na makarating po doon sa bandang may malapit na hospital po doon sa may bandang
hospital po ng Quezon, mga namahal. At para doon po ko hihinto, mga namahal. Dahil yun po yung naisip ko. Habang pinapatakbo ko yung jeep, mga namahal, talagang hindi po ko tumitigil na sumambit ng hallelujah, praise the Lord, mga namahal. At ganun po paulit-ulit, mga namahal, hanggang sa salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang naibaba ko pa yung mga pasahero, mga namahal, at tunay po na talagang upoy dumiretso doon sa hospital, mga namahal, at talagang dyan po na medyo mataas po yung aking BP, mga namahal. At talagang ako po yung nagpahinga, mga namahal, hanggang sa talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung kumalma, mga namahal, naiuwi ko pa sa garahe yung jeep, mga namahal. Subalit pagdating ko doon sa garahe, mga namahal, talagang bigla na lamang umulit, mga namahal, yung pakiramdam na yun, mga namahal. Talagang wala po kong ginawa, mga namahal. Kundi talagang magsumamo, humingi ng patawad sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po, mga namahal, na talagang nawawala siya, mga namahal. At talagang pagkalipas po ng ilang araw, mga namahal, talagang bigla na lamang pong umatake ulit, mga namahal. Minsan, habang ako po'y nagmamaneho, talagang bigla ko na lang nararamdaman yung gano'n, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang wala po akong ginawa, mga namahal, kundi talagang kayo magtiwala sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po, mga namahal, na hindi ko po naisip, mga namahal, na talagang ako po magpatingin sa doktor, mga namahal. Dahil talagang sabi ko, mahal na Panginoon, kayo na po bahala sa akin, mga namahal. Alam niyo po, pagkalipas po ng ilang buwan, mga namahal, bagamat pasumpong-sumpong siya, mga namahal, at salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ito po yung kusang pinagaling po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Wala po akong ginawa, mga namahal, kundi talagang dumalo ng 3 bisis, mga namahal. Talagang naalala ko nung araw, mga namahal, talagang pagdating ng Miyerkules, alas 2 nagpapahinga na ako, mga namahal. Talagang dumidiretso po ko sa timbanal na gawain. At tunay po, mga namahal, talagang napakabuti na pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yan po kusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ganoon din po, mga namahal, ako rin po nagkaroon ng karamdaman, mga namahal, sa infection sa mata, mga namahal. Talagang, alam mo po, mga namahal, talagang ako po nag-alala, mga namahal, na baka ako po'y mabulag, mga namahal, dahil yung aking mata, mga namahal, talagang pulang-pula at nagkaroon na po ito ng nana, mga namahal. Talagang napakati, kuminsan talagang masakit na parang may tumutusok na karayom, mga namahal. At alam niyo po na talagang ito po pinatingin ko sa doktor, mga namahal. At mayroon po silang, dahil sa pag-alala ko, mga namahal, talagang binili ko po yung niresita nila, mga namahal. At tunay po, mga namahal, talagang pansamantala lamang, mga namahal. Nawawala siya, mga namahal, subalit bumabalik din po, mga namahal. At pagka bumabalik, mga namahal, bumabalik din na ulit ako doon sa doktor, mga namahal. Talagang ibang resita na naman po, mga namahal, hanggang sa pangatlong beses. Ganun pa rin po, mga namahal, at talagang nung pangatlong beses, mga namahal, talagang ibang klase ng gamot na naman yung niresita sa akin, mga namahal. At doon po ako talagang napaisip, mga namahal, at talagang ako po yung nag-decide, mga namahal, na talagang itong ang karamdaman ko sa mata, ito po talagang ipagkatiwala ko na lamang sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po, mga namahal, talagang isang gabi, mga namahal, nung ako po nanood ng ating pong banal na gawain tuwing Sabado, mga namahal, talagang nung nanalangin ating ginagalang mahal na pastor, mga namahal, bagamat ito po reply na lamang po, mga namahal, talagang nung siya'y nanalangin, mga namahal, talagang hinawakan ko po yung TV, mga namahal, talagang kinas out ko po yung karamdaman ko sa mata na yun, mga minamahal niyo po, talagang ito po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
At Praise the hindi Lord. na po Hallelujah. bumalik mga inamahal. Mula nung ito po yung nalihans ko doon sa TV, mga inamahal, talagang hindi na po bumalik. At ito po yung tuluyan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po talagang nais ko po rin pong pasalamatan sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung talagang pag-iingat niya po mga inamahal sa aking pagmamaneho mga inamahal. Talagang tunay po mga inamahal. Talagang bagamat kahit anong ingat mga inamahal, talagang bigla na lang minsan yung disgrasya mga inamahal, biglang nasa harapan na lang natin mga inamahal. At tunay po mga inamahal, talagang isang araw mga inamahal sa dako na Maynila, akala ko talagang magsasalpukan na kami nung yung naka-rider mga inamahal. Subalit talagang nagulat din po ko mga inamahal, talagang bigla kaming parang pagkinamdam mo talaga magsasalpukan na po kami. Subalit talagang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay talagang nag-iingat po mga inamahal. Kaya po'y pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po sa talagang aming pang-araw-araw na pamumuhay mga inamahal. Bagay sa aking beloved wife mga inamahal, talagang biglang tumawag yan sa akin mga inamahal. Talagang nananakit daw yung tiyan na mga inamahal. Ilang araw na pong sumasakit yung tiyan niya mga inamahal. Talagang nung ako po umuwi mga inamahal, talagang tinanong ko siya mga inamahal kung ano po yung kanyang ginawa mga inamahal. Yung pala mga inamahal ay hindi daw po siya dumalo ng Sunday service mga inamahal. Talagang siya po sumama doon sa papuntang La Union mga inamahal. At doon po nagumpisa yung pananakit ng tiyan niya mga inamahal. At ilang araw po yun, mga 5 araw na pong sumasakit mga inamahal. Subalit talagang sabi ko sa kanya, talagang tayo magsumama sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po mga inamahal na katapos naming manalangin mga inamahal at talagang tayo dadalo ng overnight mga inamahal. Alam mo, pinagaling na po ang ating pinakamamahal na kanyang pananakit. Praise the Lord. Salamat na sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga pagpapalang spiritual, material, mga pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating brother Norman Entrada sa pagpapalag yan, mga minamahal. Hallelujah. Tunay napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Galing po, mga minamahal ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa dambuhalang reliyon, mga minamahal. Palasimba rin po sila, mga minamahal, dahil sa kanilang bisyo, dahil sa kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Laging nagsisimba, laging tumatawag sa mahal na Panginoon, laging nagsisisi, mga minamahal, subalit walang katugunan ang mahal na Panginoon. Bakit mga minamahal? Dahil nung nagkatawang tao, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon, mismo ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na hindi lahat ng tumatawag sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ay pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Yan po ang sabi mo lang sa Ebanghelyo ayon sa Mateo, ang kabanata 7 at ang talata 21, ito po sinasabi, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. So, sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, patay, mga minamahal, ang Diyos na kanilang tinatawagan dati-rati, mga minamahal. Subalit dito, mga minamahal, hallelujah, ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal, dahil may nagturo, mga minamahal, hallelujah, na may matapang na mga ngaral, mga minamahal, ng propeta ng Diyos, mga minamahal, sa ating ginagalang, mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. Hallelujah, yung kanyang karamdaman, mga minamahal na hallelujah, na kanyang inaasam-asam na ito'y gumaling, maging ang kanyang bisyo, mga minamahal, yan po'y inalis at pinagaling ng mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Dahil ang totoong propeta ng Diyos, mga minamahal, na gumanap sa kalooban ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, hayop na tayo na tinuruan, mga minamahal, upang sumunod, mga minamahal, sa buong katungkulan ng tao, mga minamahal, upang makamtan ang buhay na walang hanggan, mga minamahal, dito pa lamang sa lupa, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng mahal na Panginoon, yung mga gumaganap lamang daw ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Yan ang sabi ng mahal na Panginoon. At sino po yun, mga minamahal? Tayo po yun, mga minamahal, na kinahabagan, hindi man po karapat. Dapat, mga minamahal, nakakasunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. At ano pa yung napaka-importanteng bagay, mga minamahal?
hallelujah, na buong katungkulan ng isang tao, mga minamahal, hallelujah, na ang Kristiyano, mga minamahal, bagamat hindi exempted sa kasalanan, mga minamahal, subalit ang wise Christian, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, na kagawayan ng kasalanan, hindi na dadaan ang minuto, hindi na dadaan ang oras, hindi na dadaan ang araw, nagsisisi na yan kaagad. Yan ang gusto at hinahanap ng mahal na Panginoon at dapat magmana ng buhay na walang hanggan. Dahil sabi sa Biblia, mga minamahal, kapag nagkaroon ka ng kasalanan, mga minamahal, huwag na abutan ng dilim, mga minamahal, o huwag na abutan ng kinaumagan sa umaga, dapat nakapagsisi na po na tayo, mga minamahal. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, dapat mga minamahal ang isang Kristiyano na kagawa ng kasalanan, magsisinag agad. Mga minamahal, dahil habang tayo ay narito sa lupa, mga minamahal, sabi nga ng mahal na Panginoon, walang matuwid, wala kahit isa, lahat po ay nagkakasala. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, ay para sa mahal na Panginoon po lamang dobleng paggala, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagala, mga pastor, Will Estrada Almeida, ganun po sa mga turo at aral, mga minamahal, na iniwan po ng ating assistant pastor Lina C. Almeida sa kanila pong mga beloved children, mga grandchildren, mga minamahal, sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan manudatian, sa kapang mga awit, manunugtog, mga minamahal, hallelujah sa ating mga beloved elder, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Ner, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Nang gising magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dapat daw talaga ng mga minamahal, manatili po tayong gising. Bakit? Idagdag ko po, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, ang mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, tulad ng 5 mangmang at 5 matatalino, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, kung ating babasahin yan, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos basahin yung 5 matatalino, sabi ng mahal na Panginoon, mga hinalimbawa ng mahal na Panginoon Isus, nung siya nagkatawang tao, mga minamahal, dapat daw po tayong mga puyat dahil hindi po natin alam kung kailan o oras o araw darating ang mahal na Panginoon. Sa madaling sabi, tayo ay magiging handa, mga minamahal. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, at tayo, hindi na po pagtatagal, mga minamahal, tayo po yung magpatuloy, mga minamahal. Akin na po tinatawagan sa ating beloved sister, Nida Bakuyag, mga minamahal, at sundan po ng ating beloved brother, Ramil Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At nagpapabot din po ako ng pagbati sa buong Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, sa inyong mga kapatiran po ng magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutiang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Pinasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil talagang nandyan po mga minamahal. Dati-dati talagang hindi rin ako naniniwala sa mga ganitong gawain po, mga minamahal, na talagang napakahirap po akong akayin sa mga ganitong gawain dahil meron din po akong inaatinan po noon na talagang ako po ay kinagisnan ko na po ang andyan sa dambuhalang reliyon din po, mga minamahal, na talagang akala ko noon po, mga minamahal, ay yun na po yung katotohanan po. Ngunit ako po'y maling-mali po, mga minamahal, sapagkat ang aming mga karamdaman po ay hindi po pagaling po, mga minamahal. Hanggang alam niyo po, mga minamahal, na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak po, mga minamahal, na pangalawa sa panganay po, mga minamahal. Bata pa po siya noon, mga minamahal, 1-year-old pa lamang po nung siya po ay dinapuan ng sakit na yan po, mga minamahal. Galis po, mga minamahal, mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po, mga minamahal, na talagang grabe po ito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, isang kapatiran po, mga minamahal, na talagang masugid na nag-share po ng kabutihan ng mahal na Panginoong Yesus dito po sa banal gawain. Ito po, mga minamahal, ngunit nansan po, mga minamahal, talaga noong una talagang hindi talaga, parang nagalinlangan pa po ako, mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po sa pagamutan po, mga minamahal, dito po sa may San Lazaro Hospital po. Pabalik-balik po kami dyan, mga minamahal.
Ngunit wala rin pong kagalingan po mga minamahal. Lahat ng kaparaanan na tinuro po sa akin para lang gumaling ang aking beloved kong anak, talagang nandiyan nabigo po ako mga minamahal. Ngunit alam nyo, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat nung walang-wala na talaga akong ang magagawa po mga minamahal, talagang ako na po ay nagpakumbaba na po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Talagang nandiyan po mga minamahal na inalis na rin po ng mahal na Panginoon ang pride ko po mga minamahal, na talagang lumapit na rin po ako mga minamahal sa isang kapatiran na yan ng mga minamahal na palaging nag-share po sa akin na dito sa gawain ito po mga minamahal, na kahit anong klaseng karamdaman ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, yung unang dalo ko po mga minamahal na nung ako po'y sumama po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, sapagkat andyan po mga minamahal na talagang namangha po talaga ako. Dahil po mga minamahal sa mga papuring awit pa lamang po mga minamahal. Andyan na talagang first time ko lamang po mga minamahal na mga pakinig ng mga papuring awit. Talagang damang-dama ko po mga minamahal yung mga inaawit po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa pagkatapos po mga minamahal ng mga papuring awit, nandyan yung mga patutuo po mga minamahal na talagang nandyan na sabi ko, kamanghamanghang mga patutuo pong mga minamahal na napapakinggan ko po, dahil nung ako po nasa reliyon pong mga minamahal, wala po yung mga ganun pong mga minamahal. Ang karamdaman, cancer pong mga minamahal na tinanggihan ng hospital. Talagang dito po mga minamahal na sila po ay dumalo sa banal na gawain ito po mga minamahal. Talagang sila po ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Hanggang sa napakinggan ko po mga minamahal yung isang kitungin po mga minamahal na siya po mga minamahal ay talagang tumanggap po siya ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Sa kanyang karamdamang kitong po mga minamahal, ito po ay nilinis at pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo, that time po mga minamahal, hallelujah, ang aking karamdaman, ang aking anak po mga minamahal ay punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang sarili ko pong tagapagligtas po mga minamahal, rin ang aking buhay po mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain, ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal na sa aking pagdalo po mga minamahal ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor po, yung karamdaman ng aking beloved kung anak po mga minamahal na punong-puno ng galis po, ito po inilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. At gayon din po mga minamahal, nandyan din po na alam niyo po mga minamahal, bata pa po ako mga minamahal, meron po akong karamdaman na sa baga pong mga minamahal. Mahina po ang aking baga pong mga minamahal. Ngunit sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, yung karamdaman pong yan, ito po ipinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. At alam niyo po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, sapagkat nung araw ng Miyerkules po mga minamahal, ay talagang nagdaos po ako ng aking kaarawan po mga minamahal na alam niyo po mga minamahal, grabe pong aking pasasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat gusto ko sanang magpasalamat yung araw na yun po, ngunit late na po kaming nakadalo po mga minamahal. Alam niyo po, nais ko pong pasalamatan ang mahal na Panginoong Jesus, sapagkat alam niyo po mga minamahal, akala ko po mga minamahal, hindi na po ako aabot ng ganitong edad po ng 57 po mga minamahal, sapagkat nung ako pinagkasakit po mga minamahal, una po mga minamahal, ako po yung nakunan po mga minamahal, na talagang naggrabe po ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, naalala ko po mga minamahal, hallelujah.
Dahil po mga minamahal, nung nakunan po ako mga minamahal na ako po'y nag-bleeding po ng 1 linggo po mga minamahal. Ang pitos pa po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan na ito po'y bulok na po mga minamahal. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sapagkat wala po akong ginawa po mga minamahal, nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpuri po, humingi ng habag sa mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, sa pagpupuri lamang po pagsisisi po mga minamahal, sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldy Estrada Almeida, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mo mga minamahal, grabe pong pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat po, yung taon na yan ng 2004 po mga minamahal, yung taon na rin na yan mga minamahal, birthday ko po yun, pagkatapos ng birthday ko po mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman po mga minamahal. Nag-upisa po mga minamahal na natrangkaso po ako mga minamahal, ngunit nabinat po ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, inabot po ako ng 1 buwan po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, akala ko po nung time na yun po mga minamahal, hindi ko na po malalampasan yun. Pagkat po mga minamahal, butot balat na po ako mga minamahal. Praise God. Ako po ay inubo po mga minamahal ng grabing ubo po mga minamahal na walang tigil. Walang patid po araw-gabi po mga minamahal. Hindi na po ako nakakatulog ng gabi po mga minamahal. At talagang nandiyan na nagkulay dilaw na po ang aking katawan po mga minamahal. Praise God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ng anak ko po mga minamahal na si Sister Rona, bata pa po siya noon, mga minamahal. 9 years old pa lang siya. 13 square po siya, mga minamahal. Sabi ko, anak, hindi ko na yata ito malalampasan. Sabi ko, baka mamatay na ako. Sabi ko po, alam niyo po, umiyak yung aking anak. Sabi niya sa akin, Mama, sabi niya, hindi po, sabi niya, kakantahan kita, sabi niya, aawitan kita, sabi niya po, aawit ako para sa mahal na Panginoon. Sabi niya po, mga minamahal, alam niyo po, naiyak ako sa kanya, sinabi mga minamahal, dahil maliliit pa po yung mga anak ko po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat isang kapatiran po mga minamahal na pumunta sa aming bahay po. Nakita niya yung itsura ko po mga minamahal. Sabi niya, kapatid, pumunta ka na sa ospital at magpatingin ka na. Sabi niya, dahil iba na yung itsura mo. Sabi niya po, alam niyo po that time mga minamahal, yung electric fan mga minamahal ay nakatutok na po sa akin. Kapag humiga po ako mga minamahal, ay na para akong nalulunod na nawawala na ako ng hininga po mga minamahal. Natutulog na lang po ako mga minamahal na nakaupo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi ng isang kapatid na yan, magpa-check up na daw ako. Sabi ko, ayaw kong magpa-check up. Sabi ko, dahil ang nararamdaman ko, sabi ko, iba na. Sabi ko, baka mamaya, sabi ko, pag pumunta ako sa ospital, i-confine na lang ako. Sabi ko po, mga minamahal, ayaw kong mangyari yan. Antayin ko na lang ang habag ng malapit. Sabi ko, antayin ko na lang ang iba nang galing sa mahal na Panginoon. Sabi ko, tunay nga po mga minamahal, di po ako nagpa-hospital po mga minamahal, di po ako uminom ng gamot. Sabi ko sa isang kapatid na yan, kung mahal niyo ako, sabi ko, magdala kayo ng manggagawa sa dito. Sabi ko, ililihan sila kung lalakas ako. Sabi ko, ayun lang po yun, mga minamahal. Kasalukuyan nung time na yun po, ang aking beloved husband ay taga-usig sa akin. Hindi pa siya nakakakilala po. Alam niyo mga minamahal, nandyan po mga minamahal, totoo talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay buhay po mga minamahal. Dahil po, nung nilihans nga po mga minamahal, dahil time na yun po talaga, nanghihina na po ako mga minamahal. Talagang
Grabe, sabi ko, minsan para ako susuko na po na masasabi ko na lang po, mga minamahal, na kukunin na lang ako. Ngunit naiisip ko lang yung mga anak ko po, mga minamahal. Ngunit sabi ko, mahal na Jesus, pagalingin mo pa ako. Dugtungan mo pa yung buhay ko dahil nandiyan pa yung mga anak ko, maliliit pa sila. Sabi ko po, mga minamahal, alam niyo po, tunay na nung nilihans nga po ako, mga minamahal, unti-unti po ako pinapalakas ng malapay ng Jesus. At nung ako po ay dumalo po, mga minamahal, kasi Merkules kinabukasan nung mga minamahal, dumalo po ako sa manalagawain po, mga minamahal. Talagang pinilit ko po ang dumalo po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na pagdating ko po dito, talagang grabe, nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi ko po talaga ito makakalimutan na aawit na po ang mga finest choir po, mga minamahal. At nandyan na kumikilos po ang banal na espiritu ng mahal na Panginoon Jesus. At nandiyan na naramdaman ko po ito, mga minamahal, at sinabayan ko po ng pagsisisi. At ang sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, sabi ko, ano ang pagkukulang ko po, ipaalala niyo sa akin, sabi ko. Andyan po, mga minamahal, na sabi ko, kung mag-aalay ako ng ayuno, sabi ko, gagawin ko. Sabi ko, manapayin, pagalingin niyo po ako ngayon din, sabi ko po, mga minamahal. Dahil mag-aalay na ako ng ayuno, sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa kahabagan ng malapay ng Jesus, pagkatapos ng pananagawain po, mga minamahal, nung nagpalehans po ako dito sa harap po, talagang instant po akong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Umuwi po ako para lang akong nagdahilan po, mga minamahal. Talagang, andyan po na nag-ayuno nga po ako, mga minamahal. Nung ako po ay nag-ayuno po ng 3 days straight po dito sa pastoral house po, mga minamahal, tunay nga na yun na po yun talagang totally talaga akong pinagaling po ng mahal na Panginoon time po, mga minamahal. Kaya kahanga-hanga, kapuri-puri po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at pinasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Isus na patuloy niya po akong kinakahabagan na nagagamit bilang mga awit sa kanyang banal no ubasan po, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang pagpuprovide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw po. Hallelujah, praise God. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at salamat ay tangis sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise God. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister ni Dam Bakuyag, mga minamahal, sa pagpapalag niyan, mga minamahal, tunay, mga minamahal, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Palasimba din, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, subalit ang karamdaman, mga minamahal, na natiling karamdaman, mga minamahal, subalit mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, yun po ang nagagawa, mga minamahal, ng isang Kristiyano at tinawag ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, na i-share, mga minamahal, sa lahat ng kinapal, mga minamahal. Hallelujah, ang salita ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, na may totoong Diyos na, hallelujah, nagkatawang tao, mga minamahal, hallelujah, at nagpapagaling noon, ngayon, at magpakailan-kailan paman, mga minamahal. Subalit ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, hindi po naniniwala, mga minamahal. Hallelujah, sa mga himala, mga minamahal. Kaya sabi nga, mga minamahal, kung walang paniniwala, mga minamahal, patay ang pananampalataya. Mga minamahal, walang kagalingan, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan siya'y nagpakumbaba, mga minamahal, pinaulakan niya, mga minamahal, ang imbitasyon, mga minamahal, na siya'y dumalo. Nung siya'y dumalo, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Yung karamdaman ng kanilang mahal na anak, mga minamahal, na hirap gumaling, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, dahil may totoong propeta, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal, hallelujah, yung karamdaman ng kanilang mahal na anak, yan po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, grabe, mga minamahal, hallelujah, kung maghimala ang ating mahal na Panginoon, bedridden na, mga minamahal, butot balat na, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, kahit tayo ay nasa buong katotohanan, mga minamahal, hindi po tayo exempted sa karamdaman. Dahil sabi sa Biblia, mga minamahal, ang karamdaman ay upang pagsanayan. Sino po
po ang pinagsasabihan na magsanay upang pagsanayan ang karamdaman, tayo po yun, mga minamahal. Bakit, mga minamahal din? Ang tao walang perpekto, walang matuwid, walang kahit isa, lahat ay nagkakasala, mga minamahal. Hallelujah. Minsan kasi, mga minamahal, dumaraan ang panglulupaypay, panghihina, mga minamahal, at pagkukulang, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos, kaparaanan lamang na mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, upang tayo muli ay magpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon, magsisi sa lahat ng ating pagkukulang, at yan po ay ginawa ng ating mahal na kapatid. Yung butot balat, mga minamahal, hirap tumayo, mga minamahal, hallelujah, siya ay nagsisi, nangako sa mahal na Panginoon, mga minamahal, at ipinangako pa, mga minamahal, ang pag-aayuno, mga minamahal, dahil walang salita, mga minamahal, hallelujah, na lumabas sa bibig ng ating dakilang Diyos na may kapangyarihan, mga minamahal, at walang lumapit sa ating dakilang Diyos na kailan may napahiya, mga minamahal. Yung kanyang karamdaman na butot balat na, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dito, mga minamahal, sabi nga nung siya nagkatawang tao, ang ating dakilang Diyos, bago umakyat ng langit, sinabi sa 12, mga minamahal, ipangaral, mga minamahal, sa lahat ng kinapal, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos mula sa Ebanghelyo kay Marcos, mga ang kabanata 16 at ang talata 16 hanggang 18, mga minamahal, ipapatong yung kamay sa may sakit at ang sakit ay gagaling. Bakit, mga minamahal? May totoong pastor, mga minamahal. Hallelujah, na nananalangin araw at gabi, nag-aayuno, mga minamahal. Idagdag ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa mahal na Panginoon lamang po ang kapurihan, mga minamahal. Hallelujah. Nung kasagsagan, mga minamahal, na nangangaral ang ating beloved Pastor Wilder Sada Almeida, mga minamahal, iniinggan nyo yan, mga minamahal, ng ibang mga sekta, mga minamahal. Subalit ano ang sabi ng ating ginagalang mala Pastor Wilder Sada Almeida? Patunayan nyo muna na ang Diyos na inyong pinaglilingkuran, mga minamahal, ay siya ang totoong Diyos at buhay, mga minamahal. Lahat munang magsabi, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, pinakita ng ating ginagalang mga pastor, Wilder Sada Almeida, ang kanyang tuhod na napakakapal na kalyo. Mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, nagsialisan na po sila. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Sa madaling sabi, mga minamahal, grabe ang pagluhod ng ating ginagalang mga pastor, Wilder Sada Almeida, upang tayong lahat ay tawagin, mga minamahal, dahil nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Sabi nga sa banal na kasulatan, dahil may totoong nilikha ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang matapang na mangaral, mga minamahal, sa buong kinapal, mga minamahal, alam niyo po, pinaiikli na po ang araw, mga minamahal. Kaya marami na po ang kaluluwa na tinatawag at inilalapit sa paanan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Manatili po tayong muli nagising, mga minamahal. At tayo magpatuloy, mga minamahal. Akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother Ramil Muranti, mga minamahal. Hallelujah. At ang mga susunod, mga minamahal, beloved sister Junilin Milad, mga minamahal, beloved brother John Dumundon, beloved sister Abilina Rosario, beloved brother Giancarlo Rosario, beloved sister Hannah Villaruz, beloved brother Lemar Saclet, beloved sister Christine Cualquiera, beloved brother PD Castillo, at beloved sister Mirasol de Vera. Maganda po ang lahat po na natawag, mga minamahal. Kung may oras, lahat po tayo ay matatawag, mga minamahal, luubin ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, tayo magpatuloy muli, mga minamahal. Akin na po tinatawagan, mga minamahal, kung nakanda na po, mga minamahal, ating beloved brother Ramil Muranti. Amen. Praise the Lord. Kung wala pa po sila, mga minamahal, hallelujah, akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother John Dumondon. Amen. Praise the Lord. At kung hindi rin po nakanda, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ating beloved brother Giancarlo Rosario po, mga minamahal. Sila po ang sunod-sunod, mga minamahal, na brother, mga minamahal, na magpasalamat po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ating beloved brother Ramil Muranti po. Amen. Praise the Lord. Giancarlo Rosario. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. At maganda po ang susunod po sa beloved sister Junilin Milan. Amen. Praise the Lord. Po ang pinatas na pagpupuri, pagluluhati, pagdakilay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Amen. Ako'y napapabon ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilder Sada Almeida, aganin po sa mga di malimutang mga aral at turo ng beloved sister Pastor Wilder Estada Almeida, ganit po sa mga di malimutang, ganit po sa turo ng ating beloved sister Pastor Lina Almeida, ganit po sa buong Almeida family, at ganit din sa buong Almeida family at sa inyong paminahal kapatiran. Ako po ay napapabot na sa magpalang madaling araw po sa ating lahat.
Ako'y napupuri po sa ating pinakalapang Isus niya po na ako'y nagbigyan ng pagkakataon upang ipayang ginakabutihan sa aking buhay. Ako'y nagpupuri na papasalan sa ating pinakalapang Isus niya po na way back Martin 2021, ako po'y nagkaranas ng kaso. 10 days wala pong kain dahil wala pong panlasa. Ako'y nanghihina ng hilo. Minamanahan niyo po na ako'y na-decision na magpatingin po sa manghilot kung may pila ba o wala yung aking likod. Minamahal niya po na pagtapos po ng panghilot na minamahal niya po na may pila po yung aking likod. Yan po ang dahilan ng aking pagkaroon ng aking trangkaso ng 10 days na minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalapang Isus na bumalik po ako sa pagdalo. Minamahal niya po na, ayun po minamahal niya po na ako'y bumalik po ng April 4, 2021. Uli supper po, yan, ako'y nasisisi na po sa ating pinakalapang Isus. Niya po na after fixing liang yung aking trangkaso na 10 days, stampong pinagalang ng pinakamahal pang Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakalapang Isus. Yung aking pilay po sa aking lingkod ay standing pong pinagalang ng pinakalapang Isus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakalapang Isus dahil sa ginawa kagalingan po sa aking buhay. Kinapupuri na papasalatan sa ating pinakalapang Isus sa paggabaya pangyay po sa aking pagbabayahe papunta po sa Testament na mahal niya po sa dako ng Dagupan City. Mahal niya po na lubos-lubos kang pinapasalatan sa ating pinakalapang Isus niya po na kahit na sa aking pagbabayahe marami akong nakikitang mga na-aksidente minamahal, pero ako minamahal niya po na yung nandiyan po yung pag-ingat ng ating pinakalapang Isus niya po na ako'y nagtataka, pinamahal niyo po na dahil hindi ako pinapabayaan ng ating pinakalapang Isus niyo po na sa kinapupunan pa sa ating pinakalapang Isus niyo po na sa patuloy na pag-provide ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw niyo po na hindi kami pinapabayaan. Pagkabat din po dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga pangawit. Kaya hanggang dito na lang po, ang langan ko po ng pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Giancarlo Rosario. Maminamahal sa pagpapalang yan. Tunay maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal, grabe magpala. Maminamahal hindi lamang sa kagalingan, mga minamahal ng karamdaman, maminamahal sa pag-iingat, mga minamahal sa ng pagpapala. Siya po pinagpala, mga minamahal, mula po sa pagpapalang physical, material, financial, mga minamahal, lalong higit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Tayo po tuloy-tuloy, mga minamahal, akin na pinagkakaloob, mga minamahal, kung nakanda po ating beloved sister Junilyn Milan. At maganda po ang susunod ng papasalamat sa ating beloved brother Ramil Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagana na Pastor Weldy Estrada Almeda. At ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-iingat niya po sa amin, sa kalusugan na ibinibigay niya po sa amin, sa aking mga anak. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dati mga minamahal ay dumadalo po sa ibang gawain sa lugar po ng Manila, mga minamahal, isang born again Christian din po mga minamahal. Subalit ako po ay nagtataka po maminamahal sa aking pinanggalingang gawain maminamahal kasi po mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan maminamahal. Kaya isang araw maminamahal nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa kanya maminamahal. At kasi po nung araw maminamahal, napakarami ko pong karamdaman at mayroon din po akong mga bisyo na hindi ko po talaga maalis-alis maminamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noong time po na
kami po ay manirahan po ng aking beloved husband dito po sa lugar po ng Pangasinan, mga minamahal. Dingid po sa aking kaalaman, mga minamahal, mayroon po palang isang miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, na isang kapatiran po natin, mga minamahal. At ako po ay lagi po niyang sinisiran, mga minamahal, at ang sabi niya po sa akin, na dito raw po sa gawaing ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. Sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, nung araw, ako po ay marami pong karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga, na matagal ko po itong tinaglay, mga minamahal. Ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot, mga minamahal. Kaya nagsawa na rin po ako ng kakainom po ng gamot, mga minamahal, na lingid po sa aking, sa kaalaman po ng aking mahal na lola, dahil siya po ang napalaki sa akin, na hininto ko na po ang pag-inom po ng gamot sa sakit po sa baga, kasi talagang nagsawa, talaga ang pakiramdam ko, maminamahal, nasusuka na talaga ako sa kakainom po ng gamot, maminamahal, na ang isip ko hindi naman ako gumagaling sa gamot na ito, kaya hininto ko na po yun, maminamahal. At nagkaroon din po ako ng acute almoranas, maminamahal, na noon, maminamahal, kapag nagdumi po ako, maminamahal, excuse po sa mga kumakain, may kasama na rin po itong dugo, maminamahal. Nahirap talaga ako na magdumi noon, maminamahal. Talagang kapag nasa CR po ako, talagang matagal ako doon, maminamahal. Kaya, at nagkaroon din po ng ibang karamdaman, katulad din po ng pananakit po ng dibdib, maminamahal. May back pain din po ako, palaging sumasakit ang aking ulo, at mayroon din po akong UTI, maminamahal. Nagkaroon din po ako, maminamahal, ng pananakit po ng sikmura, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay lagi nakahiga at ako nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain itong, maminamahal, hindi po ako nagdalawang isip, maminamahal, na sumama po sa kanya, maminamahal, at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman na yan, sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, Kabalikat po ang mamanggagawa. Yan po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hindi po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati mang minamahal, ako po ay, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom noon, maminamahal, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada, nandyan din po na natuto rin akong magsugal. Tumataya din po ako sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya rin po ang aking buhay. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman na sakit sa puso, maminamahal, dahil noong 2004, maminamahal, ako po ay napaalalahanan po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Hindi lamang po sakit sa puso ang aking naranasan, maminamahal, nagkaroon din po ako ng mataas na blood pressure at nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan, maminamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang inyong abang lingkod, maminamahal. Narito napapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus na sa kanyang kahabagan lamang po, maminamahal, patuloy akong binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan, bagamat di man karapat dapat, maminamahal. Ginagamit po ako bilang isang adults ko rin, maminamahal. Ganyan po aking mga anak, maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan na ibinibigay niya po sa akin, lalo sa aking mga anak, at sa kanyang pag-iingat po sa amin, maminamahal, at patuloy na pag-provide po ng aming mga pangangailangan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng papuri pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ituloy po natin palagpak na yan. Amen. Ang pinakataas na pupuri, pagloro, lahat ipagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, minamahal sa kanyang mga kabutihan at pagpapala po, minamahal. Amen. Pinapabot natin ang dobling paggalang, pagbati na po ng magandang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Weddes Estrada Almeda, at lagi po natin naalala mabalturin lang sa araw natin po minamahal ginagalang na Pastor Lina C. Almeda, sa po mga beloved children, sa ating minamahal manggagawa sa dakong ito. Sa inyong po minamahal,
datihan man at sa mga Facebook and YouTube viewers sa palang madaling araw po sa ating lahat. At mga minamahal, yamang nandito na po, mga minamahal, at handa na po ating mga pilabid mga awit, mga minamahal, para sa napapuring awit sa mga Pinoon. Inaanyan, bawat isa mga minamahal, tumayo po tayo mga minamahal, at ating sama sa papuring awiti, ialay ng kupunan ng choir. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. Yes, Lord, hallelujah. I love you, Holy Spirit. You're cultivating my soul, and every day I grow to love you more. Amen. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You've captivated my soul, and every day I love you Praise the Lord, hallelujah. Worship the Lord, hallelujah. For your heart, you hold my life in your hand. Praise the Lord, hallelujah. Drawing me closer to you, Thank you so I much, feel Jesus. your power in you. Nothing compares to this place. There I can see you face to face. I worship you, spirit and in truth. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I
love you, Holy Spirit. You captivated my soul. Praise the And Lord. every day Hallelujah. I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Hallelujah. Hallelujah. Nothing compares to this place. We worship you, Lord. Where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. Hallelujah. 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 I'm reaching for your heart. Thank you so much, Hold Lord. my life in your hand, Thank you so much. drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you. Hallelujah. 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 And in truth. We worship you, Lord. Hallelujah. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see to face to face. I worship Praise the you. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Spirit and We in worship you, Lord, in this place. Hallelujah. I'm you, Lord. reaching Hallelujah. for your heart. You hold my life in your hand, draw me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold Hallelujah. my life in your Napakabuti mo, hands, Pala Panginoon. drawing you closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see to face to face. Praise the Lord. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands. Thank you, Lord. Hallelujah. Closer to Thank you so much, Lord Jesus. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you. Hallelujah. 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 I'm reaching for your Hallelujah. hold my life in Lord. your hands, drawing you closer to you. I feel your power in you. Nothing Glory, glory. compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your
Amen. Palagpak na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen. God bless sa ating beloved children's choir sa papuring awitin na yan. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Gayon na lamang maminamahal na lulugod ang ating mahal na Panginoon, maminamahal at kanyang ibinubus ang kanyang matabi sa balang presensya, maminamahal. Amen. Sa mga Kristiyano, maminamahal na talagang nagpapagal. Amen. Nagpupuyan para lang papurihan, sambahin, luwalatiin ang ating mahal na Panginoon. Dakila siya, maminamahal, sa kanyang mga kabutihan sa ating buhay. Imagine, maminamahal, napakabilis mo minamahal ng paglipas ng bawat araw. Mga minamahal, kailan lang yung tayo nagsama-sama nung linggo. Ngayon mga minamahal ay Sabado na mga minamahal. Amen? Gayon na lamang mga minamahal sa mag-isang linggo mga minamahal. Tayo mga minamahal ay talagang pinag-ingatan mga Panginoon sa na ating lakad sa parito mga minamahal, sa pagpasok mga minamahal, sa pagtatrabaho mga minamahal. Amen? Tayo'y iniingatan ng mga Panginoon, tayo'y talagang nililingap ng mga Panginoon, tayo'y tinutulungan ng mga Panginoon kung paano natin maminamahal mapagtagumpayan ang bawat araw, maminamahal, amen. At sa mga panahong ganito maminamahal pagkakataong tayo ay umawit, magpuri, magpasalamat sa mga Panginoon, doon natin maminamahal, nararamdaman maminamahal ang paglingap ng Panginoon, ang kanyang matabi sa abang na presensya maminamahal, kumikilos sa ating kalagitnaan maminamahal, amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. At mga minamahal, bago tayo magpatuloy mga minamahal, isa-isa po nating bagitin po mga minamahal yung mga natitira dito mga minamahal na magpapasalamat sa mga Panginoon upang sila po ay makapaghanda mga minamahal. Amen. Ating pong beloved brother June Dumondon, beloved sister Avelina Rosario, beloved brother Lemar Saclin, beloved sister Hannah Villaruz, beloved brother Paddy Castillo, beloved sister Christine Cualquera at ating pong beloved sister Mirasol De Vera. Sila po mga minamahal, yung mga nakahanay po dito mga minamahal na natitira po magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya po mga minamahal na tayo po mga minamahal ay pray po mo maghanda mga minamahal in case man mga minamahal na yung ating mga kapatid kapag tayo may tinawag at hindi pa po sila mga minamahal naka-ready, at least po mga minamahal ay wala pong maantala, tuloy-tuloy po tayo mga minamahal. Tawagin po natin yung susunod po mga minamahal doon sa ating pong kapatid po mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at mga minamahal, muli tayo po magpatuloy sa pag-inom mga buhay pinagpalampot to. Ibinibigay ang buong pagkataon sa ating beloved brother June Dumondon. Ating po pakinggan kung paano po sila pinagpalampot ating mahal na Panginoon. Maghanda pa ating pong beloved sister Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagkapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Double and honor and respect sa ating pong honorable at evangelist pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of loving God, praise God, at ganoon din po sa pag-alala sa mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor Alinis Almeida, at ganoon din po sa kanyang mga beloved children, praise God, sa kanilang mga manugang at mga apo, praise God. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din po ang aking paggalang sa ating buting ordained preacher, beloved Kuya Bobby Nier, at ganoon din po sa kanya pong beloved daughter, Sister Vines Nier. Pray po ating pinamahal na Panginoon at magiging po sa mga manggagawa sa ubasan natin pinakamamahal na Panginoon. At ang pagbati sa mga kapatiran, mga baguhan datiyan, sa mga awit, maging po mga minamahal sa kika po manunugtog. At ang pagbati rin po mga magandang umaga sa ating mga taga-subaybay, sa ating live broadcast sa Facebook at sa YouTube. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po yung nagpapasalamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako po muling bigyan po ng dakilang pribilehyo upang pong pasalamatan siya. Purihin po ang Diyos, mga minamahal. Napakahirap pong baguhin po ating buhay, please God, sabalit mga minamahal. Ang ating po natagpo ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade. Dito po mga minamahal, nagbabago ng buhay. At tunay po nagpapala. Alam po mga praise God, hallelujah. Wala po sa akong bokabularyo, mga minamahal, ako po yung makarating po sa gawain ito. Sapagkat mga minamahal, hallelujah, tunay po mga minamahal, kami po ay napako mga minamahal, praise God, sa iganting relihiyon. Ang akala namin, nandito po ang buong katotohanan, praise God, hallelujah. Ang aking mahal na lola, aking mahal na ina ay sadya pong
napakadibuto, mga minamahal, sa ating kinagisnang relihiyon, mga minamahal. Sa mura ko pong edad, mga minamahal, ako po ay natutong magrosaryo, mga minamahal, at lumuhod, mga minamahal, sa akala nating Diyos. At katunayan po, mga minamahal, praise God, hallelujah, ang aming buhay, sapagkat alam ko po, mga minamahal, na akala ko po ang buong katuan nasa higanting relihiyon. Subalit, mga minamahal, nandiyan po ang aming buhay, praise God, ay napakagulo, praise God, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, ang gusot na aming pong naranasan sa aming buhay. Ang aking ang mahal na ama, at tunay po, mga minamahal, napakaraming pong bisyo, praise God, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, grabing walang putol na pag-iinom ng alak, mga minamahal. At ganun din, mga minamahal, pambababae, praise God, hallelujah. Sa mura naming edad, mga minamahal, dahil nga po sa grabing kaguluhan sa aming tahanan, mga minamahal. Kami po, mga minamahal, ay nagkahiwa-hiwalay ng magkakapatid, praise God. At ang aking mahal na ina, praise God, hallelujah, nakarating po sa ibang bansa, mga minamahal. At kami po, mga minamahal, tumayo po sa sarili naming paa, sapagkat, mga minamahal, sa mura naming edad, mga minamahal, nagisnan po namin, mga minamahal, ang mawalan po ng mga magulang dahil sa kanila pong pag-aaway, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, dahil nga po sa wala pong kinakis ng mga magulang, mga minamahal, hallelujah. Nariyan po, mga minamahal, at ang klase ng bisyo, mga minamahal, ng kabataan, praise God, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Lahat po ng mga tindahan, mga minamahal, sadya po, mga minamahal, sa akin pong bisyo, praise God, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, ang laman po ng tindahan, mga minamahal, ang aking utang, mga minamahal, sa alak, mga minamahal, praise God, hallelujah. Wala pong maputol-putol, napakahirap ko pong tanggalin ang bisyong ito, mga minamahal, praise God. Ito po ay minana ko po, mga minamahal, sa aking pong mga ninuno, praise God. Ang aking mahal na lolo, mga minamahal, ay sa edad po niyang 40 years old, mga minamahal, namatay po siya sa pag-inom ng alak. Tunay po, napakasuga pa, mga minamahal, praise God. Tunay po, mga minamahal, ay nabutas po, mga minamahal, ang kanya pong bituka, mga minamahal, dahil po sa pag-inom ng alak. Namatay din po ang aking mahal na kuya, mga minamahal, dahil po sa bisyong alak, mga minamahal. Aking mahal na ama, tunay po, mga minamahal, namatay din po, mga minamahal, sa pag-inom ng alak. Sadya po, mga minamahal, tunay po, praise God, hallelujah. Ito din po, mga minamahal, namana ko po, mga minamahal, napakahirap ko pong iwasan, napakahirap pong tanggalin. At tunay po, mga minamahal, at alaman po ko ng mga tindahan sa mga pangungutang po, mga minamahal, ng bisyo na yan, mga minamahal, praise God. Tunay po, mga minamahal, na ako po nakahandusan sa mga kalsada kung saan po ako natutulog dahil nga po sa sobrang kalasingan. Praise God po rin po ang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Akala ko yung bisyo na ito, mga minamahal, ay aking na pong mapuputol sapagkat, mga minamahal, ang aking pong mga tiyahin, mga minamahal, ay sadya pong talagang sinisiran po nila ako, mga minamahal. Ang aking pong tiyahin, mga minamahal, mga Jehovah's Witnesses. Ang kapitbahay po namin, mga minamahal, Seventh-day Adventist, mga minamahal. At ganoon din, mga minamahal, halos lahat aking mga barkada, mga minamahal, ay mga iglesia ni Manalo, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, kanila po ang sinisiran, mga minamahal. At katunayan po, mga minamahal, halos lahat po ng mga gawain, mga minamahal, ako ay nagpabaptize dahil po sa paghanap ng katotohanan. Subalit, mga minamahal, yung pong gawain ito, mga minamahal, hindi ko po akalain na ito po, mga minamahal, ay ayaw ko pong pasukin, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, nakikita ko po, mga minamahal, ang mga tao dito, mga nagpupuri, pagkatapos pong magsayawan, mag-iyakan, parang hindi po normal po sa akin pandinig at paningin, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, at ako po, mga minamahal, ang isa ko pong kaibigan, ang isa ko pong barkada, isa ko pong kainuman, mga minamahal, ay ako po ay siniran, mga minamahal, sapagkat napakababae niyang tao, mga minamahal, praise God. Kasama po sa kainuman po namin, mga minamahal. Nakita po namin sa kanyang pagbabago. At tunay po, mga minamahal. At siya po ay nag-share po sa akin. Ako po ay pinaunlakan, mga minamahal. Ako po ay habang kami po, mga minamahal, ay sinisiran niya, mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, aking pinaunlakan. Sa dako po ng Metro Manila, mga minamahal, praise God. Ako po ay dumalo, mga minamahal. Sa dako po ng Novaliches, praise God, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, praise God, sa aking pag-obserba, mga minamahal. Nagkaroon po ko ng pananampalataya, mga minamahal, at ganoon din po, mga minamahal, sa mga patutuo, sa aking pakikinig at pakikinig, mga minamahal. Halos ilang buwan po, mga minamahal, aking pag-obserba sa gawain ito. Pasalamat po ko sa pinakamamahal ng Panginoon sa aking pakikinig, mga minamahal, sa mga patutuo. Napatunayan ko, mga minamahal, nag-decide po akong magbabaptize.
At sa akin pong patuloy na pagdalo, patuloy na pagsusumikap, mga minamahal na dumating sa gawain ito. Mga minamahal, yung pong pagbabago ng buhay, anak nakamtan po sa gawain ito po rin ng Diyos. At hallelujah, mga minamahal, praise God, hallelujah. Hindi lamang po yung pagbabago ng buhay, mga minamahal, aking nakamtan, kapayapaan at kagalakan, mga minamahal, na wala pong aking pong mga bisyo, ang aking pagdadrugs, mga minamahal, aking pong pagsupply ng mga minamahal, ng mga pinagbabawal na gamot, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, yung pong aking mga bisyo, mga minamahal. Ako pinagbibir house, mga minamahal, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, inalis po ng Diyos yan, mga minamahal po rin ng Diyos, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, hallelujah. Hindi lang po yung pagbabago ng buhay, pati mga karamdaman, mga minamahal. At katunayan po, mga minamahal, 4 na taon po ako, mga minamahal, nagtitis, mga minamahal, sa sakit, mga minamahal, ng yung pong ulcer, mga minamahal, at ganoon din po yung fatty liver, mga minamahal, praise God, hallelujah. Halos di pa ako makatulog sa sakit na yan. Tunay po, mga minamahal. Sa patuloy ko pong pagpupuri, patuloy ko po, mga minamahal, sa pagdalo sa gawain ito, mga minamahal, ako ay pinagaling ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, hallelujah. At ganoon din po ang sakit kong insomnia, mga minamahal, skin disease, mga minamahal po rin ng Diyos. Dito ko po nakamtan ng kagalingan at pagbabago ng buhay. Alam niyo, mga minamahal, praise God, hallelujah. At bilang ano po, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, at sinabay ko po, mga minamahal, yung pong aking pag-aaral. Ganon din po, mga minamahal, yung aking pong obligasyon sa simbahan, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, praise God, nung ako po, mga minamahal, nag-aaral sa ako ng Baguio City, mga minamahal. So, tadya po napakahirap, mga minamahal. At sinabay ko po, mga minamahal, yung Wednesdays, overnight, mga minamahal, Sunday, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, praise God. Bagamat hindi po yung oras po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, pinagkalubong ko ng ating pinakamahal na Panginoon at ng grabe pong pagpapala, mga minamahal. Hindi po ako nakapag-PE, mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos sa gawin ito, mga minamahal. Yung mga subject ko na yan nung araw, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ay tunay pong wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ako po, mga minamahal, nakatapos po ng pag-aaral, mga minamahal, hanggang ako po magkanegosyo, praise God. At purihin ng Diyos, mga minamahal. At grabe pong pagkapan natin pinakamamahal ng Panginoon. Kami po ay pinagkaluban ng ating pinakamamahal ng Panginoon ng isang bahay sa dako ng Cebu City, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal. Nagkaroon po ko ng mga sakyan na akala ko po, mga minamahal. Nung araw, mga minamahal, ako po ay dumadalo, naglalakad. At nakikisakay lamang, mga minamahal, sumasabit sa mga bus. Subalit, mga minamahal, totoo po ang pangako ng Diyos. Tayo po magpatuloy, tayo po maglingkod, mga minamahal. Lahat po ng ating pong hilingin sa ating pinakamamahal na Panginoon ay Kanya pong ipagkakalob. At ganoon din po, mga minamahal, grabe po ang mga pag-iingat, pagkapala ng Diyos, mga minamahal. Noong kami po, mga minamahal, ay nasa Cebu City, praise God, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, di ko po kalang sa buong buhay ko, mga minamahal, makakarating po sa dako ng Cebu. Sapagkat, mga minamahal, ni sa panaginip lamang man di po ko makakarating. So, balit, praise God, puri ng Diyos, mga minamahal. Nung kami po, mga minamahal, ay ma-assign doon po sa dako ng Cebu City, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, wala kaming bahay, mga minamahal, praise God, hallelujah. Grabing puro pananampalataya lamang po, amin pong sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga minamahal, pinagkaloob kami ng bahay doon, pinagkaloob ko ng sakyan natin pinakamahal na Panginoon, makipo ang negosyo, mga praise God. Noong pandemic, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, nung lockdown, mga minamahal, umabot po ng halos 1 taon, mga minamahal, yung pong grabe pong pandemic. At tunay po, mga minamahal, ako po'y nangungupahan, ako mong mga namahal sa dako po ng Cebu, mga minamahal, sa akin pong shop, mga minamahal, praise God. Umabot po, mga minamahal, ang aming pong expenses, mga minamahal, ng 90,000 a month, praise God, hallelujah, sa dami pong bayarin, mga minamahal. Lockdown, panahon ng lockdown, mga minamahal, totally po, mga minamahal. Close lahat po ng mga negosyo, praise God, purihin ang Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, alam niyo po, mga minamahal, praise God, ako po ay nanampalataya at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon. Paano na lang aming kabuhayan, paano po na aming pangangailangan, praise God, sa araw-araw, praise God, hallelujah. Lahat aming mga bayarin, mga minamahal, praise God. At tunay po, mga minamahal, praise God. Bilang isa pong technician, mga minamahal, napakahirap pong pumasok sa dako po ng Talisay, Cebu, mga minamahal. Grabe pong mga checkpoint, praise God, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, napakabuti po ng Diyos, mga minamahal, sapagkat dala-dala ko po lahat ang mga permit po ng aming pong negosyo, praise God, habang ako pa papunta, mga minamahal.
lahat po ng mga establishmento, lahat po ng mga opisina sarado, praise God, mga minamahal na pakabutmal na Panginoon, sabi ko, paano ang aming kabubuhay nito, praise God, sapagkat isang taon, mga minamahal, na grabe pong yung pong krisis, mga minamahal, dahil lockdown nga po, mga minamahal. Subalit ang ating pinakamamahal na Panginoon, the great provider, praise God. Mga minamahal, sa buong buhay ko, kailanman ang ating pinakamamahal na Panginoon dito pinabayaan. Alam niyo, mga minamahal, sa buong panahon ng lockdown, mga minamahal, nakakapasok po ako, nakakapagbukas pa ako ng pwesto, mga minamahal, praise God. Kung isipin po natin, mga minamahal, wala pong walk-in, mga minamahal customer, subalit halos karamihan ko, mga minamahal na mga customer, mga nagtatrabaho sa hospital, praise God, mga fireman, mga purihin po ang Diyos, mga minamahal, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, di po kami pinagkulan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng aming po mga bayrain, lahat po ng aming pangailangan, provided po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Praise God, hallelujah. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Napakatindi po ng checkpoint. Sa balit, mga minamahal, sa akin pong pakiusap, mga minamahal, sa mga police, praise God. Noong time na yun, mga minamahal, tunay po na nandiyan po, mga minamahal, hinihibo po sila natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. At grabe po ang pagpapala, mga minamahal, grabe po pag-ingat natin pinakamamahal na Panginoon, maging din po sa aking beloved wife, mga minamahal, pas noong year 2010, mga minamahal, praise God, aking may bahay, praise God, hallelujah. Isa naman pong pagsubok sa aming buhay, habang tayo po naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan po ang paglilinis sa ating pong pananampalataya, praise God. Tunay po, mga minamahal, aking mahal na may bahay, praise God, hallelujah. Ay nagdadalang tao po siya, mga minamahal, 3 buwan, mga minamahal, praise God, hallelujah. Pang-4 na buwan, mga minamahal, ako pong pina-check up aking may bahay sa isang private hospital, sa isang private OB-GYN, mga minamahal, praise God. Nakita po nila, mga minamahal, na ang bata, mga minamahal, ay talaga pong premature, praise God, hallelujah. 3 buwan na po yung baby, mga minamahal, sa kanyang sinapupunan, subalit, mga minamahal, abnormal po ang paglaki, praise God. Bali, 1 buwan lamang po, mga minamahal, ang kanilang estimate, praise God, hallelujah. Ang sabi po sa amin ng doktor, praise God, kung mabubuhay man to yung baby, sabihin po nila sa akin, magiging parang late po, mga minamahal, magiging abnormal, ang sabi po nila sa akin, mga minamahal, praise God. Subalit, mga minamahal, grabe po, mga minamahal, pagdating po ng abot ng 4 na buwan, mga minamahal, praise God, totoo po sabi ng doktor, mga minamahal, ang bata, mga minamahal, pagka-check up nila, pumunta po kami sa OB-GYN, sa aming doktor, sa aming nurse, mga minamahal, praise God. Ang findings, mga minamahal, hindi na po gumagalaw ang bata, at ang bata ay patay na po sa sinapupunan aking may bahay. Grabe po, mga minamahal, praise God. Sadya pong, mga minamahal, aming inilis muli aming pananampalataya. Nandiyan po ang pagtitiwala namin sa ating pinakamalapay ng Diyos ay tunay po na naghihimala. Ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, tunay po, mga minamahal, December 31, mga minamahal, praise God, hallelujah. Totally po, mga minamahal, aking may bahay, talaga pong ang niya pong tiyan, mga minamahal, hindi niya pong malaman, mga minamahal, kung saan siya susuot, saan nagagaling ang sakit, mga minamahal, namimilipit po siya, mga minamahal, praise God, hallelujah. New Year po yan, mga minamahal, praise God. Tumakbo po kaya akin pong tinakbo, mga minamahal, kay may basa ako po ng Vicente Soto General Hospital, sa ako ng Cebu, mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, ang sabi po ng doktor, mga minamahal, hallelujah, patay na po ang bata, praise God, hallelujah. Alam niyo po, wala pong ibang advice po sa amin, kundi raspahin po siya, mga minamahal, hallelujah, sapagkat meron na pong konting spot, mga lumalabas po kung mga minamahal, praise God, na dinurugo na po siya. Alam niyo, mga minamahal, ako po nagpuri, ako po tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, minsanan pa, mahal na Panginoon, na kami po, Panginoon, pagkalumang po ng dakila mong himala. Alam niyo po, mga minamahal, talaga pong, ang sabi ko, mahal na Panginoon, kung tutok ka sa aming buhay, mahal na Panginoon, gumawa ka ng himala muli sa aming buhay. At tunay po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Ang sabi ng doktor, mga minamahal, i-transfer po kami sa ibang ospital. Doon po siya iraras pa, mga minamahal. So, sa madalis ang salita, mga minamahal, kami po ay nag-transfer ulit, mga minamahal, ng another hospital, sapagkat medyo, mga minamahal, delikado pong laki-laki may bahay. Kung hindi po lalabas, mga minamahal, ang bata na namatay po sa kanyang samapunan, malalason po siya. Alam niyo, mga minamahal, tunay po ang Diyos sa gawain ito natin pinaglilingkuran, mga minamahal. Ang sabi ng mga doktor, sabi nila, patay na yung bata, pag hindi mo iparas pa ito, kasamang mga matay ang yung may bahay, sabi po sa akin.
Alam niyo po minamahal, katunayan po mga minamahal, nagpirma po ako ng waiver, lalabas po kami, pupunta kami ng pastoral house, magpupuri, magpapalihans. Alam niyo po pinalas ko kung may bahay, praise God, at ganoon din po siya, hindi po siya kumain, nag-ayuno, praise God, hallelujah. Pag-uwi po namin sa aming bahay, mga minamahal, praise God, hallelujah, bigla po siyang sabi niya sa akin, pupunta daw siya ng CR, praise God. Alam niyo pong minamahal, pag CR niya po mga minamahal, doon po lumabas ang bata, ang bibi mga minamahal, at kasama po mga minamahal, yung sa kanya pong, napakarami pong dugo. Alam niyo po, praise God, hallelujah, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, hindi na namin kinailangan may paraspa. Praise the Lord, Praise purihin hallelujah. pati pinakamamahal ng Panginoon, kusa pong lumabas, hallelujah, purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. At grabe po ang pagpupuri namin, grabe kagalakan po namin mga minamahal, sapagkat ang Diyos nating pinaglilingkuran ay tunay Diyos na buhay, hallelujah, purihin ang Amen. Diyos, mga minamahal, hallelujah. Nagpapagaling, nagbabago ng buhay at naghihimala. Purihin ang Diyos, mga minamahal, hindi lamang po yung mga minamahal, napakarami pong kapayan ng Diyos ay mga minamahal. Kami po mga minamahal, dumating po sa punto, mga minamahal, na karin po mga minamahal, hallelujah. Ako rin po mga minamahal, na busy po sa aking malaking negosyo, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, yung aking pong obligasyon sa simbahan, mga minamahal. Sunday service na lamang po ko dumadalo. Sinusundo po ako ng mga manggagawa, mga minamahal. Sinasarado po akong shop pag ako po tutugtog sa dako ng Cebu. Sapagkat nung time na yun, mga minamahal, kulang na kulang po ang manunugtog. Alam niyo mga minamahal, Wednesday service, sinasara ko po aking pwesto mga minamahal para lang po makadalo. Pagkatapos po ako makadugtog, balik po rin po ako sa aking pwesto mga minamahal, sa aming shop, praise God, hallelujah. Ganun din po pag Sunday mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos ng tumugtog mga minamahal, umuwi ako, dumapunta ako sa shop at ako po nagbubukas. Alam niyo po mga minamahal, grabe po paalala mga minamahal na tunay po ang Diyos ay buhay mga minamahal. Ako po mga hindi ko po namalayan mga minamahal, hallelujah. Ako rin po mga minamahal nakaranas po mga minamahal ng 2013 mga minamahal. Ako po na-stroke mga minamahal. Sa aking buhay mga minamahal, hindi ko po akalain nawalan po ko ng buhay mga minamahal. So balik napakabuti ng Diyos mga minamahal. Sa loob po ng 24 hours mga minamahal. At tunay po mga minamahal, aking buong katawan, nakita ko po mga minamahal, hallelujah, na naglalakbay po ako, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, nasa hospital na po ako, nung time na yun mga minamahal, hindi po ako makatayo, matalanan po ang gumagalaw, praise God, hallelujah. Ang sabi po sa akin, sa anak ko, ang sabi po nila, nasa hospital daw ako, mga minamahal, nasa hospital ka, ang sabi na-stroke ka. Alam niyo po mga minamahal, praise God, hallelujah. Grabe po mga minamahal, aking pagsisisi, mahal ng Panginoon, patawarin mo ako, mahal ng Panginoon. Sa mga nagawa kong mahal ng Panginoon, hallelujah, kainaan, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, at napakahirap po mga minamahal mabuhay sa ganun pong dugo mga minamahal, sapagkat ang akong dugo mga minamahal, kung tutusin makumatos po ako mga minamahal, sapagkat umabot po ng 220 over 100, bihira pong mabubuhay mga sa ganun dugo mga minamahal, praise God, hallelujah. Dito on the spot po ako mga minamahal, sapagkat yung akong pong dugo napakataas mga minamahal, praise God. So balit mga minamahal, binuwaya ko natin pinakamamahal ng Panginoon, mahal ng Panginoon, babalik ako sa iyo, babalik ko ang aking unang pag-ibig, mahal ng Panginoon, mahal ng Panginoon, sa hallelujah, dadala ko ng 3 times a week, mahal ng Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, praise God, ibinangon po ako natin pinakamamahal ng Panginoong Jesus, hallelujah, puri ng Diyos mga minamahal. Sa akin pong pagka-stroke mga minamahal, hallelujah, galing po ako mga minamahal sa taas, mga minamahal, nalaglag pa ako sa baba mga minamahal, mga 10 feet siguro mga minamahal ang taas, praise God, yung pinaglaglagan ko mga minamahal. Talaga pong mamamatay talaga ako mga minamahal, sapagkat basag po ang aking ulo mga minamahal, hallelujah. Napakalalim po ng sugat pagpapagsak ko mga minamahal, praise God. Halos po, sabi po nang nakakita sa akin mga minamahal, praise God, halos umabot po ng 1 litro yung lumabas na dugo sa aking ulo. Alam niyo po mga minamahal, praise God, hallelujah. Talaga pong binigyan pa ko ng chance natin pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Sapagkat ang sabi ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, mahal ng Panginoon, magbabalik loob ako sa iyo, mahal ng Panginoon, hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon, dadalo ako ng 3 beses. Alam niyo po mga minamahal, ginawa ko po yan, mga minamahal, praise God, sa harapan natin pinakamamahal ng Panginoon. At tunay po mga minamahal, yung pag tayo po nagbaw, nagpangako sa ating pinakamamahal ng Panginoon, tayo po ay bibigyan ng chance natin pinakamamahal ng Panginoon. Pasalamat po ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon sa panibagong buhay ulit na pinagkaloob sa atin pinakamamahal ng Panginoon. At sa mga sandaling ito mga minamahal, napakabuti ng Diyos, praise God, hallelujah. Bagamat nung na-stroke po ako mga minamahal, totally po mga minamahal, hindi pa ako makalakad.
At yun lamang pong, wala pong lakas yung aking physical na katawan, yung aking paa, di pa akong makahakbang mga minamahal. Subalit, ako pinagbaw sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalabas ako ng ospital, mahal na Panginoon, sa time sa oras na ito, mahal na Panginoon. 24 hours po ako inubsal sa ospital, mga minamahal, praise God, hallelujah. At ang sabi ko, nagpatawag po ako sa aking beloved wife ng taxi, mga minamahal. Ako po yung uwi, pupunta pa ako ng pastoral house, magpapalian. So, alam niyo mga praise God, hallelujah. Ayaw po akong sakay ng taxi driver sapagkat sabi nila, hindi na po ako pwedeng umuwi, praise God, sapagkat kaatake ko lamang. So, balit sa grabing pag-ibig natin pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, pagalingin mo ako, mahal na Panginoon, hallelujah, ibangon mo ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, gusto kong magpuri sa iyo. At ayoko magtagal sa ospital, mamamatay ako dito. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, babalik ako, pupunta ako ng pastoral house, magpapalis. Alam niyo pong mga praise God, nagpatawag pa ako ng taxi, praise God, hallelujah. Habang tinitignan ko po yung parating na taxi, mga minamahal, habang ako po ay sinakay po mga minamahal sa isang wheelchair, mga minamahal, praise God, at pagkaya pong hindi pa ako makalakad. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Pag gusto kong maglakad, mahal na Panginoon, po sa taxi, alam niyo mga praise God, naglakad po ako. At tunay po mga minamahal, nakalakad po ako, bagamat parang gapang lamang mga minamahal, mga pagdating ko po mga minamahal doon po sa taxi, mga minamahal ko po ay nakalakad na mga minamahal, praise God, puri ng Diyos. At diretso po kami ng pastoral, diretso po kami ng bahay, mga minamahal, napatawag po ng manggagawa. Ako po nilihans, mga minamahal, praise God, hallelujah, para lang akong nagdahilan. Puri ng Diyos, mga minamahal, hallelujah. Napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa patuloy namin paglilingkod sa Kanya, mga minamahal na kami pinagpahal natin pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, iwanan ko po ang aking negosyo. Mahal na Panginoon, bigyan mo kami ng negosyo, mga mahal na Panginoon, na kami po'y malaya na makapagpuri, makadalo ng 3 times a week. Alam niyo mga minamahal, praise God, yung din po mga minamahal yung prayer ng aking beloved wife. Sadya pong granted, mga minamahal, praise God, sapagkat mga minamahal, nung lockdown, mga minamahal, ang patuto na aking malabayaw, mga minamahal, praise God, hallelujah. Panahon ng lockdown, mga minamahal, kung isipin po natin, wala po tayong customer dahil mga tao, walang walk-in, wala pong subalit, napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Kung kailan lockdown, mga minamahal, doon po lumakas ang aming negosyo, puri ng Diyos, hallelujah. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. At sa katunayan, mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil nga po iniwan ko po ang aking negosyo, mga minamahal, na sadya pong hindi po ako makadalo. Binigyan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon na kami po'y makadalo ng 3 times a week sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, puri ng Diyos, mga minamahal. Nung una, mga minamahal, at sadya pong isang branch lang namin, mga minamahal, yung ang aming pong negosyo, praise God, hallelujah, malapag sa panalangin po ng ating pong mahal na Evangelista sa kanilang pong pagluhod at ganoon din po sa pagpupuri nila sa ating pinakamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, nadala rin po tayo sa kanilang mga prayer. Lahat po mga minamahal tayo pinagpala. Kami po mga minamahal, may apat na branch po mga minamahal, praise God, hallelujah. Puri natin pinakamamahal na Panginoon sa aming pagtatapat, mga minamahal, sa aming pagbibigay ng aming kapathandog, mga minamahal, talagang sadya po mga minamahal, nandiyan po pagkapala ng Diyos. At nandito na lamang po mga minamahal, patuloy po tayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung ano po yung nakamtan, ganoon din po makakamtan natin sa ating lahat, praise God. Purihin ng Diyos, mga minamahal, at aking pong binabalik ang lahat ng kapurihan, pagkadakila, pagpapasalamat, pagpupugay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palagpak na yan. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Sa mga tao, mga minamahal, na kapag sila ay matutong sumampalataya, sabi nga ng Biblia, mga minamahal, kapag makilala lamang nila ang Diyos na tunay at malaman nila kung ano ang magagawa ng malapit sa kanilang buhay, isang tiyak na bagay talagang mula sa pagtitiwala sa ating sarili ay maililipat yan sa pagtitiwala sa ating malapanginoon. Tulad ng ating mga kapatid nagpatotoo, mga minamahal, amen, napakaraming himala ang ginawa sa kanyang buhay mula sa pagbabago, mga minamahal, hanggang sa pagliligtas, pag-iingat, proteksyon at pagpapagaling na ipinagkalob ng malapanginoon. Sabi ng ating mga kapatid, talagang sa mga panahon na sila po, mga minamahal, ay nasa critical na sitwasyon, ay tanging sila ay talagang nagbibitaw, mga minamahal, ng kanilang panampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mga kapatid, mga minamahal, bagamat talagang inadvisean sa hospital, mga minamahal, na mag-stay na lamang doon, huwag munang lalabas at huwag munang pwersahin ang sarili, mga minamahal. Subalit ating mga kapatid nagbitaw ng panampalataya dahil alam niya
at kilala niya ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, Diyos na mapaghimala, mapag-ingat, at sabi ng ating mga kapatid, ang kanyang gagawin ay hindi para pabayaan ang kanyang sarili, hindi upang lamang baliwalain ang payo ng Dr. mga minamahal na talagang sadyain, mga minamahal, na mapahamak, kundi ang sabi niya, siya'y tutungo sa gawain ng Malapanginoon. Dahil alam niyo, mga minamahal, sa gawain ng Malapanginoon, pag nakatagpo ang Malapanginoon sa oras na ang Kristiyano ay pumalakpak, magpuri sa ating Malapanginoon, darating ang kapangyarihan. Anuman ang ating Panginoong mga minamahal ay kayang tugunin ng ating Malapanginoon. Dahil sa panampalataya ng ating mga kapatid, ang kanyang ginawang minamahal, talagang nag-taxi siya, mga minamahal. Amen? Bagaman yung taxi driver, nag-aalangan, mga minamahal. Subalit yung ating mga kapatid, sabi niya nung siya ay makarating sa gawing Malapanginoon, magpasimulang magpuri sa ating luwalhati ang Malapanginoon para lamang daw nagdahilan, mga minamahal, siya'y pinalakas, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya mga minamahal, yan po mga minamahal, ang talagang itinuro, mga minamahal, ipinakita ng man of God, mga minamahal, ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, beloved mamadir po, mga minamahal, at sa mga ating sa mga beloved children po nila, mga minamahal, sa beloved pastoral workers, mga minamahal, sa ating mga kapatiran, mga minamahal, na lagi natin narinig, mga minamahal, yan po yung pananampalataya na meron na ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Amen? Pananampalataya nagpapakilala na ang Diyos natin buhay, makapangyarihan, mga minamahal. Hindi tayo nagtitiwala sa ating magagawa, mga minamahal, sa mga bagay na natatarok ng ating isip, mga minamahal, kundi tayo, mga minamahal, nagtitiwala, mga minamahal, sa Diyos na talagang hindi man natin, mga minamahal, matarok, mga minamahal, ang plano ng Malapanginoon, subalit sa ating pagtitiwala sa Malapanginoon, doon natin nakikita na napakaraming kaparaanan ng Malapanginoon kung paano tayo pagpalain. Amen? Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. At sa kapahintulutan lang, ating beloved ordained preacher, mga minamahal, ito'y na-remind na sa amin noon, mga minamahal, na kung maaari, mga minamahal, ay sa halip, mga minamahal, nagamitin po natin yung ibinabalik natin ang papuri, paglawalan sa mga Panginoon, ay mas mainam kung ating pong sabihin na ating ibinibigay ang pinapunta sa papuri pagsama sa Panginoon, dahil sabi nga, ang explanation, mga minamahal, ay wala naman po tayo, mga minamahal, at talagang nahiram. Amen, hindi po galing sa ating mga minamahal ang anumang bagay, mga minamahal. Ito'y galing sa mga Panginoon, kaya instead, mga minamahal, nasabihin po natin ibinabalik, ay mas mainam po, I think, mga minamahal, nasabihin na lang natin ibinibigay o pinapabot ang pinapata sa pupuri pagsamba sa ating Diyos sa buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating Malapanginoon at tayo po'y tuloy-tuloy ng mga minamahal at na pong ibinibigay ang buong bawat sa ating beloved sister Avelina Rosario. Amen. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maganda po ating pong beloved brother Lemar Saklit. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganon din po sa mga dinalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise kanilang beloved children at sa buong Almeida family, ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po pag yan ay sinusumpong ng pananaki ng aking ulo nung wala pa po kami sa gawain. Ito'y talagang pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, hallelujah, nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord.
hallelujah, hindi nagtagal, hinanap po namin ang gawain ito'y talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay istan pong pinagaling ng pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang totoo po siyang buhay sa ministeryong ito'y talagang nung maliliit pa yung aking mahal na mga anak, talagang nung wala pa po kami sa gawain ito'y talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung nandito na po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung karamdaman nilang sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil nandyan ang pag-iingat niya sa aking mahal na anak. Nag-encounter po siya sa disgrasya. Talagang, hallelujah, praise the Lord, nagsalpukan yung sinasakyan nila. Talagang, ngunit nung aking mahal na anak ay talagang tumilapon na lamang po sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Praise the Lord. Glory to God. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, praise the Lord, sa pagkilos niya sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord, sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung karamdaman kong sakitin ng ulay. Hallelujah, praise the Lord. Talagang hindi na po sinusumpong sa patuloy Amen. ng pagdalo. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na, hallelujah, hindi na po sinusumpong. Lubusang praise the Lord. ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon mo lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalang po tayo, ating po beloved Sister Avelina Rosario. Tayo po umawit muna sa ating malapay na mga ating pong ipagpag, ating pong inantong na diwa. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus, pag inyong nalaman.
tanggapin ang iyong kaligtasan. Utunay tayong lahat. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal, bago natin ibigay ang bubato sa ating beloved brother Lemar Saklit. Amen. Tayo po muna magkaisang manalangin mga minamahal sa pag-take ng ating pong coffee break po mga minamahal. Amen. Tayo manalangin mga minamahal. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, mabresta sa pangalan mo, mahal Jesus, patuloy ka naming pinapurihan niluwalhati sa pagkakitutong mahal na Panginoon sa mag-isang linggo na kami yung patuloy na iniingatan, ginagabayan, pinanagumpay sa lahat ng mga bagay naming ginawa. Maraming salamat. Hanggang sa oras na ito'y aming pinag-usapan ang iyong kabutihan, nagpapalakas sa iyong pananampalataya, mahal na Panginoon. Aming dalangin sa pagdating na ay pong coffee break, mahal na Panginoon, magsilbing kalakasan ay pisikal na pangatuan, kung saan malapin manatiling gising ay mga diwa, marami mga patutuwang ang iyong pakinggan, malapin higit sa lahat sa paghinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Aming dalangin sa nagkaloob nito, ibalik mo ang upalang ito, higit pa sa kanilang pangilangan, billion times, trillion times malapin. Pagpalain mo kami, ito po ang aming sahod palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to stop with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast
the water into wine. To the hungry call it now. Come and dine. Come and dine. It's the Master calling. Come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now. Come and dine. To the hungry call it now. Come and dine. To the hungry call it now. Come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid. At tayo na po mga minamalay, tuloy-tuloy na po. Muli ba po lahat sa paitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako po sa magandang umaga sa ating mga minamalang mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa bandang nagawain ng ating overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang at minamalibang lista, the Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, magtuloy-tuloy po kayo mga minamahal kasi matapos ang ating pong banal na gawain at tiyak kayo po lubos sa pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. We give due honor and respect sa ating pong Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers po, good morning. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin muna ng malakas at gising na gising ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kita po binibigay po pagkatapos sa ating mga kapatid, beloved brother Liamar Saklit. At siya po sundan ng ating pong beloved sister Hannah Villaruz. Hindi mo pinagada mga sumusunod, ating beloved brother Paddy Castillo, beloved sister Christine Colquera, and beloved sister Mirasol de Vera. Sila na lamang po nakalista dito kung mayroon pa pong hahabol sapagkat isang oras pa po tayo ay lumapit na lamang po kayo sa ating beloved sisters information. Narito na po ating mga kapatid. Pakinggan po natin ating mga kapatid, beloved brother Lamar Sakit, sa kanya pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lord, praise the Lord po, ang pinamataas na pagbapuri, paglalahati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. At dobling pagalang po sa ating dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At maging ganun po sa lahat ng Almeida family. Hallelujah. Ating mga beloved Almeida children. Hello, praise the Lord. At maging ganun po sa lahat po ng mga manggagawa po. Hallelujah sa ubasang ito. Hallelujah, praise the Lord sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Hallelujah, praise the Lord sa bubo ng kanyang pamilya. Maging ganun po sa ating beloved sister Ate Vines Nir. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah sa lahat po ng elder of the church. Sa gabing ito, hallelujah, praise the Lord, nandirito po, mga beloved instrumentalist ka po, ako po choir, hallelujah, praise the Lord. At maging ganun din po sa lahat-lahat, hallelujah, ng mga beloved brethren, mapabagal man po datihan. At maging ganun din po sa hallelujah, nanonood po through webcast. Hallelujah, praise the Lord, ganun pagpapabot ko po ng pagpapalang umaga na po, hallelujah, sa pangalan lamang po ng ating pinakamalang Jesus, hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamalang Jesus na muli po makakapagpapahayag ng mga kamangamangan niyang gawa, hallelujah, praise the Lord, na hindi ko po, hallelujah, hindi pa natin pagsasawaan, hallelujah, praise the Lord, kung paano po, hallelujah, hallelujah, andyan po na nakasunod po tayo sa kabanalan, hallelujah, praise the Lord. Labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakawalang Jesus, hallelujah, praise the Lord, na andyan nga po, hallelujah, praise the Lord, na panibago pong pagpapala, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, ang nangyari po sa aming buhay, hallelujah, praise the Lord, doon po, na nagsilang po, hallelujah, ng malusog na sanggol ang aking beloved sister, hallelujah, praise the Lord. Labis-labis ko bang pinasasalamatan sa ating pinakawalang Jesus. Bagamat, hallelujah, praise the Lord, andyan po, hallelujah, na 5 araw din po, hallelujah, praise the Lord, na aming pong patuloy idinadalangin, hallelujah, praise the Lord, sa ating pinakawalang Jesus. Dahil, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, andyan po na nagdaan pa po siya ng
sa pagkuhan pa yun, talagang napakabuti pa ng ating pinamahal na Jesus na bagamat andyan po na hallelujah ang kaba, hallelujah sa amin. Na first time po namin hallelujah na mangyari po sa aming buhay. Ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus na hallelujah, hindi po nagkulang. Hallelujah sa hallelujah pangangalaga, hallelujah sa pag-iingat, hallelujah sa kanyang mga anak. Hallelujah. Labis-labis ko bang binasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At may ganun din po sa patuloy, hallelujah, na nakasunod po sa kanyang banal na kalooban, hallelujah, sa patuloy na pagbabago, hallelujah, ng aming buhay. At may ganun din po, hallelujah, na andyan po ang mga pagpapala, hallelujah, na kung susumayin po talagang dati, hallelujah, hallelujah, napakahirap na pong baguhin, hallelujah, iaahon ng aming pamilya, hallelujah, na hindi po namin sukat akalain, hallelujah, na andyan po na maging broken family kami, ngunit napakabuti po nating pinamahal ng Jesus sa nagdaang mga taon. Hallelujah, sa patuloy pong pagdalo, hallelujah, na maging ganun na lang po na ang aking beloved mama na lamang po, hallelujah, na kapagpapatuloy na andyan po sa gitna rin po kami ng trials, hallelujah, sa panlalamig. Ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus na hindi po nagkulang. Talagang tanong ko po dati sa aking sarili kung kakayanin ko po bang maglingkod, hallelujah, na gawin din po yung mga ginagawa ng aking beloved Papa at Mama, hallelujah. Ngunit napakabuti po nating pinamahal ng Jesus sa pribilehiyong ito na patuloy niya pong ikinakalob, hallelujah, sa triple blessings, hallelujah, na patuloy niya pong ikinakalob, hallelujah, labis-labis ko bang pinapasalamatan. Kaya po, ang pinakamatas na pagpupuri, pagluhati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal na talagang isang kabataan na kung saan mga minamahal sa kanya pong paghanap ng katotohanan ay talagang sabi nga ng sino mang lumalapit sa akin ay kailanman hindi ko itinataboy, sabi nga ng mahal na Panginoon. Amen. At kung tayo po mga minamahal ay talagang seryosong hahanap sa mahal na Panginoon, ay talagang ang Diyos ay talagang parating handa na tayo po ay tanggapin at bigyan pagkakataon at mapasama sa mga pinagpalang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ito na po ating beloved sister Ana Villarus sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa kanila rin pong beloved buong Almeida children at sa atin rin pong beloved pastoral workers at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay niya po ng ganito ang pagkakataon upang mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pinagkakaloob niya po sa amin sa pang-araw-araw at sa pagpuprovide po ng aming daily needs. Pinapasalamatan ko rin po lubos sigit ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kahapon lamang po ay kanya pong dinagdagan ng isa pong taon ng aming beloved mother. Amen. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sa akin pong, ay amin pong bunsong kapatid, siya po ay nagkaroon po ng pilay sa paa. Ngunit andyan po na mabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya pong paglilingkod, pagpupuri at sa kabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na pinagaling po ang kanyang pilay sa paa. Praise the Lord. Amen. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong magkakapatid. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niyang pong panubay at paggabay sa aming pag-alis at sa maluwalhati at ligtas na pagpunta po namin sa kanyang banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi man po karapat-dapat ay ako po at ang aking beloved sisters ay kanya pong ginagamit at kinakabagan sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon
sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya bago po ako magtapos ay nais po namin mag-alay ng mga makalangin na awitin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. I march into battle, no doubt in my mind that my God is with me and victory is mine. I'll dance in the shadow of my enemy, 'cause God is my champion and He fights for me. Oh, God is my champion and He fights for me. Bigger the battle, greater my faith. There is no giant you cannot slay, 'cause you're stronger than 10,000 armies. You're stronger than 10,000. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Everyone against me will prosper or stand, 'cause I got a promise from the Son of Man. I throw off this armor and raise up my hands, 'cause I know my God and I know who I am. Oh, I know my God and I know who I am. Bigger the battle, greater my faith. There is no giant you cannot slay, 'cause you're stronger than 10,000 armies. You're stronger than 10,000. Bigger the battle, greater my faith. There is no giant you cannot slay, 'cause you're stronger than 10,000 armies. You're stronger than 10,000. Whoa, oh, oh. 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 Tell every giant, get out my way. I'm not afraid, I'm not afraid. Tell every giant, get out my way. I'm not afraid, I'm not afraid. Tell every giant, get out my way. I'm not afraid, I'm not afraid. Tell every giant, get out my way. Bigger the battle, greater my faith. There is no giant you cannot slay, 'cause you're stronger than 10,000 armies. You're stronger than 10,000. Bigger the battle, greater my faith. There is no giant you cannot slay, 'cause you're stronger than 10,000 armies. You're stronger than 10,000. Lord, you're stronger than 10,000 armies. You're stronger than 10,000. Whoa, oh, oh. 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 Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Minsan na pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Towards the sky, you never let me run dry. When I dive into the depths of you, my heart is made anew. Jesus in you. When my hands stretch out towards the sky, you never let me run dry. When I dive into the depths of you, my heart is made anew. Jesus in you. Your love is a flood, and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is the flood, and I'm caught in the wonder. You have taken me over, you have won my heart. When my hands stretch out towards the sky, you never let me run dry. When I dive into the depths of you, my heart is made anew. Jesus in you. Your love is a flood, and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is the flood, and I'm caught in the wonder. You have taken me over, you have won my heart. Your love is a flood, and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is a flood, and I'm caught in the wonder. You have taken me over, you have won my heart. Into the deep, I will go with you. Praise the Lord. Amen. Submerge my feet to my head in all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me, immerse me into the deep. I will go with you. Submerge my feet to my head in all of you. As your presence falls, I
of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me, immerse me, immerse me, immerse me, immerse me. Your love is a flood and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is a flood and I'm caught in the wonder. You have taken me over, you have won my heart. Your love is a flood and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is a flood and I'm caught in the wonder. You have taken me over, you have won my heart. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. At tayo po tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig mga buhay na patutuo. At narito na po ating beloved brother Peddy Castillo. So, kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Pastor po, ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pinagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganoon po sa ang din malilimot ang aral at turo natin si Staff Pastor Lina Selmo Almeida at ganoon po sa children sa buong beloved children sa buong Almeida family. Ganoon din po sa ating beloved pastoral workers. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, pinapapabot ng mapagpalang madaling araw na po na minamahal at nakilala ko ang Jesus Miracle Crusade ng malaking himala na pagpapatutuo sa dakilan ng mahal na Panginoon sa kagilas-gilas na patutuo ay ako po ay natig sa mga patutuo ng mga kapatiran at patungkol bago kung nakakilala dito ay nanalangin mo na sana ay baguhin ako ng mahal na Panginoon. Tapos nakakilala ko dito. So po ang tunay na gawain. Kasi po di ko po alam na may Jesus Miracle Crusade na church. Ang alam ko lang na mga ibang mga church na Trinitarian. Pasalamat ako sa pinakamamahalang Panginoon dahil nga po ako'y na kabilang dito sa Jesus Crusade namin, bro. Papasalamat at pinupuri ako pinamahalang Panginoon sa mga biyayang binibigay niya sa akin na pagbabago ko sa pagpupuri ay nadadama ko ang mga malaking kagalakan. Dati ay hindi ko mapigil, hindi ko makontrol yung pagkain na
kinakain dati. Yan po ay na-control. Papasalamat ko sa pinagkamalapin Diyos. Tapos, kaya natutong umawit. Ko ay unting binago ng mahal Panginoon sa pagtuloy kong pagdalo, pag-stay. Pasalamat ako sa lahat-lahat ng kanyang pagpapalang binigay. Bagamat ako'y baguhan ay ang mahalaga dito ay nagpapatuloy ka. Pasalamat ako sa pinagkamahal Panginoon Jesus sa lahat ng biyaya binigay ng Panginoon. Sa mga aral sa karunungan na binibigay ng mga Panginoon. Salamat po sa kagalingan na aking at sa kagalingan po ng aking katawan lahat sa kagalingan at sa karunungan sa lahat po ng pagpapalang spiritual sa physical lahat po ay papasalamat doon ako dahil ako'y dati masakitin, madaling kapitan, madaling mapagod. At dati pa hindi pa nakilala dito ay hindi ako nakakatulog ng mahimbing. Laging mabalisa sa problema. Napapas ako dahil nga po ay mahimbing yung pagtulog ko dito. Dahil ba nakilala ko nung asumpong ako dito sa Jesus Miracle Crusade. Sa kalakasan na binibigay ng mahal Panginoon, sa kapayapaan, puso't isipan, ng ganito lang po, lahat po ng kaluwatan, kapapuri, padakilang karangalan sa ating pinakamahal na Piyes po lamang ng Jesus Miracle. Pastor. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sa bigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang mong pagkataon sa ating mga kapatid beloved Sister Christine Cualquiera sa kanyang pasalamat sa ating malapit. Sundan po siya na ating pong beloved brother Romeo Cachilian. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pong pinakamataas na pagbati po lahati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ako rin po ibabati po ng magandang umaga na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildis Strada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children at sa ating po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, muli ako po ibabati po ng magandang umaga na po sa ating Amen. lahat. Maraming salamat sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob sa akin sa mga oras na ito dahil po way back po nung elementary po ko hanggang mag-college po ako. Alam niyo po mga minamahalang yung abang lingkod ay napakasakitin po. Nung elementary ko po, alam niyo po mga minamahal, ako po ay anemic at meron pa po akong UTI. Alam niyo po sa mga oras na yun, mga minamahal lang yung abang lingkod ay madalas mamutla at madalas din po akong absent sa school dahil po every time po na nagpapacheck up po ako sa hospital, talagang malala na po yung pagkakaroon ko po ng anemia dahil po dumarating na po sa point na yung white blood cells ko talagang kinakain na po yung red blood cells ko. Kaya madalas po yung panlulupay-pay ko sa mga oras na yan. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po magmula nung ako po'y kanyang kinahabagan na gamitin po na patuloy na lamang pong maglingkod sa mahal na Panginoong Yesus at tayo po tinuruan ng ating pong parents in the Lord naman ang palatay at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at tayo pagagalingin. Alam niyo po, sa himala ng mahal na Panginoong Yesus yung karamdaman ko na po na yun, andyan po na inalis po yun na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya salamat po sa pagpapagaling po na Amen. yan. At maalala ko rin po nung nag-college din po ako, sa hindi po inaasang pangyayari na bigla na lamang pong sumakit po yung tainga ko sa mga oras na yun. Excuse me po sa mga kumakain. Nandyan po na unexpected po na nagkaroon po ako ng nagnanana po at saka
durugo po yung tenga ko po sa mga oras na yun. Noong una, akala ko po may insekto po kasi grabe po yung pangingirot. Pero nagtaka na lamang po ako dahil po dumating po sa point na hanggang sa ulo ko na po yung sobrang pananakit po. At para po ma-excuse po ako that time po sa college days ko po, kumuha po ako ng medical certificate at yun nga po ang findings po nila. Ang tinawag nga po nila siya, siyensya ay acute otitis interna. Nais po nila akong pabalikin sa mga oras na yon para magkaroon po ng mini operation para patakan po nila ng gamot yung aking tenga at nais po nilang operahan po para po gumaling daw po. That time po, nagpapasalamat po ako sa Malapayin dahil pinaisip na lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na mag-iuno po ang iyong abang lingkod at alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-start, talagang nararamdaman ko pa po yung kirot po yung pananakit po. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po after po ng pag-aayuno po andyan nasa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ako po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Amen. Maraming pong salamat sa kagalingan na po na yan. Himala po ng mahal na Panginoon, wala pong inilagay na kung ano-anong gamot or anong mga operation na nangyari. Ako po ipinagaling lamang po sa tulong na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at nais ko naman din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. 3 years ago, dyan po ng iyong abang lingkod ay nagkaroon po ng tuberculosis. Alam niyo po, sa mga oras na yan, ang iyong abang lingkod ay grabe po yung panlulupaypay. Hahakbang lamang po ako ng ilang steps. Andyan po na nahihirapan po akong huminga. Andyan na inaabot-abot ko po yung aking paghinga. At maya-maya, uubo po ako. Dumarating po, every time po na umuubo po ako, andyan na sobrang sakit po ng likod ko po sa mga oras na yan. At bago po aawit, andyan ang yung abang lingkod ay grabe po yung pag-ubo. At hindi po ako makapag-concentrate sa lahat po na aking pong ginagawa. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Ang yung abang lingkod ay sa kahabagan ng mahal na Panginoon ay humingi lamang po ako ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan at patuloy lamang po nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. After 1 year po, ako po yung nagpa-check up po muli at naisip po na malaman ko ano na po yung status po ng aking health po sa mga oras na yan dahil po sa himala ng mahal na Panginoong Yesus dahil po after pong 1 taon na yan, hindi ko na po nararamdaman yung pag-ubo ko po. Hindi ko na po nararamdaman yung pag-ubo ko po at yung dating nahihirapan po akong huminga, andyan po na nawala na rin po yun ng paunti-unti at alam niyo po, mga minamahal, ako po bumalik sa doktor para lamang po magpa-check up. At alam niyo po mga minamahal, noong una, pina-x-ray po nila ako nung yung sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung dati po nilang nakikita po sa aking baga, sa himala ng ating pinakamamahal na Yesus, hindi na po nakita sa mga oras na yun. Praise the Lord. Salamat Amen. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang proof at gusto po talagang makita po ng doktor sa mga oras na yun na ako po'y gumaling. Nais po nilang magkaroon po ako ng second check-up at nais po nilang itest yung saliva na nanggagaling po sa aking baga. At alam niyo po mga minamahal, pumunta po ako muli at nagpasa po ako ng sample po na nanggagaling po sa aking baga. Alam niyo po, mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, ang iyong abang lingkod ay nag-negative po sa result na yan. Kaya maraming po salamat sa tulong lamang po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan ang bukod po sa pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung pag-iingat niya po na nais ko rin pong pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po every time na ganito pong tag-ulan, palagi kong aalala ang kabutihan ng mahal na Panginoong Yesus dahil po nung nagkaroon po kami ng convention po sa Baguio, year 2019 po yan, September po, pababa na po kami sa mga oras na yon at nagtataka po ako, bakit po biglang huminto po yung driver po ng van po ng aming pong sinasakyan, yun po pala, tuloy-tuloy na po yung pagragasa ng lupa po sa aming harapan. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, bilang tao, nagpanik na rin po ako dahil po, dyan po, pag titingin ko talaga sa paligid mo, nagpapanik na rin po sila dahil hindi nila alam kung sino pong tatawagan nila, kung ano pong gagawin nila. At isa pa pong nagpapanik po sa amin yung driver po na maging siya, hindi niya na rin po alam ang gagawin kasi pag titingin kami sa bandang kanan namin,
bangin na po agad. Pagtitingin po kami sa bandang likuran po namin, sunod-sunod po yung sasakyan, may mga poste pa po ng kuryente, may mga puno pa po. Kaya talagang hindi na po namin alam kung saan po kami liliko sa mga oras na yun. At once na hindi po tumigil yung landslide po sa mga oras na yun, panigurado matatabunan po kami at mahuhulog po yung van po sa bangin. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, nagpapasalamat po ako dahil po tayo tinuruan po ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tumawag lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At kung sa tingin po natin ay alanganin na magbibigay po ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, alam niyo po mga minamahal, nag-rebuke lamang po ako ng Hallelujah in Jesus' name. Yun lamang po ang aking binanggit. At alam nyo, mga minamahal, after a minute lamang po, nagpakita ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po yung landslide po na paghuhuna po sa amin, andyan po na pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Kaya Amen. Hallelujah. maraming salamat sa pag-iingat niya po. Hanggang sa sama-sama po kaming maluwalhatit, nakauwi ng ligtas po sa aming kanya-kanyang tahanan. Salamat sa mahal na Panginoong Yesus, bagamat hindi man po karapat-dapat andyan na patuloy na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patutunayan, tunay nga po mga minamahal yung pangyayaring yan, ay talagang na-televise pa yan. Amen. At patunay lamang mga minamahal na sa ating pong pang-araw-araw na buhay, mga minamahal, may mga chances na talaga tayo po'y mapapahamak. Amen. Ngunit kapag ating tinawagan ang pangalan ng ating mahal na Panginoong Jesus at yung pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Amen. Yan po mga minamahal ay talagang hindi natin dapat binibiro-biro yan. Amen. Sapagat yan po mga minamahal ay makapangyarihan salita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At nakita niyo mga minamahal, kung hindi pinag-ingatan ng ating mga kapatid sa pandalangin na ating ginagawa, Minamahal Evangelista Valdez Estrada Almeida, ay talagang hindi na natin siya kasama ngayon. Amen. Ngunit napakabuti ng Diyos. Mapalad ang mga taong naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal. Ito na po ating mga kapatid. Pakinggan po natin ating beloved brother, Romeo Cachilian, amen, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Mirasol de Vera, amen. Amen, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wilstrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Amen. At hindi malilimutan turut aral na iniwan natin sa atin na Assistant Pastor Lina si Almeida at sa beloved children at sa buong Almeida family, ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kung kapatiran. Amen. Praise the Lord po. Ako po ay pumabati sa lahat ng mga nandito ngayon, sa kapiling natin ngayon na elders at sa ating nangasiwa ngayon sa ordained preacher, Kuya Buboy Nir at sa kanilang beloved daughter po. At ako po ay nagpapamot ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord po. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at muli at ako po ay pinagpala at makapagpatutuo muli sa inyong harapan mga minamahal at sariwain ang ginawa ng pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nung ako po ay hindi pa po nakakakilala sa gawain na ito mga minamahal, alam niyo po ang iyong mga lingkod ay punong-puno po ng punong-puno ng karamdaman, punong-puno po ng bisyo, punong-puno po ng problema mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na wala po ang nandyan po rin po na wala sa kabanalan, sa kasuotan mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, pati punong-puno rin po ng mga karamdaman. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, nung ako po hindi pa po nakakilala mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na hallelujah, praise the Lord, na ako po ay nagkasakit mga minamahal, hallelujah, nawala po yung panglasa ko
Nandyan po yung ubo, lagnat, mataas na lagnat, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nung ako po ay nakita ko nagpupuri ang aking beloved, mga minamahal, sabi ko ay kung totoo ang Diyos na yung pinaglilingkuran ay dalhin mo ko sa inyong gawain, sa iyong church. So, mga minamahal, sa makatuwid, madaling salita po, mga minamahal, ako po ay dinala dito sa dako ng Mamarlao, San Carlos Outreach, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung pagdating ko po dito, mga minamahal, nahanap po namin to pagdating ko dyan pa lang po sa gate, mga minamahal. Hallelujah, nadama ko na po yung presensya ng ating Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. At patuloy po na ako po ay nakikinig, nakikita ko, mga minamahal, nandyan po ang oras ng joyful song, mga minamahal, at saka solemn song, mga minamahal. Ako po ay namangha, mga minamahal, kasi kakaiba yung nakita kong mga minamahal. Praise the Lord, amen. Sa nakita kong sekta sa dami-daming sekta na napuntahan ko, mga minamahal. Kaya, nung solemn, mga minamahal, grabe yung kagalakan na nadarama ko sa puso ko, mga minamahal. Ako'y galak na galak at ipatuloy na umiiyak, mga minamahal, kasi yun, mga minamahal, unti-unti na pala akong binabago na, unti-unti na pala akong, mga minamahal, ng pinapasok ng mahal na Panginoon Jesus sa aking puso't isipan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nung patuloy po na pagkatapos po, mga minamahal, ng gawain, hindi po ako nagdalawang isip. Mga minamahal, ako po ay tumanggap sa tubig. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng Praise the Lord, amen. Jesus, hallelujah. Alam niyo, mga karamdaman ko, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay pagkahaon ko, mga minamahal, ay nawala po yung karamdaman na yun, mga minamahal. Lahat po ng lagnat, yung walang panglasa, ay unti-unti po binalik ng ating pinakamamahal Praise the Lord, amen. hallelujah, praise the Lord. Ako po ay hanggang sa aking pag-uwi sa aking bahay, mga minamahal, ay galak na galak ako, tuwang-tuwa, mga Praise the minamahal. Lord, Hallelujah, praise amen. the Lord. Hallelujah. Kasi nandun yung presensya ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Excited po ako na ibahagi sa aking pamilya na dito sa Jesus Miracle Crusade ay nakilala ko yung tunay na Diyos. That's Buhay na right, Diyos. amen. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ng bisyo na yan, mga minamahal. Hallelujah. Instant po na inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang aking buhay, binigyan po ng kapayapaan. Bagamat nandyan po mga problema, mga minamahal, pagsubok sa buhay. Nandyan po ang nagpapatibay ng aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy na nananampalataya at pinangahawakan ko ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya tunay nga, may minamahal ang pagbibigay, susi ng pagpapala, mga minamahal. Kasi nandyan po yung pagpapalang physical, material, financial, higit sa lahat, na pagpapalang spiritual, mga minamahal. Kaya lahat ng kapurian, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuan na yan. Tunay nga po, mga minamahal, yan po ang premyo ng mga Kristiyanong seryosong lumalapit sa ating mahal na Panginoon. Nakita niyo, mga minamahal, grabe. Nung siya po, mga minamahal, talagang sabi nga niya, kung saan ako napuntang mga relihiyon. Amen? Just to iklaro lang, hindi po relihiyon ng Jesus Miracle Crusade. Ito po, mga minamahal, ay kongregasyon, samahan ng mga Kristiyanong binago ng ating mahal na Panginoon. Dati-dati, mga minamahal, may mga relihiyon. Amen? Pero ang ginawa, mga minamahal, nung nabasa ang Biblia, narinig ang katotohanan at tinanggap ang mahal na Panginoong Hesus bilang sariling tagapagligtas Diyos sa taring kanyang buhay, ang kanila nang sinusunod, mga minamahal, hindi na yung turo ng relihiyon, kundi ang turo na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dati-dati tinuruan tayo sumamba sa rebulto. Ngayon hindi na. Amen. Amen. Dati-dati, mga minamahal, talagang kapag tayo magbigay, kung ano lang makapanat, ngayon hindi na. Amen? Sapagkat ang tinuturo ng mga minamahal na ating ginagalang minamahal na pastor ay nasa buong katotohanan. Nung ginawa natin yan, mga minamahal, lumaki pa mga tanda at ebidensya. Pinagaling karamdaman, nagbago ang iyong buhay, nagkaroon kang kagalakan, kapayapaan sa puso at isipan. Amen?
yan po ang mga tanda na tayo po mga minamahal pinagpala ng lubos ng ating Diyos na buhay. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po nagising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Narito natin mga kapatid, ating beloved Sister Mirasol de Vera sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya na ating pong beloved Brother John Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor, Wildy Estrada Almeda, ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers na nakapiling natin ngayon, sa mga elders, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating Praise lahat. the Lord. Amen. Ako po ay nagpupurit at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Ang mga i-share ko lamang mga minamahal, palaging sinasabi sa banal na pulpito mga minamahal ng pagbibigay ng may katapatan ay susi ng pagpapala. That's right. Mga minamahal, palagi nilang sinasabi yon mga minamahal dahil sa pagliligtas lang sa atin mga minamahal, sa pagpapagaling ng ating mga karamdaman, sobra-sobra mga minamahal yung pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin mga minamahal. Ang ma-share ko lamang mga minamahal, ang yabang lingkod mga minamahal, year 2017 or 18 mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali mga minamahal, ang inyong lingkod mga minamahal, nag-bleed ng halos 3 buwan from January hanggang March. Hindi ko yun pinapansin dahil sa gawa ng aking trabaho mga minamahal, medyo busy ang inyong lingkod mga minamahal. Hanggang sa mag-start ng January, February, March mga minamahal, halos yung 3 buwan na yan mga minamahal, halos 3 weeks na may dinudugo ako mga minamahal, tapos 1 week na magpapahinga lang, tapos ganun ulit. Sa panahong yun mga minamahal, dahil ang inyong bang likod mga minamahal ay bata pa lang, nakakilala na sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ng mga minamahal na ang Diyos dito ay nagpapagaling mga minamahal. Hindi yun lingid sa aking kaalaman mga minamahal dahil nung bata pa ako kasama ako ng aking lola. Kaya nung dumating sa akin yung karamdaman na yun mga minamahal, alam ko na ang Diyos na dati kong pinaglilingkuran ay nagpapagaling mga minamahal. Nung time na yon, dahil hindi pa ako nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nasa puso ko at nasa isip ko pa rin na sabi ko, humiling ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bago man lang, kung yun na yung panahon na mawawala na ako mga minamahal, ang tanging hiling ko lang mga minamahal ay ang makabalik lang ako mga minamahal at makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bago ako bawiin ang buhay mga minamahal. Pero labis-labis kong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dumating yung time na yun mga minamahal na ang nyabang lingkod huminto or gumaling yung aking karamdamang iyon mga minamahal sa tulong ng medisina dahil ang nyabang lingkod that time may kakayahan akong magpa-check up, magpa-doktor, mga minamahal. Ang ginawa ng mga doktor, mga minamahal, hindi ako pinigilan nila na magkaroon ako ng monthly period, mga minamahal, dahil every time na magkakaroon ako ng monthly period, lalong kumakapal yung aking matres, mga minamahal, na yun yung nagiging dahilan kung bakit ako nagbi-bleed. Pero mga minamahal, taong 2021, kung hindi ako nagkakamali, ako ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na muling makabalik sa kanyang banal na gawain. Praise the Lord. Amen. Alam niyo, mga minamahal, nung time na yun, akala niyo okay na dahil nakabalik na ang inyong lingkod sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pero hindi, mga minamahal, dahil muling bumalik yung karamdamang iyon, mga minamahal, na mas malala. Dahil nung time na yun, kung hindi ako nagkakamali, 2023, mga minamahal noon, last year lang, na muling bumalik sa akin yun, mga minamahal.
Ang pagkakaiba mga minamahal nung hindi pa ako nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa ngayong na nakabalik ako mga minamahal, tumigil yung pagdudugo mga minamahal. Amen. Praise the Sa Lord. tulong ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi ako nagpa-check up, wala akong anumang klaseng gamot na ininom mga minamahal. Tanging ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang ang nagpahinto. Praise the Lord. Hindi yun agad-agad huminto mga minamahal dahil kasi hindi ko alam na kadahilanan. Ang tanging ginawa ko lamang mga minamahal, laging nag-aayuno, laging humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong susagit sa lahat mga minamahal, nag-i-stay in at laging dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Dumating mga minamahal na yung aking mahal na kapatid, mga minamahal, ay hindi ko alam kung anong tumatakbo sa isip niya, mga minamahal, dahil Beloved choir, please prepare. pinipilit niya ako palagi na pumunta sa aming mga magulang. Yun pala mga minamahal, iba na pala yung tingin nila sa akin, mga minamahal, na bagamat masakit isipin na ang tingin na pala nila sa akin, mga minamahal, ay hindi na magtatagal dahil talagang halos hinang-hina na ako, mga minamahal, dahil halos umabot ang BP ko, mga minamahal, ng 98/45, mga minamahal. Pagod na pagod ako na halos hindi ako makalakad, hinang-hina na. Kaya siguro ganun yung nakita nila. Pinilit akong pumunta sa aming mga magulang, mga minamahal. Yun yung time na mga minamahal na makikita mo yung mahal na ina na gano'n na yung tingin sa akin. Tapos dumating yung aking mahal na ama na ang sabi niya sa akin, tignan mo yung anak mo, sabi niya gano'n. Alam niyo, mga minamahal, ang sabi ng aking mahal na ina, palagi kang nag-i-stay in, palagi kang nasa pastoral, bakit hindi mo panalangin ang iyong sarili para pagalingin ka ng mahal na Panginoon? Ang sabi niya sa akin. Ang tanging sagot ko sa aking mahal na ina, palagi kong pinapanalangin ang aking sarili at humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pero hindi ibig sabihin nun na pag humiling ka, isang pitik mo lang, pagagalingin ka na ng mahal na Panginoon. Ang pagpapagaling ng mahal na Panginoon nasa tamang oras at tamang panahon. Praise the Lord. Amen. Ang importante, magtiwala sa ating pinakamamahal That's na right, Panginoon. amen. Alam niyo mga minamahal, dumarating yung time na dahil ang abang likod mga minamahal ay kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na gamitin bilang isang mga awit. Alam niyo yung hinang-hina na ang yabang lingkod na sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nakakaawit pa rin mga minamahal. Pero yung grabe yung pag-alalay at pagbibigay ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, bagamat ang yabang lingkod talagang walang ginamit na anumang gamot. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Every time mga minamahal na dahil ang iyong balingkod mga minamahal ay tao lamang, dumarating yung panahon na medyo nakakatamad magpuri, nakakatamad magdalo, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil patuloy mga minamahal na nakikita ko ang aking sarili, mga minamahal na dinadala ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain. Amen. Mga Praise the minamahal, Lord. kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig ng mga buhay na patutuan. Sa mga natawag at o kaya nakasulat dito, hindi nabigyan ng pagkakataon, kayo rin po ay lubim mahal na Panginoon. Ay, sa sunod natin banal na gawain ay kayo rin po ay makapagbigay pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At habang naghanda ang ating mga beloved choir, tayo muna yung muling tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming.
Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, Jesus' Finest Generation Choir.
My God, how great thou
Christ the King, my everything. I put my trust in you. Christ the King, everything to you. Christ the King, my everything. I give my life to you. Christ the King, everything to you. My everything, I put my trust in you. Christ the King, everything, it belongs to Jesus. Christ the King is my everything.
Hallelujah! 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 Patuloy natin kausapin na natin malapay sa umaga. Ang pinagkabagan ni Narian, ang kanyang magpapatawan ni Narian. Ano mga ating mga ginagawa na hindi kaya-aya sa kanyang parihin. Kaya na tayong patawarin. Marita, bilang Diyos sa maraming sa langit, aming napakamaing pinakamamahal na Panginoon. Sa umagang ito, nagpapasalamat kami. Naglipay namin kalusugan kasi isang buhay na ito na namin ipaglingkod sa iyo. Sa ibang paraan, nakikita mo ang aming mga pagkukulan, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming pagkarumihan. Hindi yung banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan at pama ng Panginoon, pasaganahin mo, biyayahan mo kami na yung napagatamis na presensya sa pagkalahatang panalangin namin dahil beloved Pastor
will this run and be na bisita saway amo ni mo na lang kasaut ang tok in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa diyan kay
lapit mo sa akin, O Jesus, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit kong ito ikaw sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko sa iyo, O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. So here I am again, waiting to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do to die and then be raised, to reach beyond the pain like a flower in the rain. Again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do to die and then be raised, to reach beyond the pain like a flower in the rain. Whatever happens to the Bible we once knew, being over like an ant in the zoo. So many pamphlets, paperback, carry them home into our Christian side. A dusty Bible on the coffee table, it might as well be Christian paper. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we'll never be running in the wrong direction. We've got to get back to the Bible. Biographies of preachers, how to be born, to live or die. 7 steps to the Holy Spirit, it's easy if you try. From many books are seasoned with scriptures, one thing I've never heard, a pamphlet, a bio, or a paperback mentioning God's word. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we'll never go running in the wrong direction. We've got to get back to the Bible. Behold, I give you power to tread upon the serpents and scorpions, for all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Never, never, never to save, for though I am with you forever, forever and ever. And if you say, you see this mountain, be thou removed, and be cast them to the sea, it will obey you. You have a faith like a mustard seed. You've got the faith and the faith you need. Walk along with the King,
You can do anything you do if you have a faith of a little child. And in my name shall demons will flee. The deaf will hear and the blind will see. You shall speak with thanks of an angel, and from your mouth I shall bring prophecy. You shall say like a water tree, power of God shall be in your ministry, and all men to me. And if you say, you see this mountain, be thou removed, be thou removed. And if they cast them to the sea, it will obey you. And if you have a faith like a mustard seed, you've got the faith and the faith you need. Walk along with the King. Anything you do, if you have a faith of a little child, you say this mountain, be thou removed, be thou removed. And if they cast them to the sea, it will obey you. And if you have a faith like a mustard seed, you've got the faith and the faith you need. Walk along with the King. Oh, anything you do, if you have a faith of a little child. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, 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 glory to this Jesus. Maraming salamat po muli ang pinapakabait, pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa hindi masayod na pagkalinga sa amin. At tunay nga ang Diyos, minamahal natin pinaglilingkuran ay Diyos na napakabait. Amen. At palagi tayong dinadalaw, andyan kapag tayo humihiling ng kanyang banal na presensya, kanyang ibinababa sa atin. Amen. At dito lamang yan natin mararanasan sa totoong iglesia ng Diyos. Amen. At sa buong mundo, minamahal, talagang wala nang nagpupuyat na ganito. Tayo na lamang ang talagang nakakuha ng kiliti. Ika nga na ang ating mahal na Panginoon ay talagang tuwang-tuwa sa ating mga ginagawa na ito, na bagamat napakasarap matulog, ngunit tayo narito talaga upang atin pong ibigay ang ating sariling tunay na alay, na buhay na alay para purihin, pasalamatan, ipakita sa ating Diyos na tayo nagpapahalaga sa ating mga kaligtasan. Amen? Amen? Isang napakagandang umaga para sa lahat ng mga anak ng Diyos na ating kasama dito nagpupuyat. Good morning po sa ating beloved webcast viewers na maaring sa araw na sa kanilang kinalalagyan araw ngayon. Amen. Magandang araw po sa inyo diyan sa ibayong dagat at sa ating minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Amen. Na ang gawain ito, minamahal, ay pinangasiwaan, pinangungunahan na ating minamahal, butihing ebangelista, ang huling propeta sa ating kapanahonan, our dearly beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeida. At hindi natin makalimutan ang mga aral at patuloy nating naalaala yung pong mga ginintuang aral ng ating dearly beloved and honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa kanilang mga beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating beloved pastoral workers, elders of the church, minamahal na mga kapatiran na ating pong kasama at sumusubaybay na ngayon maminamahal at medyo pinagpala na, naka-air condition na sa kanilang tahanan, ayaw na magpuyat. Amen. Nanonood na lang ng live webcast dahil nung kami ay nandoon sa Surigao, ay mayroon tayong isang kapatiran na kontento na siya sa panonood. Ang sabi niya, okay lang ako dito dahil ang bahay niya naka-aircon at kung gusto niyang matulog, kaidlip siya, walang problema. Pero ang sabi ko sa kanya, minamahal, ang aming makausap, ang sabi ko sa kanya, kailanman hindi nangako ang mahal na Panginoon na ang Rapture Church ay nanonood lang ng live webcast. Ang sabi ko sa kanya, minamahal, dumalo ka dahil fellowship ang kailangan ng mga Kristiyano. Talagang mukha sa mukha, at talagang makita natin ang mukhaan, makasama natin dito sa fellowship, dito sa bahay-sambahan,
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa mga sandaling ito, maminamahal, atin na po muling pag-aralan, atin pong balangkasin at ipaliwanag ang kahalagahan ng pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog, na ito po minamahal kapag ito na po ang napag-uusapan, ang mga Kristiyanong matatapat ay talagang tuwang-tuwa. Lahat ng mga tuwang-tuwa, pumalakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. God bless you po, minamahal. Bakit? Dahil dito na naman natin mapatunayan ang ating katapatan. Amen. At para sa ating kaalaman, maminamahal, dito sa mundong ating ginagalawan, ipaalaala ko lamang na tayo po ay mga katiwala lamang sa lahat ng anumang mayroon tayo. Kung baga, ikaw ay manager, supervisor, sa lahat ng anumang mayroon ka, yung lakas mo, yung buhay mo, yung trabaho mo, negosyo, hanap buhay, pamilya, anumang mayroon ka, ikaw lamang ay katiwala. Mayroong nagmamay-ari diyan. Amen. Amen. Gusto ko pong ipaalam sa ating lahat na wala po tayong sariling pag-aari. Sabi nga, maminamahal ng ating national hero, talagang we born equal, naked without bands. Amen. Amen. Ipinanganak tayo, walang saplot, talagang naked. At talagang walang pag-aari. Ngunit ang Diyos na nahabag sa atin, lumalang ng langit at lupa, sabi ng Proverbs chapter 24 verse 1, lahat, Leviticus 27:30 hanggang 33, ang sabi diyan, lahat ng anumang nakikita mo, anuman ang mayroon ka, ang pilak at ginto, yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Amen. So, para sa ating kaalaman, tayo lamang ay mga katiwala. So kapag katiwala, may nagmamay-ari. Amen. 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 Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. So ating basahin po ang Lucas, kabanatang 16, talatang 11 at 12. Sabi rito, kung kayo nga'y di naging mapagtapat sa masamang kayamanan, sino nga ang magkakatiwala sa inyo sa mga tunay na kayamanan? At kung di kayo naging mapagtapat sa kayamanan ng iba, sino ang sa inyo'y nagbibigay ng sa inyong sarili? At ibalik natin ang basa sa Jess. Ang mapagtapat sa kakaunti ay mapagtapat din naman sa marami. At ang di matuwid sa kakaunti ay di rin naman matuwid sa marami. Yan, maminamahal, ay hindi haka-haka, hindi po gawa-gawa, kundi yan ay salita ng Diyos. Isinulat ng isang doktor na si San Lucas. Amen. Amen. Upang ipaalala sa atin na kung tayo nga daw, maminamahal, hindi mapagkatiwalaan sa maliit na bagay, paano daw tayo mapagkatiwalaan sa malaking bagay? Tulad ng ang ilan sa atin, karamihan sa atin, nangingimpliyo. Mayroon tayong mga bus, mayroon tayong mga matataas sa atin, at tayo ay pinagkatiwalaan lamang kung anumang mga posisyon mayroon tayo ngayon. Kung hindi ka raw mapagkatiwalaan diyan, tulad sa espiritual na bagay, hindi ka raw mapagkatiwalaan. Pati pa yung ipinangako sa yung langit at buhay na walang hanggan, ay hindi mo maangkin. Yan ay katotohanan, maminamahal. Dahil may kaugnayan po ang pagbibigay sa ating buhay espiritual. Kung kayo mapagkatiwalaan na yung langit nga ay kayang ibigay ng Diyos sa atin, bakit yung mga ipinagkatiwala sa atin ay di na tayo mapagkatiwalaan? Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. So, atin itong himay-himayin, maminamahal, na mga salita. Dahil kung hindi natin maunawaan, kapag sinasabing ipinagkatiwala lang sa iyo, lahat ng anong mayroon ka, kalakasan mo, kalusugan mo, buhay mo, kung babawiin yan, o kung babalik ang nagbibigay sa iyo, at hindi ka nagiging tapat, masumpungan ka na hindi mo inayos yung ipinagkatiwala sa iyo, tulad ng
sinabi ng Biblia, mayroong 3 pinagkatiwalaan na yung isa binigyan ng 10 talento, yung isa binigyan ng 5, at yung isa binigyan ng 1. At dahil sa mga matatapat na Kristiyano, yung 10 na binigyan, karakadaka, ipinamalakaya niya. Yung 5, ipinalakaya din. Pero yung pangatlo ay ibinaon. Yung ipinagkatiwalang kayamanan o talento o anumang mayroon, yung pinagkatiwala ng kanyang nagmamay-ari. Kung ating titingnan diyan, maminamahal, ang ating buhay ngayon, mapipicture out natin. Kung ang ating buhay ngayon ay parang rat race, parang isang kaig, isang tuka, mayroon tayong pagkakamali diyan. Dahil ang Diyos ay kailanman hindi nangangako na ang kanyang mga anak na kanyang tinawag ay mananatili sa karukhaan, sa kasalatan, sa kahirapan. Nangako ang ating mahal na Panginoon na siya'y magbibigay sa atin na abundant life. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, kung ating titingnan, yung 10 nung dumating ang kanyang amo, nagdala pa ng tubo na 10. Yung isa, nagdala pa ng 5 dahil 5 ang binigay. Pero yung isa, maminamahal, nung kanya nang tinanong, ang sabi niya, alam ko, mahal na amo, na ako'y isang masamang tao na kapag ako'y talagang matempt nito, kahit itong binibigay mo, lustahin ko ito, wala akong ititira dito, kaya itinago ko na lang. Para pagdating mo, buo pa rin, may ibibigay ko. Pero kung titingnan natin, maminamahal, itong tagpo na ito, itong istorya na to, nagalit ang amo niya. Nagalit, maminamahal, ang nagbigay ng pagtitiwala sa 10 talento, tuwang-tuwa siya. Sa 5, tuwang-tuwa siya dahil tumubo pa. Doon sa isa lang, talagang galit na galit ang kanyang amo. Ang sabi niya, kung nilagay mo sana yan sa bangko, tumubo pa. At yung tubo, hinatian pa kita, o bibigyan pa kita ng hati, o bibigyan pa kita ng party mo. Ganun, maminamahal, ang kalagayan ng Kristiyano. Hindi na naisip na anong mayroon siya, pinagkatiwala lang sa kanya. Paano ngayon kung dumating ang ating amo na hindi pa rin tayo nagiging matapat? Tularan ba natin yung pangatlo na ibinaon ang kanyang talento? Samantalang mula nung tayo'y maligtas sa ministeryong ito, ipinangaral na sa atin ng ating dearly beloved and honorable parents in the Lord, our dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ang lahat ng mga manggagawa, ordained preachers, sa mga patutuo, naririnig natin, na kailangan talagang maging matapat, ibigay ang pag-aari na 10 bahagi tandog ng ating malapayin sa kanyang banal na gawain upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Paano ngayon yan? Hindi natin tinutupad. Kaya nananatili tayo sa karukhaan, sa kahirapan. Maliwanag sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 pagpapala yung binanggit yan. Mga pagpapalang pisikal na ikay palusugin, pinansyal na busugin ang iyong bulsa, at ang pangatlo po, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Kaya nung marinig ito ni Lazaro, o rather, ng isang mayaman na maniningil ng buwis, ni Sakeo, nung marinig ito, tuwang-tuwa na darating ang mahalap ayon sa kayang tahanan dahil siya'y maniningil ng buwis, mayaman. Nung tumingala doon sa Singkamoro, sabi ng mahal na Panginoon, Sakeo, pumanaog ka dyan, pupunta ako sa bahay mo ngayon. Bumaba karakadaka si Sakeo, tuwang-tuwa. Tinanggap ang mahal na Panginoon sa kanyang tahanan. Pagdating doon, wala nang sabi-sabi pa. Sabi ni Sakeo, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan, ibibigay ko kaagad sa mga duka. At kung ako man ay nakasingil ng sobra-sobra doon sa aking mga sinisingil, 4 na beses ibabalik ko. Tingnan niyo po. So ang ibig sabihin, mulat sa Paul, itinuro na ang pagbibigay ng may katapatan. Ngayon, mayroong isang halimbawa, maminamahal, na nabasa ko doon sa isang writer. Ang sabi ng writer, ano na siyang anak na binigyan niya ng Pringles. Buo yung Pringles, binigay niya. Nung ibinigay na yung Pringles, maminamahal, maya-maya, humingi siya habang kumakain yung kanyang anak. Abay, ang binalik sa kanya yung maliit na tipak
Yun ang binigay sa kanya. Di nagalit siya nung tiningnan niya, bakit? Buo yung binigay ko. Humingi lang ako, makipag-share lang sana ako. Yung binigay ng anak niya ay tipak lang, parang crumbs lang. Kakaunti. Nagalit siya, minamahal. Sinabihan na ang kanyang anak, bakit mo ko binigyan ng ganyan? Eh kung kukunin ko yan, lahat. Di ba akin yan? Ako nagbigay niyan? Eh kung kukunin ko yan, mayroon ka pa bang makakain? O mayroon ka pa bang may snacks? Yung kanyang anak na minamahal, eh tumawa. Sabi niya, I'm just kidding, Dad. Ako'y nagbibiro lang, Ama o Tay, binibiro lang kita. Sabi niya, seryoso ako, sabi niya. So, ganun tayo sa ating kalagayan. May binigay sa atin, ipinagkatiwala sa atin, kung kukunin yan, bibigyan mo ba ng crumbs, tira-tira ang mahal na Panginoon? Nakuha natin maminamahal. Minsan ganun ang Kristiyano, yung kumakalansing ang kanyang binibigay. Kumikita siya ng napakalaki pero kumakalansing lang ang kanyang binibigay para lang marinig. Yang hinihingi na malapayon, 10% bahagi at handog. 10% bahagi, that is 10%. Sabi ng propeta ng Diyos, inyong tumpasan ang 10%, another 10%. So, to make it 20%. So, 20% ang pinaka-standard na tinuro ng ating mahal na propeta, ng ating mahal na evangelista, mahal na pastor. Ilan ang tumpad? Ilan ang sumunod? Sa mga sumunod, sa mga tumupad, nasaan na sila ngayon? Umasinso na ang kanilang buhay. Inangat na sila ng ating mahal na pastor, pinagpala na. Tayong hindi. Hanggang ngayon. Sinisisi pa natin yung iba, bakit siya pinagpala malapit? Bakit ako hindi? Nasa ating pagtupad, pari-pariho tayo. Sabay-sabay na pinagkatiwalaan anumang mayroon tayo. Nasa iyong katapatan, nire-rate ka ng mahal na Panginoon, nirarato ka. O i-rate ka ng mahal na Panginoon kung gaano ka maging matuparin. Tumupad ka sa pag-utos ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating mahal na Panginoon sa 1 Corinthians chapter 4, verse 2, ayaw ng Diyos na ang kanyang mga katiwalay masumpungang hindi tapat. Gusto niya masumpungan tayong maging tapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So in every 1,200 para sa gawain, napakaliit. Sa 1,000, 200, sa 10,000, 2,000, napakaliit na bagay, maminamahal sa totoo lang. At napakaliit kung ituturing natin, napakalaking natitira sa atin. Eh sabi na malapan, kunin mo lang yung sayo. Ang sa mahal na Panginoon ay ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang kay Cesar, yung mga buwis nating binubuwisan, pagkain, ating mga lupain na ating binubuwisan, ibigay mo yan. Dahil masunurin tayong mga Kristiyano. Sa mga ganong paraan, maminamahal, pagpapalain ka ng ating Diyos. Pagpapalain, pasaganain tayo ng ating mahal na Panginoon. Eh kung 20% pa nga lang, nasusunod natin ang pagbibigay, pinagpapala na tayo. Eh ano pa kaya kung ating dadagdagan? Kung gawin natin katulad ng sinabi ni Sakeo, na kalahati at kanya pang binalik yung mga mataas ang kanyang singil ng 4 times. Amen? Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Sa dulo, sa araw na ito, dumating sa pamilyang ito, sa aking kinalalagyan, dumating ang kaligtasan sa inyo. Ibig sabihin, salvation, may kalakip, may kasama sa ating katapatan. Baka umaasa tayo. Kahit hindi tayo nagtatapat, langit dahil pupuntahan. Eh, nagkakamali tayo. Kung basihan natin ang sinabi ng Biblia, amen. Hindi ko po haka-haka yan. Dahil si Sakeo, karakadaka, sinabihan ng ating mahal na Panginoon, na ngayon din, dumating sa tahanang ito, kayo, na ikaw, Sakeo, pinagpala ka dahil dumating sa iyo ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Langit ang iyong patutunguhan. Eh, paano tayo? Ilang taon na tayong pinangangaralan. Kaya sabi po ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma 2:13, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala, kundi yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Sila, tayo ang pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang tayo pasaganain ng ating Diyos na buhay. Amen? Sana'y naunawaan natin, naintindihan ang kahalagahan nito. Narito po ang ating beloved elder brother Saldi D. Guzman upang ipagpipray po yung ating pagkakaloob na yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory.
Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pagpalain po tayo natin Diyos na buhay. Lalong-lalo na sa mga matatapat na Kristiyano. Pagpalain tayong lubos. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. Mga minamahal, narito na po tayo sa pangaral ng mabuting balita. At ito po'y dadalhin natin pinagpalang mga ngaral. Let us all stand up. At ating binibigay ang pagkakataon sa ating mga ngaral. Narito po ating beloved elder, Brother Romeo Binitis. Palakpakan natin ng malakas sa ating malaking praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpalad, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot sa iyo, O Diyos, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, na sa gabing itong magdamag na itong mga minamahal hanggang sa mga oras na ito na kami iyong sinamahan, iyong nilagisan at binasbasan ang mga naunang bahagi ng aming pananambahan. Patunay, O Diyos, na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at narito kami sa iyong banal na harapan, O Diyos, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, lalo na ang iyong abang lingkod, Panginoong Hesus. Maraming salamat, O Diyos, at sa pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Samahan kami, Panginoong Hesus, ganang aking wala akong magagawa, ikaw ang magbigay ng salita, ikaw ang aking karunungan, pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa bawat makikinig, buksan ang aming mga puso at pangunawa, Panginoong Hesus, na aming maunawaan ang iyong salita sa umagang ito, at sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, kulang sa pananampalataya, pagkaantok, alinlangan, cast out in Jesus' name, cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala at gising na gising ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating dakilang Diyos at muli mga minamahal, talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang napakabuti po sa bawat isa sa atin mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. The highest praise, honor, glory, adoration, and thanksgiving ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, and we remember and cherish the blessed teachings and memories of our Assistant Pastor Lina Comon Almeida at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast sa viewers around the globe, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, na bakit tayo narito, mga minamahal? Ano ba ang layunin ng ating dakilang Diyos, kung bakit tayo nakatayo dito, kung bakit po kayo nakaupo po dyan? Amen. Praise the Lord. At ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng
John chapter 7 verse 38. Basahin po na natin sa Tagalog, then after i-plus po natin at ating basahin sa English. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 7, ang talata po ay 38. Ganito po ang sinasabi, ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig ng buhay. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbasa ng kanyang banal na salita. Sa English po, mga minamahal, ang sabi po dito, mga minamahal, he that believeth on me, as the scripture hath said, out of his belly shall flow rivers of living water. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang nagsalita dito, mga minamahal. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi, ang sumasampalataya sa akin. Lahat naman po tayo na narito ay sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi, ang sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay aagos sa loob niya ang bukal ng buhay, mga minamahal. So, ibig sabihin, mga minamahal, bawat isa sa atin, mga minamahal, ay talagang yan ang katawagan ng bawat isa po sa atin at sa ating pag-aaralang ito, mga minamahal. Ito ay bigyan natin ng titulo na Unique God's Calling and Purpose. Kakaiba na pagkatawag ng ating dakilang Diyos at layunin, mga minamahal. Sa ating buhay, mga minamahal, sa oras na ito, mga minamahal, ay mayroon tayong daladalang sisidlan ng tubig. Amen. Upang pag ikaw, ako, tayong lahat ay nauhaw, ay mayroong tubig na ating maiinom at hindi na tayo mauuhaw. Amen. Sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na kung sino man ang nauuhaw ay lumapit sa akin, sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pangako ng ating dakilang Diyos na ang sasampalataya sa Kanya, mga minamahal, ay aagos ang bukal ng tubig, mga minamahal. So, ibig sabihin, mga minamahal, bawat isa sa atin ay kakaiba. Amen. Ikaw ay unique, kakaiba na tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naayon dito sa ating nabasa, mga minamahal, na aagos ang bukal ng buhay. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, tinawag ka, pinili ka ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na Kanyang sisidlan. Amen. Gagamitin ka, gagamitin tayong lahat na sisidlan ng ating dakilang Diyos upang iyong ipangaral, upang ating maiparating ang Ebanghelyo ng kaligtasan sa bawat tao na may hinanga. Amen. Upang sila, mga minamahal, ay magkaroon ng kaligtasan. Amen. Lahat ng sumasampalataya, lahat ng nabautismuhan sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ay napakahalaga na ibahagi natin ang Ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil
lahat ng sumasampalataya, mga minamahal, lahat ng nabautismuhan sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ikaw, tayong lahat ay punong-puno ng karunungan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Inyong pansinin, mga minamahal. Sa ating sarili, mga minamahal. Daig mo, daig natin ang mga hindi sumasampalataya, daig natin ang mga sanlibutan. Amen. Na kung ating titingnan, mga minamahal, hindi lingid sa atin, mga minamahal, na ang lipunan, ang mga taong mga minamahal ay mababa ang tingin nila sa iyo, mababa nga ang tingin nila sa atin. Amen. Ngunit tandaan natin, mga minamahal, ikaw na tinawag, pinili ng ating dakilang Diyos, na ikaw na kanyang sisidlan, na gagamitin, na ipahayag ang kanyang salita, mga minamahal, ikaw ay unique, ikaw ay kakaiba. Amen. Malinaw, mga minamahal, ang sinabi sa aklat ng unang Korinto ng Kapitulo 1 ng talatay 27, mga minamahal, na ang sabi dito, mga minamahal, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat, mga minamahal, ay magising sa oras na ito, mga minamahal, dahil gaya ng aking nabanggit kanina, ikaw, ako, tayong lahat ay kakaiba. Ikaw ay unique. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nasa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, ating natagpuan ang dakilang kaligtasan. Amen. Nagagamitin ka, ginagamit tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na higit pa sa marurunong ng sanlibutan ito. Amen. Pansinin niyo, mga minamahal. Lahat tayo, mga minamahal, na tinawag ng ating dakilang Diyos, mayroon tayong kapintasan. Amen. Hindi tayo perfecto. Kung ating titignan, mga minamahal, sa lumang tipan, mga minamahal, ang mga tinawag ng ating dakilang Diyos, ang mga ginamit, mga minamahal, na talagang nandyan ang kanilang mga kapintasan sa kanilang buhay, mga minamahal. Si Moses, mga minamahal, ginamit siya, tinawag ng ating dakilang Diyos, ngunit hindi siya marunong magsalita, mga minamahal, utal-utal siyang magsalita. Ngunit ano ang sabi ng ating dakilang Diyos? Sino ang gumawa sa bibig mo? Hindi ba ako? Sabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Ginamit siya upang iligtas ang milyon-milyong mga Israelites, mga minamahal. Amen. Si Timoteo, mga minamahal, na siya ay talagang masakitin ang kanyang tiyan. Si Gideon, na siya ay laging duda at laging nag-aalinlangan. Si David, na bata siya at hinarap niya si Goliath. Lahat ng mga taong ito, mga minamahal, mayroon silang kapintasan. Amen. Ngunit ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay kasama nila. Amen. Sa panahon natin, mga minamahal, tinawag ka na unique ng ating
dakilang Diyos, mga minamahal, upang gamitin, mga minamahal, na maibahagi ang kanyang salita, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, hindi siya katulad ng tao, hindi siya katulad ng isang employer na pag ayaw na sa'yo, ikaw na ay tatanggalin. Amen. Ngunit ang ating dakilang Diyos, hindi siya employer, kundi siya ang ating amang mapagmahal. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, Praise the Lord! Dito sa ating teksto, mga minamahal, na ang sabi, ang sumasampalataya sa akin ay gaya ng sinasabi ng kasulatan. Ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig na buhay. Pansinin niyo, mga minamahal, yung sinabi dito, aagos ang mga. So, ibig sabihin, mga minamahal, marami ito. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, kahit na sino, walang makakapigil sa plano, sa layunin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Maaring hindi may palaganap ang salita ng ating dakilang Diyos, maaring ito ay mapahinto, mga minamahal. Ngunit may mga unique at may mga kakaiba na pinili at tinawag ng ating dakilang Diyos. Amen. Tinawag ka na si Sidlan ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, si Sidlan, yung walang-wala ka, mga minamahal. Taglay natin, taglay mo ang kababaang loob na talagang gagamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minarapat ka, minarapat ako, minarapat tayo na gagamitin ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, we are not qualified, pero mas lalo na we are not disqualified. Amen. Ikaw, ako, tayo, tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang maitaas ang kanyang pangalan, to glorify His name. Amen. Kung ating titingnan, mga minamahal, maraming Kristiyano na talagang sa ngayon ay pinagpala na, mga minamahal. Lahat ng mga pinagpala ay pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming mga Kristiyano, mga minamahal, na kanilang isinisit aside ang kanilang unique God's calling and purpose. Binabaliwala, mga minamahal, ang God's calling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya kang narito, kaya ka nakaupo dyan, kaya tayo nandito, mga minamahal, dahil may purpose ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. Amen. Hindi tayo nandito, mga minamahal, sa sanlibutan na tayo ay kumain lang, tayo ay matulog, tayo ay magtrabaho lang, mga minamahal. Kaya ka narito, kaya tayo narito dahil may purpose ang ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gagamitin ka tayo ng ating dakilang Diyos na sisidlan to spread the gospel. Amen. Pansinin niyo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hindi niya tinawag ang mga magagaling. Amen. Hindi tinawag ng ating dakilang Diyos ang mga napakahusay. Tayong lahat, kung titignan natin sa lipunan, tayo ay mababang klase lamang. Amen. Ngunit ang ating dakilang Diyos, pupunuin ka
ng karunungan, pupunuin ka ng wisdom ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang nais lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ang iyong willingness. Amen. Hindi kalooban, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, na wala siyang magamit sa kanyang banal na iglesia. Amen. Na ipalaganap ang ebanghelyo ng kaligtasan. Hindi tayo tinawag ng ating dakilang Diyos na tayo ay manatiling nakaupo lamang, mga minamahal. Amen. Hindi tayo tinawag ng ating dakilang Diyos upang manatili lamang sa ating comfort zone. Amen. Na pagkatapos tayong pinagaling, pinagbala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay hindi na tayo gagawa. Amen. Lais ng ating dakilang Diyos na ipalaganap ang kanyang salita. Ikaw ay kamay, ikaw ay paa, mata, kasama tayo sa katawan, at ang ulo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat tayo, we are body of Christ. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kung ating maalala, mga minamahal, sa Old Testament, mga minamahal, si Elisha, mga minamahal, yung biyuda, mga minamahal, na yung nung namatay ang kanyang asawa, mga minamahal, ay talagang nandyan na yung pinagkautangan, mga minamahal, at siya ay sisingilin na. Ngunit wala siyang maibigay, mga minamahal, at ang sabi sa kanya ay kumuha siya ng mga sisidlan. Pati yung mga kapitbahay, kunin mo ang kanilang sisidlan at lalagyan ko ng langis. Ang sabi, mga minamahal. Pero nung napuno ng lahat ang lalagyan, napuno ng lahat ang sisidlan, at doon na rin tumigil ang paglagay ng langis, mga minamahal. Ano po ang ibig sabihin nito, mga minamahal? Sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal, kung ikaw, kung tayo ay titigil sa iyong katawagan, sa ating paglilingkod, sa ating dakilang Diyos, ay titigil din ang langis sa ating buhay. Amen. Titigil din ang anointing, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Isaiah chapter 43 verse 13, ang sabi dito, oo, mula nang magkaroon ng araw, ay ako nga, at walang sino mang makapagliligtas sa aking kamay, ako'y gagawa, at sinong pipigil. So sa plano ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang sabi, sino daw ang pipigil? Amen. Walang ibang makapagliligtas kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang sabi, ako'y gagawa, at sino ang pipigil? Ikaw, tayong lahat ay tinawag ng ating dakilang Diyos, at hindi nating pigilin ang plano ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat tayo ay susunod sa plano ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang Diyos ang gumagawa sa pamamagitan po natin. Amen. Ikaw, yes, tayo ang tinutukoy dito, mga minamahal, na gagamitin ka na sisidlan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil doon sa ating teksto, ang sabi, ang sumasampalataya
sumasampalataya. Lahat naman tayo dito ay sumasampalataya. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ikaw, ako, tayong lahat ay talagang unique, tunay na tinawag at pinili ng ating dakilang Diyos. 1 Peter chapter 2 verse 9, mga minamahal, na ang sabi, "But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of Him who had called you out of darkness into His marvelous light." Amen. Tinawag tayo upang maipakilala sa mga tao ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na dati tayo ay talagang nasa lusag ng kasalanan. Ngunit ngayon, mga minamahal, tinawag tayo na sisidlan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kung titignan natin, mga minamahal, yung 12 apostol ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi sila pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ikaw din, tayong lahat, mga minamahal, ay tinawag ng ating dakilang Diyos. Hindi rin tayo pinabayaan. Amen. Dumanas ka ng pagsubok, dumanas tayo ng kapighatian, ng karamdaman, mga minamahal. Pinabayaan ba tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Hindi po. Amen. Hindi pinabayaan, pinagpala pa nga, mga minamahal. Amen. Ano ang sinasabi sa aklat ng Matthew chapter 10 verse 1, mga minamahal? Ang sabi dito, "At pinalapit niya sa kanya 12 alagad at binigyan niya sila ng kapamahalaan laban sa mga karumal-dumal na espiritu upang mapalabas nila at upang kanilang mapagaling ang lahat ng sari-saring sakit at ang lahat ng sari-saring karamdaman." Amen. Imagine, mga minamahal, ang mga apostol, mga minamahal, binigyan sila ng kapangyarihan, binigyan sila ng kapamahalaan na magpagaling ng iba't iba sari-saring sakit, mga minamahal. Ganon din sa iyong mga minamahal na tinawag at pinili ng ating dakilang Diyos. Binigyan ka rin ng kapamahalaan, kapangyarihan upang magpagaling ng may mga karamdaman. Amen. Hindi lang tayo tinawag ng ating dakilang Diyos, tinawag at nilakipan pa ng kapangyarihan at nilangisan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, "Praise the Lord." At bawat isa sa atin, mga minamahal, mayroon tayong kanya-kanyang patutuo. Amen. Yan ang isa na iyong ipapahayag, mga minamahal, kung hindi natin kabisado ang mga verses dito sa banal na kasulatan, mayroon kang patutuong, mga minamahal, na ibahagi sa bawat tao. Amen. Yan ang kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ikaw ay kakaiba, na tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kung ating titignan, mga minamahal, si Apostol Pablo, mga minamahal, isa siyang talagang mamamatay tao, mga minamahal. Ngunit siya ay tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yun ang kanyang kapintasan. Ano po ang sinasabi sa aklat ng Acts chapter 9 verse 15, mga minamahal? Ang sabi po dito, datapwat sinabi sa kanya ng Panginoon, "Pumaroon ka sapagkat siya ay sisidlang hirang sa akin upang dalhin ang aking pangalan sa harapan ng mga hintil at ng mga hari at ng mga anak
ni Israel. Tignan niyo mga minamahal ang sinabi ng ating dakilang Diyos kay Apostol Pablo, mga minamahal. Sabi ng ating dakilang Diyos, siya'y sisidlang hirang sa akin upang dalhin ang aking pangalan. Ang tanong, mga minamahal, bakit ka nakaupo dyan? Bakit tayo nandito lahat, mga minamahal? Dati, tayo ay makasalanan, batbat ng karamdaman. Ngunit ngayon, andito ka, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Dahil ikaw, ano ang sabi ng ating dakilang Diyos? Ikaw ay aking hirang nasisidlan. Amen! Na iyong dalhin ang salita ng ating dakilang Diyos sa mga tao. Amen. Naunawan po ba natin, mga minamahal? Isang halimbawa, mga minamahal, sa nawasa sa water supply, mga minamahal. Pag sinabi natin water supply, nawasa, refilling station, maraming tubig. Amen. Ngunit kung gaano karami ang tubig, kung hindi natin o kung hindi mo bubuksan yung pusit, walang lalabas na tubig. Am I right? Amen. Pag sarado yung pusit, walang tubig na lalabas, mga minamahal. Ganon din sa iyo, ganon din sa ating buhay Kristiyano, na kung hindi natin bubuksan ang ating puso, nasisidlan, na gagamitin ng ating dakilang Diyos, walang pagpapala, hindi bubuhos ang pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen. At lahat tayo ay nais natin ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pagka ako, tayong lahat, mga minamahal, ay ginawa natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ginawa mo na ikaw ay isang choir, ginawa mo na ikaw ay isang instrumentalist, ginawa natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ginawa na ikaw ay alerto. Amen. Alerto na kumilos, mga minamahal. Pagkatapos natin na gumawa, mga minamahal, pagkatapos natin na ginawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos, pagkatapos na tayo ay naglingkod, mga minamahal, ano ang sinasabi ng aklat ng Lucas chapter 17, verse 10, mga minamahal? Ang sabi dito, mga minamahal, so likewise, ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say, we are unprofitable servants. We have done that which was our duty to do. Sabihin natin sa ating mga sarili, mga minamahal, na tayo ay gagamitin lamang ng ating dakilang Diyos bilang isang sisidlan, mga minamahal. Kung sa aking buhay, mga minamahal, kung sa aking sarili, hindi ko kayang tumayo dito, mga minamahal, na mangaral, ipingaral ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Na every time napupunta dito sa pulpito ay nandyan na yung kaba, andyan na yung nanginginig. Ang mga tuhod, mga minamahal.
Tayo mga minamahal ay nakakatayo lamang dahil sa awa at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat tayo mga minamahal sa awa at habag lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo ay binigyan ng ating dakilang Diyos ng kanya-kanyang talento mga minamahal upang gamitin, ipalaganap ang kanyang banal na salita mga minamahal. Kung hindi tayo tatalima mga minamahal, sino ang gagawa? Pero sa ating dakilang Diyos, walang imposible mga minamahal. Amen. Ano po yung pakisulat lamang po, ano po yung sinasabi po sa aklat ng Ezekiel, chapter 37, verse 5 and 6, na ang sabi ng ating dakilang Diyos, yung buto ng tao ay lalagyan niya ng litid at lalagyan niya ng balat at tatawagin niya ito ay magkakaroon ng buhay at ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Ikaw pa kaya, tayo pa kaya na mayroong kang litid, mayroong tayong laman, mayroong lakas, taglay ang kalusugan na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi natin ito magagamit, hindi natin mag-glorify ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa lahat ng beloved brethren na ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ikaw ay buhay na buhay mga minamahal. Gagawa ka, kikilos ka mga minamahal. Amen. Kakaiba ang pagkatawag sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ikaw ay unique. Kakaiba sa lahat mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At last verse na lamang po mga minamahal. Last verse dito po sa aklat ng Colossians chapter 3 verse 24. Sa lahat ng nagsisikap, sa lahat ng sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sa lahat ng nagsisikap, sa lahat ng naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano ang sinasabi sa aklat ng Colossians chapter 3 verse 24? Ang sabi dito mga minamahal, yamang inyong nalalaman na sa Panginoon ay tatanggapin ninyo ang ganting mana sapagkat naglingkod kayo sa Panginoong Hesus. Amen. Hindi sinabi dito na naglingkod ka, kundi naglingkod kayo. So ibig sabihin, lahat ng naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tatanggap ng ganting mana na inihanda ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang langit at buhay na walang hanggan. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayong lahat mga minamahal ay tumayo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Jobin Pero. Praise the Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High. To declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp and the melodies of my life, for thou alone hast made me glad by thy words, and the words of thy hands I sing for joy.
magpasalamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. At magpuri sa ngalan mo, o kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang noo at katapatan. Sa salilang lautaan, kutiyapi at sa kulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo hindi manarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Mami na mahal, napakaganda na mensahe. Meron tayong unique na pagkatawag. Bawat isa ay may dahilan kung bakit ginawa at tinawag ng ating mahal na Panginoon. But the question is, are we willing to obey? Handa ba tayong sumunod, mga minamahal? Handa ba tayong magpasako? Sabi ng mga talatang nabanggit, hindi tumitigil ang Diyos magbigay ng pagpapala. Hindi tumitigil ang mahal na Panginoon magpakita niyang pagmamahal sa atin. But still, people sometimes, instead of worshiping, instead of being grateful, nagagawa pa natin, mga minamahal, na hindi ganapin ang kanyang mga utos. This morning, everyone, sa bawat isa, mga minamahal, nananawagan ng mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos. Sa sino mang naglingkod sa Diyos, bibigyan ng gantimpala ng ating Diyos na buhay. Tayo ito, umawit, mga minamahal. Dakila mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di ba dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Panginoon, how great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works. Oh Lord. Let us pray.
Dakilang Diyos na banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapit na Jesus. Maraming salamat sa iyong mensahe. Madalas nakakalimutan namin kung bakit mo kami pinagpal. Madalas nakakalimutan mo namin kung bakit sa lahat ng napakaraming tao, isa kami sa iyong pinili. Muli namin nalaman ang kahalagahan ng aming paglilingkod at ang aming pagkatawagan. Dalangin namin sa iyo sa panalangin ng aming ginagalap minamahal Evangelista Wendy Estrada Almeida. Tulungan mo kami maging mapagpakumbaba. Tulungan mo kami maging magagalakin sa aming mga katawagan. Tulungan mo kami patuloy na humakbang patungo sa aming kaligtasan. Gusto namin magkaroon ng kaligtasan. Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Mahabag ka sa aming malapay no. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Kinakailangan ganapin ang mga anak ng Diyos. Ang mensaheng inyo napakinggan, hindi ito baliwala. Ito'y napakahalaga. Unang-una, tinatawag nating pananampalataya. Kailangan manampalataya sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ay Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Lahat ng tayo nagkasala. Wala naging matuwid sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Hindi sa tatlong pangalan o katawagan, kundi sa isang pangalan, at yan ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Lalaki pa mga tanda at ebidensya. At ang pang-apat, ganapin na ng ating mahal na Panginoon ang bautismo sa Espiritu Santo. Tanggapin niyo mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Saan man kayo naroon ngayon, ipikit niyo ang inyong mga mata. Itaas niyo ang inyong mga kamay. Lahat ng aking sabihin niyo rin. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Nalaman ko ang kahalagahan na ako'y maglingkod sa iyo. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa na mga pagkakasala mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Patawarin mo ka. Gawin mo kang tunay na Kristiyano sa isip, sa lahat at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. 10 na ang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po, mga minamahal. Dakilang Diyos ang balsin pangalan. Pinakamamahal pa Jesus. Narito yung mga anak, tumanggap sa iyo. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, tugunin mo sa mayroong kaparaanan, mahal na Panginoon. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya makahadlang upang maabot mo ang kanilang mga pangangailangan. Dinadalangin namin malapay sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Wendy Estrada Almeida. Ano man kanilang mga pangangailangan, malapay noon, ang kanilang mga pagkakasala, patawarin mo malapay noon. Isulat mo kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 na kanilang mamahal sa buhay. Nawa hindi ito natuloy kanilang paglilingkod. Nawa ito simula pa lamang, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy na po tayo mga minamahal. Sa kung tayo po yung may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte natin, mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po yung may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po yung may mahal sa buhay, na sila nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang balang sa pangalan ay pinakamamahal pa yung salita. Kapag kami maramdaman sa Santong Espiritu, kami yung kapangyayaring palasin, lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Wendy Estrada Almeida, lahat aming sinasaway, lahat ng demonyo makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, sakit sa puso, lahat ng gawa ng kaaway, COVID-19, kasout, be healed in Jesus' name.
mga pagbabalik sa mga panlalapaypay, lahat ng gawa ng kasaot-kasaot, mga kaguluhan, mga anumang magginagawa ng kawan sa about Kristiyano. I command to kasaot in the mighty name of Jesus, kasaot in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, Hallelujah, praise the Lord. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. Diyan po natapos sa mga minaman ng pagkanasalita ng Diyos. At natutako sa ating po mga announcement. Narito po ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother, June Amaro. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you po, beloved brother Jubin Pereira. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Well Estrada Almeida, and well wish cheers and remember the blessed teachings and memories of our dear blessed pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders, pastoral workers, pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kinala po ang beloved daughter, Sister Bynes Nair, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan manudatihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord! At nandito na po tayo mga minamahal sa ating mga announcement, sa ating mga schedule of services, mga minamahal, Miyerkules, mag-umpisa po ang ating banal na gawain, 1:00 po ng hapon hanggang 5:00 po ng hapon. At sa Friday overnight, tulad kagabi, nag-umpisa tayo ng 9:00 ng gabi hanggang mag-alas 6 na po ng umaga ng ngayong Sabado. Praise the Lord. At sa araw po ng Linggo, mag-start po ang ating Sunday General Worship, mga minamahal, sa oras po ng 9:00 ng umaga hanggang 4:00 o 5:00 po ng hapon. At ang address po ng ating banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade, San Carlos City Outreach, Pangasinan, dito po sa 157 by Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City. At kabilin-bilinan po ng ating mahal na pastor na wag po mag-absent o magliban sa ating banal na gawain. At panoorin po natin mga minamahal at pakinggan ang ating mga programa sa radyo at television dito po sa Pangasinan. Sa television po, mapapanood po natin sa PTV Channel 8 sa tuwing araw ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:30 ng madaling araw. At huwag po natin kalimutan, idaan sa ating information mga minamahal, ang ating 5 piso, 10 piso para po sa ating radio and television program. At mayroon po tayong Bible study dyan po sa Barangay Tibag. Tuwing Martes po mga minamahal, tuwing 3:00 ng hapon hanggang 5:00 po ng hapon. Kaya sa mga malapit po dyan mga minamahal, daluhan po natin yung ating Bible study. At sa mga nais po magpapa-counsel, lumapit lang po mga beloved sister dyan po sa ating information sa beloved daughter po na ating beloved ordained preacher, Ate Bynes Nair. Handa po kayong paglingkuran mga minamahal. At sa mga beloved brother po, mga minamahal na nais pong magpa-counsel, lumapit lang po dito sa luhuran ng atin pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair. At kayo din po ay handa nilang paglingkuran mga minamahal. At wag po natin kalimutan, maghayo po tayo mga minamahal. At sa mga kapatid natin na hindi na po natin nakapiling, atin po silang sharean mga minamahal na ibalik na nila ang kanilang unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon.
At mayroon din po tayong lay hands, mga minamahal, after po na closing prayer. Kaya manalangin na po tayo dyan, mga minamahal, bago po pumunta dito sa harapan po, mga minamahal, magpa-lay hands. At may practice po, mga minamahal, ang ating beloved Alolot Choir after po na closing prayer at beloved Youth Choir. At kung wala na po, mga minamahal, at tayo na po ay darako na po sa closing prayer na atin na po ipagkakaloob sa ating beloved elder, Saldi D. Guzman. Praise the Lord. Praise God. Dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan na ang pinakamamahal na Kristo.